is resumed. We were advised that Director General Dela Rosa is on his way already, so we need not wait for him. Allow me first. We were advised that Director General Dela Rosa is on his way already, so we need not wait for him. Summary. Allow me first. We were advised. To a policeman named Rabe. Mary Rose says her mother texted her uncle that if they were not able to return and that they are killed, to a policeman named by a certain Hong. Mary Rose says she said mother next time she saw her parents was in the morgue. Malinis na po sila, na-autopsy na. Mary Rose further testified that her parents were police assets, but they were also being used to sell the drugs confiscated by their police handlers. Director General De La Rosa said that the police version is that the father was killed in an encounter and the wife was found dead the next day. However, he added that he will never tolerate this to happen. Hahanapin ko talaga ang mga pulis na yan, he said. Police Director General De La Rosa later updated the number of drug-related killings. 712 killed in police operations since July 1, 1,067 deaths under investigation, total of 1,779. He said that he will provide more details in his report or presentation this morning. Before I proceed, may I acknowledge the presence of my colleagues.
Senator Panfilo Lacson as chairperson of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Senator Kiko Pangilinan as the vice chair on Justice and Human Rights, Senator Panfilo Lacson as chairperson of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Senator Kiko Pangilinan as the vice chair on Justice and Human Rights, Mig Zubiri, and sorry, Senator Nancy Binay. May I also put on record, the chair wishes to put on record that some groups, some organizations submitted to the committee their respective position papers. They are Father Ranilio Calangan Aquino of the CBCP Legal Office Advocacies Group, on behalf of the CBCP, as submitted by the Archbishop of Lingayen, Dagupan, Archbishop Socrates Villegas. Karapatan also submitted its own position paper, submitted by its Secretary General, Cristina Palabay. I Defend, there is also an I Defend statement of support for attack against woman dignity. I Defend position paper on the rampant state perpetrated and sanctioned killings. There's also a statement from Para Phil Rights. And we have also with us the news database of the GMA network on alleged drug-related deaths. We actually issued notices to the to various media networks, aside from GMA 7, also to ABS-CBN and also to Philippine Daily Inquirer. I don't know if the other two media networks, ABS-CBN and Philippine Daily Inquirer, also submitted their database or their a paper containing their list, the reported drug killings, and with explanation on the methodology that they have adopted in collating or compiling this list. So we await the submissions of the other media networks. As we have announced yesterday, we are supposed to hear as our first resource speaker for today, PNP Director General Dela Rosa. He is supposed to make a report or presentation. May we know where Director General Dela Rosa is now? Is he in the premises already? Nandiyan na po ba siya? May we know where Director General Dela Rosa is now? Is he in the premises already? Si Director General Dela Rosa ba ang talagang magbibigay ng presentation? Yes, ma'am. Is in the premises already? Yes, ma'am. He is, ma'am. 2 minutes suspension.
Hearing resumed. Good morning, Director General Dela Rosa. Are you now ready to make a presentation or a report? Yes, Your Honor. Good morning, Please Your proceed. Honor. Hearing resumed. Good morning, Director General Dela Rosa. Are you now ready to make a presentation or a report? Yes, Your Honor. Good morning, Your Proceed. Honor. Tingnan mo kung kaya. Madam Chair, may I brief you on our war on drugs through a proper PowerPoint presentation for a clear understanding of our campaign. Madam Chair, this presentation comprises of the current situation, the PNP's previous initiatives composed of managing police operations and Contra Droga Charlie, our current initiative, campaign plan on anti-illegal drugs, Double Barrel, which consists of the two approaches, Project Tokhang and Project HVT. The death under investigation, or those reported killings which are outside of the police operations. The current crime situation is an improvement as indicated in the decrease of total crime volume in the first 7 months of this year as compared to the same period of last year. The situation on the illegal drugs affectation would show that based on PDEA records, 11,321 barangays or 27% of the 42,036 nationwide are considered as drug affected. In Metro Manila, the drug affectation is grimmer with 1,611 or 94% of the 1,709 barangays being drug affected. While in Region 3, the number of barangays affected is 2,446 or 79% of its total barangays. And Region 4A has a 75% drug affectation. There is a total of 144,202 individuals on the BADAC-generated watch list on illegal drugs, with Region 3 having the most number, followed by Region 4A and Region 13. The police has been employing different initiatives in the past to address the crime situation as well as the drug problem. The PNP had implemented the managing police operations, which focused the police efforts on the 7 prevalent crimes at the time, or what we call then as the 7 focus crimes. This police crime management included the deployment of more policemen to saturate high crime areas and high traffic convergence zones through the implementation of patrol operations to increase police presence. To address illegal drugs, Contra Droga Charlie was implemented to synchronize and strengthen the implementation of anti-illegal drug operations through the 5-point strategy: demand reduction, supply reduction, international cooperation, legal offensive, and community involvement. However, this campaign plan did not completely solve the problem on drugs, as the National Household Survey of DDB in 2015 would show that about 1.8 million are drug users and pushers, and has even reportedly escalated to 3.7 million. The President, recognizing the drug problem in the country, made the war on drugs as one of his priority programs. The PNP, therefore, in compliance with the directive of the President, introduced a more focused police operational concept against illegal drugs and crafted the anti-illegal drugs campaign plan, Double Barrel. The PNP campaign plan, Double Barrel, is being implemented to clear all drug-affected barangays across the country, conduct no-let-up operations against illegal drug personalities, and dismantle drug syndicates. It is being conducted on a two-pronged approach
named Project Tokhang, which is the conduct of house-to-house visitations to persuade suspected illegal drug personalities to stop their involvement in drugs, and Project HVT, or High Value Targets, which is a massive and invigorated conduct of illegal drugs operations targeting drug lords and drug syndicates. After 7 weeks of implementing the double barrel, we are pleased to report to the committee that we are getting a headway in this campaign. The police has now persuaded a total of 673,978 drug personalities to surrender and personally appear to the police stations for processing. Also, a total of 11,784 users and pushers were arrested, while 756 were killed during police operations. And contrary to the perception of some sectors of the society, the police operations in Double Barrel would show that the focus is really on Project Tokhang or in the conduct of house visitations in order to persuade users and pushers to stop with their illegal activity, as there are more surrenders and arrested than killed drug personalities as a result of the police operations. The pie chart clearly indicates the greater volume of surrenderers than the number of the arrested and killed drug personalities. The accomplishment of PRO3 would show a total of 58,523 surrenderers, 1,777 arrested, and 173 killed drug personalities. Meanwhile, PRO4A reported a total of 61,809 surrenderers, 952 arrested, and 77 killed drug personalities. The NCRPO accomplishment in Double Barrel shows a total of 38,766 surrenderers, 2,927 arrested, and 230 killed drug personalities in their AOR. On the accomplishment of the PNP in the Project HBT, one high-value target named Mikutan, Jeffrey Diaz alias Jaguar, is the number one drug personality in Central Visayas. Franz Sabalones, the number 2 in Central Visayas. Mikutan was killed during the conduct of a police operations, while 32 were arrested, 9 of whom are Chinese nationals. May I just show that there are now 9 police operatives and 3 soldiers killed and an overall 25 wounded. Next slide, please. May I just show that there are now 9 police operatives. Next slide. Yeah. And 3 soldiers killed and an overall 25 wounded while in the performance of anti-drug operations. This is just to illustrate that there is indeed a clear danger on the lives of our men in the operations against illegal drugs. As we review the index crime volume of July this year, we see that there is a decrease of 31% from last year, which is also an indication of the success of our anti-drug campaign, which started on July 1, 2016. The comparative statistics on the 7 focus crimes also show that there is a general decrease from last year. The blue graph shows July of 2015, while the red bars show the July 2016. A downward trend could also be seen on the weekly review from July 1 of the 7 focus crimes. This particular slide would show the crimes against persons such as murder,
homicide, and physical injuries. Likewise, a downtrend is also seen in robbery, theft, carnapping of motor vehicle, and carnapping of motorcycle. It is in rape incidents that we could see a very significant decrease from where we started in July 1. It is in rape incidents that we could see a very significant decrease from where the nationwide daily average of the focus crimes decreased by 49% from the average of 499 incidents for the second semester of 2015 as compared to the average of 256 during same period this year. This daily average. The daily overall crime trend from July 1 to August 21, 2016 would also indicate a generally improving crime situation with a decreasing number of incidents from the highest peak of 353 on July 4 to 29 of August 21, 2016. The crimes versus property and for crimes against person from 27 of 17 July to 23 on 21 August 2016. Everything goes down. Everything went down. The campaign plan, Double Barrel, is also giving a more focused direction on our internal cleansing as we rid our organization of personnel who are part of the drug problem. A total of 130 were positive in the random drug test of PNP personnel. Likewise, for those who were placed in the DI counterintelligence watch list, 6 have been administratively charged, 7 face criminal charges, 11 were killed as a result of our police operation, and 20 were arrested. So if you have seen, Your Honor, even our own people are also victims in our police operations. They are also killed. The police scalawags. The PNP also initiated the transfer of personnel who are believed to be involved in illegal drugs. A total of 284 personnel have been transferred to new assignments. The PNP likewise had issued the orders to Police Holding Admin Unit of 42 out of the 70 personnel who had been identified by the President to be involved in illegal drugs. The other 28 are either retired, AWOL, and for some reason could no longer be transferred. After a month of operating, we have developed different best practices in the implementation of double barrel. And these are some of the best practices initiated by a handful of our PROs, which I wanted the other unit commanders to replicate in their respective areas. We have been PRO 1, PRO 3, PRO 4A, PRO 7, PRO 8, and also in PRO 12, wherein the lot of Senator Pacquiao was loaned to the police for this purpose, for livelihood of those surrenderers. The PNP has operationalized the synchronized communications in the anti-illegal drugs campaign to strengthen interagency coordination and cooperation. May I now report to the committee those deaths that occurred outside the police operations, or what we term as death under investigation. There are a total of 1,160 persons who were killed outside of a police operation. And this is the distribution by age bracket of the 1,160 DUIs. Most of those DUIs belong to the age bracket of 31 to 50.
and the list number is below 18, colored red. We have only 18 incidents throughout the country. There are 2 PNP personnel, 8 AAP members, 29 elected government officials, 10 government employees, and 1,111 civilians whose deaths are still under investigation. The number of incidents in the DUI total to 1,070 and broken down to the following nature of the incidents. 939 shooting incidents. That's colored orange. 69 stabbing or hacking. That's colored maroon. 19 strangulations or sinakal, and 48 others. On the motive of DUI, initial investigations revealed that 273 were because of the victims' involvement in illegal drug activities. 33 were done because of personal grudge, and 7 were because of theft, while 757 are still undetermined as of the moment. So we would like to make it clear, Your Honor, that all this, not all these DUIs, death under investigation, are drug-related cases. Meron po na motive dyan ay, as far as our investigation went on, we established that some of the motives are either grudge, theft, and other causes, other motives. But the 757 are still remain to be determined. A total of 212 cadavers were found, 80 of which are with karatula, and 23 were hog-tied. Yung karatula po, stating or written on the karatula is, ako'y drug pusher, or huwag niyong tularan, ako'y drug pusher. Yun po isasabi natin with karatula. 80 of which. Out of the total number of DUI incidents, 309 were perpetrated by motor riding criminals. May I just report to the committee those dates which were investigated and therefore removed from the DUI files. There were 268 number of incidents which resulted to the death of 285 victims, meaning there are incidents which resulted to multiple victims, more than one victim. As to the case status, 100 cases were cleared and 168 solved. A case is cleared when the suspects are identified and corresponding criminal case is filed in court, and a case is solved if the suspects have been arrested. From July 1 to August 22, there are 25 number of incidents done by motor riding criminals. The following are the other activities relative to the implementation of double barrel: the evaluation of unit commanders' performance, the validation of reports, the conduct of an assessment on the social impact of double barrel through GIS, and the operationalization of CENTCOM. These are the challenges faced by your police in the war against drugs. Some local government executives and other officials are unsupportive and uncooperative with the PNP's anti-drug operations. The huge number of surrenderers expose the unpreparedness of the LGOs to process
these drug personalities, especially in the rehabilitation, and to include its lack of corresponding budget. And we are not blaming the LGUs. The PNP's relentless campaign against illegal drugs continues to gain momentum. Given the full support of the government and communities as manifested by the number of surrenderers, the implementation of anti-illegal drugs campaign plan Double Barrel contributed to the significant decrease in the total crime volume, particularly on the 7 focus crimes. Likewise, the PNP continues to investigate murder cases categorized as death under investigation and found cadavers. The implementation of the PNP anti-illegal drugs campaign plan Double Barrel has established a more focused approach in eradicating the illegal drug menace. The campaign's significant gains in the following aspects cannot be discounted: the disclosure of true picture of the country's drug problem, the voluntary surrender of drug personalities to the authorities through the persuasive efforts of the PNP, and the no-let-up police operations and arrest of drug personalities resulted in the reduction of crime incidents. Likewise, the government's war on drugs is highly appreciated and supported by the general public. Just before I went up this hall, Your Honor, a number of barangay captains from NCR are outside expressing their support to the PNP. In closing, we reiterate that the PNP will sustain the momentum against crime and lawlessness in accordance with its mandate to serve and protect the Filipino people. I hope that what I presented is substantial to what we have discussed this morning. Thank you again and good morning to all of us. Thank you, Director General Dela Rosa, for that comprehensive presentation. We shall now open the floor for questioning. Yes, Senator Win. Madam Chair, with your kind indulgence, I would like to just express a very brief statement and segue into just one question, Madam Chair. Senator Win, is that your questioning? Hindi pa po, papunta na ho dun. Because we have agreed yesterday that we are going to follow already the order of arrival. I have a list here. Okay. Yes, yes. Maybe I will just yield to the order of arrival, Madam Chair. Yes. I'm trying to look for your name here. Did you record? Chair, I'm not a member of the committee, but I have... Even then. Okay. Members and non-members are welcome. Okay. But as agreed yesterday, we are supposed to follow the sequence, the proper sequence. May I Yes, be we're going to lined list. up? Yes. Thank you, Madam Chair. Okay. So I understand you were not present yesterday? Yeah, okay. So you will be the... Sino susundan mo? Okay. I'll be first reading the list, the order of questioning from the senators based on the order of arrival yesterday. Senator Lacson, Senator Cayetano, Senator Villanueva, Senator Soto, Senator Pacquiao. Number 5 is Senator Pacquiao. Number 6, Senator Ejercito. Number 7 is Senator Escudero. Number 8 is Senator Trillanes. Number 9, Senator Aquino. Number 10, Senator Drilon. Number 11, Senator Binay. Number 12, Senator Pangilinan. 13, Senator Recto. 14, Senator Zubiri. 15, Senator Hontiveros. 16, Senator Poe. 17, Senator Angara. 18, Senator Gordon. 19, I don't have 19 here, so it's I think Senator... Oh, 19 is Senator Honasan, and 20, Senator Gatchalian. So you happen to be the last so far, although I think 4 members are not participating in this inquiry. So we start with Senator Lacson, and may I remind my colleagues to limit their
questions to 10 minutes, and then subject to second round of questioning. And Thank you. the 10 minutes would include the response, Your Honor? That's what they told me, yes. So we advise also the resource speaker concerned to also be, to respond briefly so as not to eat too much of the allotted time of the senator. Thank you. Thank you, Your Honor. I'd like to address my first question to any member of the PNP. It's been 54 days, di ba, to date, since you started this no-nonsense, bloody fight against illegal drugs. And the numbers that you have chalked up are both impressive and alarming, depending on which side one is on, depending sa advocacy saka sa beliefs. Now my question is, what is the PNP doing differently now compared to those that were before you? Kasama na ako doon. Ano ba yung kulang namin noon na ginagawa nyo ngayon? Kung bakit ganyan yung mga numero ngayon na ipapakita ninyo? It's the aggressiveness factor, Your Honor. The PNP now are more aggressive in the campaign against drugs. It's because the PNP believes that we have a president that is willing to support us all throughout this campaign. Walang iwanan, according to the President, Your Honor. So what you're saying is it's more of leadership-driven yung Yes, Your campaign Honor. ngayon. So, kung hindi si President Duterte yung Commander-in-Chief, baka, and assuming that you are the Chief PNP, hindi rin ganyan ang mga numbers na makikita ng mga kababayan natin? Precisely, Your Honor, because even though if I am the Chief PNP, I don't have the backing of a president like President Duterte, I will not be very brave enough to encourage my men to go after these people aggressively and put an end to the drug menace within 6 months per directives of the President. Okay, Your that's Honor. clear enough. Now, I'll go to yung mga SOP. Di ba meron naman tayo niya standard operating procedure na you know the drill, so to speak, Pag lumabas yung mga tao natin sa field, alam na yung gagawin dapat. Ang tanong ko is, yung mga SOP ba na nasa manual, sinusunod ba ng mga nasa ground, yung mga mismo nag-ooperate? And if not, or if so, meron ba kayong mechanism sa PNP headquarters level to check if those standard operating procedures are being followed or observed? Yes, Your Honor. And please elaborate na lang. All the drug operatives, Your Honor, are very much well-trained as far as police operational procedures are concerned. We've been reminding them of the police strict observance of the police operational procedure manual, and after the said operations, if there is a death resulting to that operation, the SOCO is there to provide scene of the crime operations investigation, then followed by IAS, Your Honor. Kung merong na-observe na mga lapses, ano yung automatically na ginagawa ng sa headquarters level? When I say headquarters, it could be regional headquarters or even yung police station headquarters, kasi mga dumalabas sa mga tao, di ba, mga field operatives ito eh. So I do not necessarily refer to the national headquarters of the PNP. Pwedeng at the level of the provincial headquarters or the regional headquarters, meron na dapat gawin. And kung may mga lapses, and I suppose may mga lapses talaga, hindi ba? Ano yung unang action taken pag may na-observe na mga lapses? Your Honor, we have an oversight committee in our campaign against drugs at all levels of command in the PNP, from the station level up to the national level, Your Honor. And they are the ones evaluating the correctness, the propriety, and the effectiveness of our anti-drug campaign. So if they observe that lapses are happening, so they're the ones reminding these people that they have done something wrong, Your Honor. That's on the level of the policy, of policy, kasi oversight. Pero ano yung immediate action na dapat gawin or ginagawa ninyo kung meron na observe na lapses? Right away, anong ginagawa?
through investigation, Your Honor. The Internal Affairs Service is conducting its own investigation right away. Now, that will lead me to my next question. Ilan na yung mga complaints ang na-receive ng PNP, ng IAS particularly, kung meron kayo statistics dyan, at saka how many personnel are involved in those complaints, ano yung action taken, ano yung status ng mga cases. I'm referring to administrative muna, kasi i-confine muna natin sa IAS. Yung criminal, saka na yun. Anyway, meron naman kayong pinakitang statistics. But yung IAS, bigyan mo nga kami ng, i-walk through mo nga kami kung ano yung status. Kasi it appears from the testimonies of at least 2 witnesses yesterday na meron talaga nangyayari. So, ano so far ang status ng mga cases? Good morning, sir. By the way, who appointed you? The Chief of the Philippine National Police, I received my orders from the Directorate for Personnel and Records Management of the Philippine National Police. I am the Acting Deputy Inspector General, sir. Di ba dapat Presidente nag-a-appoint ng Inspector General? Yes, sir, the Inspector General, sir. I have no Inspector General right now. I am the acting Deputy Inspector General, And ang which sinasabi by na- law, sir, is Yeah. supposed to be a 2-star rank position. No. By law, ang sinasabi ng Section 40, civilian dapat ang Inspector General. That is correct also, sir. Yeah. So, I suggest that you correct that right away, ano? Kasi you cannot go on violating a specific provision of 8551. No, I suppose you have to correct that violation. Your Honor, we are already submitting to the President a list of applicants for the position. And Civilian na we will follow that up with the President, Your Honor. Now, doon sa baba, I understand parang separate, parang technical service na ng PNP yung personnel under the IAS. Totoo ba to? Yes, sir. So, puro PNP ito. May mga lawyers din, sir, na civilians na doon sa baba, sir, sa mga regional offices namin sa IAS. So, it's treated as a technical service, like the medical service, dental service, legal service, parang ganyan na yan. Yes, sir, but with more autonomy and more independence in our operations, sir. It should be. Anyway, sagutin mo na yung tanong ko kanina. Yes, sir. At the moment, sir, the statistics of the Internal Affairs Service process, sir, from the independent and autonomous collation of data, which we always pursue sa IAS, sir, is that we have recorded 569 police operations resulting to similar 581 killed in these same drugs operations. And we have investigated these cases, sir. Pending for investigation right now are 222. And we have terminated, sir, the investigation of 23 of these cases when we have proven them to be legitimate. Under pre-charge investigation, sir, are more or less 63. And then drop and close are 38. Bakit more or less? Bakit more or less? Because continuous, sir, yung aming updating, sir, ito. Okay, sige. Oh, sir. Proceed. And then for summary hearing, sir, yung sa Pasay, 1. And then we are just waiting documents doon sa highway patrol na incident, sir. And then, which is not drug related. And then yung sa Antipolo, sir, we have started interviewing, sir, yung mga police na ito, sir. They're now in Camp Crame. The other, sir, are ongoing, sir, yung ang motu proprio investigations ng yung balance, sir, ng data na ito. Bigyan mo nga kami ng profile, yung Sarango. Mostly, ano ba yung mga na-involved sa mga sinanigans pagdating sa yung drug-related operations, particularly, yung kasi yung focus ng ating inquiry dito, yes, sa Senate. The data I have now, sir, is that the police commission officers involved, sir, 196. The police non-commission officers involved, sir, more or less around 210. But this being updated, sir. No. Sa PCO muna.
Sa 196, ilan yung senior superintendent o kung merong chief superintendent, ilan yung inspector? We have sa data namin sir January 2016 to August 17, 2016. There are no police chief superintendents involved. Zero sir ang aming data doon. Yung pinakamarami na lang, wag mo na isa-isahin. Anong pinakamarami? Most prevalent na rango? Ano yung Police senior inspector sir at 62. Yun ang pinakamarami? Yes sir. Sa PNCOs? Sa PNCO sir, PO1 at 81 sir. PO2? Ilan? 42 sir. PO3? 48 sir. Now, that leads me to my next question. Yung ating recruitment program, kasi it appears, no, base na rin sa nakikita natin, kahapon, mga lumabas na mga suspects sa Antipolo, sa Pasay, PO1, PO2, hindi ba? So, there must be something wrong with the recruitment program. Kasi mga bagong recruit, if not the recruitment program, probably yung basic training na binibigay natin sa mga bagong recruit. Bakit ang babata pa, sila yung pangkaraniwang na-involve? So, sige, pakinga. Paano ba kayo nagre-recruit? Paano ba kayo nagte-train? At ano yung supervisory mode na ginagawa ninyo dito sa mga bagong pulis? Sir, that would lead me to another challenge that we want this Senate to address. Yung control po ng PNP over the training of PNP personnel. Sa training. Sir, I would like to inform you that tayo lang po, ang PNP lang po ang police agency sa buong mundo na hindi nagtitrain sa kanyang sariling police na pumapasok. Sino nagte-train sa mga pulis natin? That's PPAC, Your Honor. Another agency outside of the PNP. Madam Chair, Philippine I'd like Public Safety College. to interject with the indulgence of Senator Lacson. I agree with General Dela Rosa. In fact, we have a bill that's pending now in the Senate that will transfer the admin and operational control of PNPA to the PNP. To PNP, sir. No, PPSC or PNPA lang? No, under PPSC, there are several Yes. institutions, sir. So, it's only the PNPA that will be PNP transferred to the yes, sir. PNP? Yes, sir. Di ba yung PNPA under ng PNP? Kasi ang superintendent dyan, PNP officer? No, sir. No, Your Honor. Niloan lang natin yung superintendent doon sa kanila, but they are not under our control. PPEC pa rin nagkukontrol sa kanila, Your Honor. Okay. Si Yosek Kakoy, you want to say something? PPSC is one of the bureau under the DILG, sir. And under the PPSC are the following offices: the PNPA, the PNTI, which trains the new policemen, the PO1. There's also the National Police College. So these are under one bureau outside the PNP, sir. Anyway, saan committee ba na-refer yun, Sunny? Kung sa akin, I will attend to that. That much I can promise you. I will attend to that immediately. Thank you, Your Honor. And I agree with you. Kung wala kayong control sa training, pati sa recruitment, of course, dumadaan sa DP, di ba? Yes, Your Honor. Pero yung training is left to another unit, another Yes, agency. And the PNP has no say whatsoever. Yes, Your Honor. The most that we can do as far as the training is concerned is only recommendatory in nature. We recommend to the PPC what we want to be done in the trainings of our own people. But if PPC doesn't accept our recommendation, then wala po kaming control sa kanila. So that is why we strongly recommend, Your Honor, that ibalik po ninyo sa amin yung control over this training institutions. Ibalik natin sa PNP. Noted and well taken. Kinalabit na ako, tapos na yung 10 minutes ko. Second round na lang ako, Madam Chair. Thank you, Senator Lacson. Senator Cayetano is not yet here, so the next in line is Senator Villanueva. Thank you, Madam Chair. I was tempted to yield to Senator Lacson, but let me just propound on what Senator Lacson stated a while ago. But before that, let me
congratulate the entire PNP for doing a great job in your crusade against the evils of illegal drugs. Alam nyo po, PNP Chief, kaya ho inimbita namin kayo dun sa Bulacan, ako'y taga Bulacan. Never in the history of our province nangyari itong ganitong karaming nag-surrender at talagang kamangha-mangha po na talagang whether they are afraid or they are indeed convicted to really surrender at magbagong buhay, it doesn't matter. The fact na napakadami po, no? Kasi sa amin, sa Bulacan, for example, nandun po ang JIL Church, nandun ang Iglesia ni Cristo, nandun napakalakas ng church groups ng Catholic Church. Pero hindi ho namin nakita yung ganitong kadami na nag-surrender kamakailan. Kaya ho, ininbita ho namin kayo doon. At bagamat hindi ho kayo nakapunta, muli pinapaabot po ng mga kababayan namin yung taus-pusong pasasalamat. At ayaw po natin na mahamper or masira yung momentum na binabanggit po ninyo sa paglaban dito sa illegal drugs. However, napaka-importante po nung kayo na ho mismo umamin at nagsabi na mayroong mga bagay na hindi nyo rin gusto na nangyayari. Itong hindi nyo rin tinotolerate yung extrajudicial killings, hindi nyo rin tinotolerate itong mga vigilante killings. At sabi nyo nga po kahapon at tandang-tanda ko, nais nyong imbestigahan ito at nais nyo ring i-address ang problema ito. So, siguro to begin with, gusto ko lang sabihin, importante ho pareho, hindi lang dapat dun sa isang side, but the other side as well. Susugan ko yung mga binanggit po ni Senator Lacson about the training. And kanina po binanggit nyo yung, yung training na dapat ibalik. Dati po ba nasa PNP ito at nawala? Bakit ho nawala? Because of RA 551, Your Honor, nakahiwalay po yan sa amin yung training. Historically, bakit nga po? Ano po yung basis as to why natanggal po itong muli sa PNP? as far as I can remember, Your Honor, I think ang purpose po na is to professionalize daw the PNP. But what happened is the other way around. I don't know. I have to research, Your Honor. I agree with you, no, being the former TESDA secretary noon. Napakahalaga kasi nung training at importante, ito yung nakabase dun sa inyong requirement. Dati ho, nung nasa TESDA ho tayo, ang lagi natin sinasabi, baliwala yung lahat ng training kung yung industriya sasabihin, hindi naman pasado yung training na yan. So, I am one with PNP na dapat ibalik po ito. But let me go on dahil konti lang po yung oras. Kahapon po, I was so into asking questions dun sa mga resisting arrest. Parang kanina po dun sa presentation, parang hindi ko po nakita yung data about dun sa resisting arrest. Kasi I wanted to compare sana if we have any data yung comparing deaths because of resisting arrest from the previous years as a proportion of total arrest. Yung total arrest po related to drugs lang. Baka ho po pwedeng mabigyan niyo po tayo ng kopya. And I wanted to mention that because yesterday I also mentioned something about the PNP operational procedures. Binanggit din po kanina ni Senator Ping ito, yung PNP operational procedures, yung protocols, and particularly yung Rule 37. Hindi po ako ganun ka well-versed gaya ni Senator Ping and Senator Honasa na narito. But I just wanted to be enlightened dito sa procedures na ito. And kahapon kasi when I was listening to the witnesses, may mga parang it appears na hindi sinunod yung procedures. And having said that, gusto ko ring malaman, yun nga, pag ganon, pag hindi sinunod, ano po ba yung nagiging consequence nito? And another question that I'd like to raise, dahil kulang nga yung oras para dadamihan ko na po yung mga tanong. Other than the training na ginagawa po, at ito nga gusto natin ibalik ulit sa PNP, kasama po
gaano po ka regular yung, natandaan ko lang ho kasi, gaano ho ka regular yung psych evaluation test? Kasi natandaan ko kamakailan dun sa City Hall or somewhere in Manila, meron ding isang pulis na nag-amok, no? And so ito lang po yung ilan sa mga questions na gusto kong i-raise, Chief PNP. So first, regarding resisting arrest, it is presumed that all these 700 the 702 deaths in police operations resisted arrest. That's why they are killed. Otherwise, if they did not resist and they did not offer a threat to the arresting party, then they are alive. Thank you. So that's my presumption, Your Honor. Excuse me. Gusto ko lang malinawan, lahat po yun, ganun ho ba ang situation? Again, the figures are 702. And lahat po yun, ganun ho ba ang official version ng laban? Or Yes, Your Honor. That's resisting arrest? 756, Your Honor. 756 deaths. 756 deaths under investigation. No. Police operations. 756 deaths during police operation. And the official version of all of this is nanlaban po. Yes, Your Honor. Are all of this indicated in the corresponding reports? Yes, Your Honor. Nanlaban. Nanlaban. And Otherwise, if hindi sila nanglaban, buhay sila, Your Honor. Yes. yan po ang tinitingnan natin dito. Pasensya na po, Bakit Director po General much as I would want to believe you, sir. I hope you believe me, Your Much Honor. as I would want to believe you. Yes, Your Honor. Yes, I think, yes, there are. There are cases na ganyan ho. Na nanlaban, nag-resist, o ng attempt na agawan o mag-agaw ng Yes, armas. But you're telling us, so you're putting it on record, that all of these 756 deaths, ganun ang surrounding circumstance, nanlaban. And this is supported by what you say are the corresponding police reports. At kapag may namamatay po dyan sa mga sitwasyon na yan, na allegedly nanlaban, I suppose, meron hong nandyan siyempre yung SOCO. Correct? Yes, Your Honor. Yung SOCO reports Yes, Your would Honor. confirm that, na nanlaban. Yes, Your Honor. Are you sure of that, sir? Your Honor, unless proven otherwise, there is controverting evidence. I presume that my men are performing their duties regularly. Tama po kayo. Pag Meron hong presumption of regularity, the performance of official functions. Yes, Your Honor. Entitled din po ang kapulisan dyan sa presumption. But meron ho ba talaga nag-iimbestiga ng seryoso at maayos dyan each and every case of that 756 deaths? And then mako-confirm talaga na nanlaban ang mga yan. So how many of the 756 deaths in the course of police operations ang under investigation, and by which office? Your Honor, that is the reason why each incident is investigated by IAS, motu proprio, to determine the truth. So after, pag may namatay, Your Honor, talaga automatic ang imbestigang IAS. Yes, that's under the law. Yes, Automatic. So out of the 756 po, ilan po ang talagang iniimbestigahan na ngayon ng IAS? Lahat ho. Sir, at the moment, we are investigating 569 of these cases. So hindi pa ho lahat iniimbestigahan. Ma'am, the manpower, Yes. the human resource of Yes. IAS will not Tama allow po it. yan. So gusto ko hong sabihin nyo yun kung ano ang mga nagiging constraints
ng inyong opisina, IAS, na may mandato na automatic, motoproprio, na dapat imbestigahan kada kaso kung saan nagkaroon ng discharge or firearms o kaya kung saan nagkaroon ng patay sa operations, correct? Ma'am, at the outset, I can tell you that in as far as the human resource needs of the Internal Affairs Service is concerned, we are short of so many personnel. How many ma'am. personnel do you have? Kulang na kulang ho talaga siguro yan. I can only imagine. And then, ang IAS ho is regional level daw po, according to Senator Lacson. Regional and provincial levels, ma'am. When I was the Internal Affairs Service Director of IAS Cordillera, ma'am, there were provinces or provincial Internal Affairs Service offices manned by only 2 personnel. In ARM, there are 2 provinces, ma'am, which do not have PIAS offices because there's a shortage of personnel to man them. So, at the outset, ma'am, there are so many needs. I can submit to you the needs of the Internal Affairs Service. So it what can is be very strengthened. clear to us po, kulang talaga po kayo ng tao. Opo, ma'am. Kaya hirap kayo na imbestigahan yung 756 na yan. Sa Opo, ma'am. katunayan, ang iniimbestigahan nyo ngayon as of now is yung 569, ma'am. 569. Meron na hubang mga resulta, yung investigasyon na yan, ng 569 out of 756 deaths in the course of police operations. Yes, ma'am. We terminated because it was proven to be legitimate. Legitimate. And when And on you its say face, no- legitimate, sir, On its face, ma'am, explica lang po. Yes, ma'am. When you say that these are proven to be legitimate, ano po bang ibig sabihin nun? Well, ma'am, on its face, there was no prima facie evidence to prove that they're otherwise. Of course, this without prejudice, ma'am, to the gathering of additional documents or other evidence which will controvert our Pag findings. nag-iimbestiga ho ba kayo, ano yung pinaka SOP? Paano iniimbestigahan ang mga ito? Now, I would suppose, well, I don't think that the majority ng mga kaso na yan may mga testigo, independent witnesses, correct? Yes, ma'am. So, ang source ng mga information nyo o ng evidence are the policemen themselves involved in And the the- police operations, and the right? the I just want to understand po. Yes, ma'am. And the scientific findings, ma'am, of the crime lab or the SOCO. So when you say scientific findings, this is the SOCO, Yes, ma'am. correct? Madam Chair. And hinihingi ho namin yon. Sino ba May I just nauna? interject? Okay, Hindi. Sir, I just hope that Of the- time will not be Yes, that be is deducted clear. from this With the representation. Thank you. permission of Senator Yes. Villanueva and the Chair. Thank you so much, Madam Chair. Of the 756 police operations, ito yung meron namatay na siyam at may wounded na 18, hindi ba? Kasama doon. Kailangan bang merong masugatan pulis o may mamatay na pulis para sabihin nating nag-resist ng arrest yung mga quarries ninyo sa illegal drugs? Automatic bang kailangan may masugatan na pulis? Hindi naman, di ba? Hindi po, Your Honor. Kasi minsan bida rin naman yung pulis, hindi tinatamaan. Yes, Your Honor. So, the fact that there are 9 dead, siyam yung Kia, 18 yung WIA, ibig sabihin, talaga merong resistance. But it doesn't follow na kapag walang nasugatan sa hanay ng pulis, walang resistance, di ba? Yes, Your Honor. And we should consider that we are fighting people who are abnormal. Yung utak nila ay apektado na po yung sa droga. They can do bizarre things at any time. So, kami mga pulis, pag kami pumasok, maniguro talaga kami, Your Honor. That's all, Mr. Chair, Madam Chair. Yes, Senator Kiko. The permission of Senator Villanueva. Just a very quick question. Yung 756 police operations, kasama ba doon yung kaso ni Hazu? Hara? Bertes. Puertes The na Bertes July 6? father and son. Dahil yun, may police operation, may legitimate, well, yun ang pinakita, pero today o yesterday, nagsampan ng kasong murder. So, in other words, because merong ebidensya,
not necessarily na ibig sabihin lahat ng 756 talagang legitimate police operation. Tama po ba yun? That is why I said, Your Honor, that unless there is a controverting evidence, which they showed yesterday, we presume that the performance of my men are in a regular manner. So siguro yung, yes. So siguro yun po ang isang dapat sigurong tingnan ng PNP, no? Na ilan ba talaga doon sa 756 ang posibleng katulad. Kung meron, hindi ko alam. Wala ho akong ebidensya. Sabi nga, dapat may ebidensya. Dahil yun din naman ang concern din ng police, na ayaw din po natin na yung naglilinis, yung ilang mga police operatives na skalawag, at inililihim at pinapakita na legitimate, yung pala hindi naman talaga. And having said that, ako naman ay nagpapasalamat din na mabilis ang naging aksyon ng ating PNP nung lumabas ang ilang mga testimonya kahapon, no? At kumilos kaagad para magkaroon ng proseso ng pagdidisiplina. With the permission Yes, sir. of with the permission of Madam Chair, Senator Chair. Joel, I'm recognizing now Senator Frank. But Madam Chair, Just may we one make question. before Senator Frank, we make an appeal to the chairperson that there's an order, and we are waiting patiently for that order to finish. But I will allow, of course, Senator Frank Drilon. But after that, maybe we can continue with the order, Madam Chair. Just one question. Please proceed. Just to clarify the data on the record. Because nahihilo na ako dito, Migs. Kahapon po, nung humarap kayo rito, ang sinabi po ninyo ay 712 ang namatay sa police operations. At 1,067 outside of police operations or death under investigation. 24 hours after, or today, after 24 hours, ang sinabi po ninyo is 756 ang namatay sa police operation at 1,160 outside of police operations or deaths under investigation. Sa kabuuan po, kahapon sinabi nyo, 1,779 ang namatay. Itong araw na ito, tumaas na ng 1,916. Ang ibig buong bang sabihin sa nakalipas na 24 hours, 237 ang namatay? Not necessarily, Your Honor. Nag-update po kami. Nag-update po, Your Honor. Mayroong bagong discovery na mas maalam po kayo, Your Honor, kung pinababa namin yan. Yung patay kahapon, ngayon nabuhay. Pero baligtad po, yung buhay kahapon, ngayon namatay, so nadagdagan po because of police operations. Aggressive police operations po, Your Honor. So ito, ang ibig sabihin, yung 712 kahapon ay kulang yon. Kulang yun, Your Honor. Kasi kahapon, pag-present ko kahapon, Your Honor, Okay. while I was presenting, merong namamatay. So, Okay. nadagdagan po ngayon, Your Honor. Bukas ba kung mag-hearing tayo ulit, pwede ba dagdagan ulit? Sigurado, Your Honor, merong madagdagan Siguro, bukas. Madam Chairman, huwag na tayo mag-hearing, baka nadagdagan yung namamatay every time we hear. Thank you very much. Senator Joel, Thank you, Madam Chair. And Chief PNP, maraming salamat po. No? Gusto ko lang hong sabihin na nandito kami para suportahan po kayo, pati yung laban nyo, laban sa droga. Minsan, nakakapikon minsan pag gumagawa ka ng tama at may mga dalawang balita na nag-hamper dun sa inyong nais ma-accomplish. Balikan ko lang po yung unang punto na aking nire-raise dito, no, tungkol dun sa resisting arrest and yung kahalagahan ng training. By the way, gusto ko lang kong sabihin, Chief PNP, nung nasa TESDA po tayo, yung training for security guards, kino-coordinate po ito sa PNP. At yung buong training regulation, pasado dapat sa PNP. Kaya nagulat po ako na yung sarili nyo palang training, wala ho kayong control. Kaya muli, we wanted to give you that support para muling maibalik ito sa PNP. Sir, kanina naitanong ko yung sa training, after the training, yung natanong ko rin yung psych evaluation test, kung namomonitor po natin ito. Regular po ba to? Baka may kailangan pa kayo sa amin na kailangang ponduhan o lagyan ng item, yung periodic drug testing,
yung pong pag-update. Dahil ito po, lahat ng pinag-uusapan natin the past couple of minutes, umiinog po o umiikot doon sa mga protocols. So again, na-update po ba sila? Paano po yun? Yung update ng jurisprudence, yung relevant rules. Because we wanted to make sure na mula ho nung naging PNP chief kayo, tumaas lalo yung tingin sa mga kapulisan. Gusto natin masiguro na manatili ito at na tuwing makakakita tayo ng pulis ngayon sa kalye, hindi na tayo tumataas ng kamay. Salamat po. Your Honor, first of all, we would like to thank you sa support mo sa aming matagal na po naming mithiin yan na maibalik sa amin yung training. Sana mapabilisan po ninyo, Your Honor. At regarding sa neuropsychiatric test, Your Honor, this is regularly being done when the police applies to become a policeman, undergo po siya ng neuro. During promotions, PO1, ma-promote siya ng PO2, hindi siya ma-promote kung hindi siya mag-undergo ng another neuro. Dahil hindi natin alam, along the way, PO1, nabuang siya, nasiraan siya ng bait. So, kailangan, bago natin siya promote, papasan naman siya ulit ng neuro. Then, every promotion yan, nagkakandak po kami ng neuro. Tungkol po dun sa pag-update ng jurisprudence, yung relevant rules, paano po natin ito ginagawa and we make sure na nakakababa ito hanggang dun sa grassroots level ng kapulisan? Your Honor, we conduct regular conferences with our subordinate commanders, and everything is being passed on down the line hanggang sa police station level. Meron tayong every Monday flag raising, meron tayong PIC, Police Information Continuing Education. Every flag raising po yan, and every Saturday, meron naman kaming information, another PIC po, Your Honor. So, lahat ng policies coming from the higher headquarters are being cascaded down to the lowest level, Your Honor. Kaya alam po nila yan. Opo, yung mga jurisprudence, yung updates, kumbaga po. Anyway, Sir PNP Chief, dahil kulang na rin yung oras ko, punta na po ako dun sa second point. Dun po sa mga ginagawang house-to-house visit in villages. I know na lahat tayo, we are aware that police cannot enter homes right away without search warrants. Pero with this, no, gusto kong ma-brief kami and makatulong din kung may mga kailangan gawin. Paano nyo ginagawa ba yung inyong surveillance work? Kunyari, yung, siyempre, alam natin, yung entrapment, legal po yan. Pero yung instigation, is not. Yung instigation presupposes that the criminal intent came from the inducer and the accused would have not done it if not for the inducer. So, pwede po bang bigyan nyo lang kami ng bird's eye view kung paano po bang ginagawa itong surveillance work, paano nagsisimula? May nag-report ba or by random? Ano nyo dito? Lalo na po siguro, let's just focus in the fight against illegal drugs. Yes, Your Honor. Yung ating mga police, mga chief of police po ay humihingi ng mga datos galing sa ating mga barangay captains at sa ating mga badak, yung Barangay Anti-Drug Abuse Council. Sila po ay nag-generate ng mga pangalan kung sino yung mga personalities sa kanilang barangay. At ito po yung sinasubmit sa Chief of Police, and the Chief of Police, through his intelligence section, will validate these names. Dahil meron po tayong mga instances wherein yung sinubmit ng barangay captains na pangalan, yung mga drug pusher sa area niya na hindi nagbibigay sa kanya or hindi sumusuporta sa kanya noong eleksyon. So pagdating sa station po, nababalidate po ito. So either nababawasan or nadadagdagan. You say you validate, kanino nyo yung third party na binavalidate? Sa mga NGOs po ba? Or different
people's organization, something like that? Lahat ng available sources, Your Honor, na pwede naming lapitan para ma-validate yung ating intelligence po ang gumagawa niyan. Then pag nakumpuni na po itong listahan, that's the time that we conduct tukhang. Yung tuk-tukhang yun, basically knock and plead. Hindi po kami pumapasok sa tahanan, hanggang katok na po kami. Kung ito ay gated na house, hanggang sa gate lang po kami, nakikiusap. Kung andyan po ba si Juan de la Cruz, pwede ba makausap? Hindi po kami pilit na pumapasok sa pintuan. Otherwise, liable kami ng violation of domicile. Pero yung ating po mga ibang mga households po ay yung kultura na Pilipino na, sir, tuloy po kayo. So mababait naman po. Lalo na kung pinapapasok. kayo po yung nakita, sir. Talagang paputuloyin kayo. Sir, siguro yung isa na lang, no? Kung may lead na ho, may factual evidence, gaano ba katagal o yung para makakuha ng search warrant at mapasok itong mga lugar na ito? Minsan po, hindi kasi namin kontrolado yung mga judges, Your Honor, kung mag-apply kami ngayon, kung ilalabas ka lang search warrant kinabukasan or today. So, it will Ano take yung time. pinakamabilis, gaano din yung pinakamatagal? Was there a time na Your Honor, ang pinakamabilis po ay pwedeng 3 days at 1 day? Sir, kasi kung Your Honor, merong 1 day, merong 3 days, merong 5 days. Depende po sa, merong months, depende sa judge, Your Honor. yun yung gusto kong ipunto dito, Chief PNP, no? Kung 1 linggo, 1 buwan, bago lumabas yung warrant of arrest, edi matiktikan lang noong papasukin nyo ito, napakadali para umiwas, umalis, o mag-impake ng mga illegal drugs na kanilang yung mga gawain po nila, no, Chief PNP. So again, napakahirap talaga nung trabaho po ninyo, and sana mabigyan nyo kami ng maraming mga impormasyon tungkol dito para matulungan po kayo, hindi lamang po doon sa pagbibigay ng mas mataas na sweldo, yung training, talagang napaka-importante po niyan. At kami naman po, talagang gusto namin paalam sa inyo, dun sa kapulisan natin, na we are with you in this warpath of this administration against illegal drugs. It's just that kailangan talaga rin, uulitin ko po yung kaninang sinabi ko, simultaneously, hindi lang yung dun sa war on drugs, kundi tignan din natin maigi talaga itong vigilante killings, kasi napakahalaga din po na may pakita natin, hindi lang sa ating bayan, kundi sa ibang bansa, na ginagawa natin yung tama, at ang pinopromote lang talaga natin ay yung kapayapaan. Muli, Chief PNP, maraming salamat po sa inyong patience. 2 araw na po kayo dito. We are hoping and praying na hindi nasasayang yung panahon ninyo, at hindi rin na hamper yung momentum ng ating kapulisan para labanan itong illegal drugs. Maraming salamat po. Thank you, Senator Joel. Before I call on Senator Manny, you're the next in line. May isang punto lang po. Yang operation Tokhang nyo po, are all of these covered by search warrants? No, Your Honor. When do you secure search warrants? When we conduct raids on suspected drug personalities, Your Honor. When you conduct raids? Yes, Your Honor. And of course, hindi naman lahat yan, o marami dyan, na meron kayong arrest warrants. Pwede rin, Your Honor. Kailan ho tayo nakakakuha ng arrest warrants? Kailan ho tayo kailangan kumuha ng arrest warrants? At kailan ho binibigay ang arrest warrant? I just want to clarify that, kasi parang yung hindi pwede dahil one month pa yan makakuha ng arrest warrant. Hindi naman talaga ganun ang proseso sa pagkuha ng arrest warrant. I'm talking about search warrant, Your Honor. Yes, okay, search warrant. Search warrant po, Your Honor. So only in the case of raids, kayo kukuha ng search warrant. Yes, Your Honor. Pero basically, itong Oplan Tokhang nyo,
you don't need a search warrant. Kasi sabi nyo nga, hindi pwedeng pumapasok Yes, Your Honor. sa bahay. Yes, Your Honor. Kasi nga, this is supposed to be just knock and plead. Yes, Your Honor. So, kung hindi welcome ang mga tao nyo, hindi pwedeng pumasok para mag-search. Uuwi po ang kapulisan na luhaan, Your Honor. Hindi pinapatuloy, hindi pinapapasok sa bahay. Wala po kami magawa. Ano ho ba ang general situation? Marami ho ba yung nagko-cooperate in the sense na pinapapasok talaga sila? O maraming ayaw mag-cooperate kaya umuwi ang kapulisan ng luhaan? Sabi nyo nga po. So far, Your Honor, sa ngayon, sa nangyayari, hindi na po kailangan ang pulis pupunta doon sa bahay magkatok. Yung mga drug personalities po pupunta sa barangay at nagre-report. So ang pulis po, instead na mag-house to house, ginugrupo na lang po sa isang barangay hall o sa isang covered court at doon kinakausap at one sabi time. nyo nga may mga voluntary na nag-give up. Yes, Your Honor. Do you call them surrenderies? Anong tawag niyo po doon? Kapag kusa na lumalapit sa barangay o sa pulis, in other words, you don't need o plantokhang, anong tawag niyo po sa kanila? Please help us find the term, Your Honor. We can call them reformists, surrenderers, because based on their testimonies, they really said, Sir, surrender na po ako dahil takot ako mamatay. Ako po ay isang puser, matagal na po ako nagbibinta ng droga, magbagong buhay na po ako. Opo. Actually, ang dami ko pa pong tatanong sa punto na yan, kaya lang nahihiya po ako sa mga kasamahan ko. So later siguro ako yung last na magtatanong. So uunahin muna po natin. The next in line is Senator Manny Pacquiao. Thank you. Thank you, Madam Chair. Pwede ko pa po bang tanungin yung mga witnesses natin? Yung kahapon, kasi hindi natapos yung usapin kahapon. Alin po yon? Is that the one in Pasay or yun po sa Antipolo? Yung sa si Hara? Pasay. Sa Pasay, sa Pasay. Hara, are you here? Okay. Opo. Hara, let me just remind you na you're still under the same oath nung kahapon. Thank you. With the assistance of counsel. Attorney Fernandez is here of Mabini. Thank you. Go ahead, Senator Pacquiao. Ms. Hara, alam niyo po na may sinumpaan kayo na magsasabi kayo ng katotohanan dito. Opo. Ano po ang hanap buhay niyo uli? Wala po. Nasa bahay lang po nag-aalaga ng mga bata. Yung asawa niyo po, ano pong hanap buhay niya? Yun nga po, nagbebenta po siya. Pero yun nga po, sabi ko nga po, time na po yun, magbabago na po talaga siya. And also, for the record, Madam Chair, sinabi ni Hara yesterday na it happens, itong mga insidente na to, before President Rodrigo Duterte administration. So, am I right, Ms. Hara? Hindi po. Sa Antipolo po yon, Senator Manny. This one happened July 6, July 7. July 7. Yung sa Antipolo po, yung June 20. Okay, next question ko is, ang sinasabi niyo po ay yung pagbibinta niyo ng droga is pangtawid gutom. Tama po ba ako? Opo. Pangtawid gutom lang. At magkano po kinikita ninyo? Yun nga po, kumbaga sa araw-araw po na yung mga 300, 400, ganun lang po. 300 pesos per day. Mhm. So kung itotal mo po yan, that's 9,000 a month. Sa mahal ng bilihin po ngayon, sapat lang po yan. Pero, matanong ko lang po kayo, nung sinabi nyo na hiningian kayo ng 20,000, kaagad-agad kayo, ang narinig ko po kahapon sa inyo, ay sinabi nyo, nagbigay po kaagad kayo ng 20,000. Opo. Kung sa ngayon, 300 pesos lang po yung kinikita nyo sa araw-araw, saan nyo po nakukuha yung 20,000? Hindi, kinausap ko po yung mga, kasi 6 po sila eh. 6 po siya nakulong. So, nakipag-operate po sa aking ibang pamilya po nun. Ang ginawa ko po nun... 6 po sila, nahuli po nun. Okay po. Bali po, share po kami nun sa pera para
matubos na po namin sila. Tapos yung iba po nun, inutang ko na po. Para malabas na nga po sila. Pati po yung nung nahuli sa nahulihan siya ng droga, tinubos niyo rin po ng 10,000. Opo, ano naman po yun? Binigyan po kasi ako ng taning nila eh. Ang sabi ko, hindi ko kaya yung taning ninyo. Sabi ko, ganun, kailangan ko pa, ano yan. Pwede ko po bang malaman kung ilang araw yung taning nila na binigay sa iyo? Oras po. Oras po ang lang, binigay oras nila sa akin. Sabi ko, hindi ko kakayanin po yan. Ang gusto po nila, alas 3 mismo po, bago mag alas 3, magbibigay po ko ng 10,000. Sabi ko, hindi ko po alam. Ang ginawa ko po, binenta ko yung cellphone po na bigay sa akin ng kapatid ko. Tapos, kumbaga lahat nga po pwede may benta po, ginawa ko. Yung kapatid po niya, na galing, ibang bansa, yun po, tumulong din po sa akin, nanghiram din po ng pera. At tama po ba na hindi lang po nagbibinta ang asawa ninyo ng droga, kundi gumagamit din po siya? Opo. Tama po ba? Opo. Pati po yung magulang nyo po na lalaki ay gumagamit din po ng droga. Tama gumagamit po si Papa. Aminado po ako gumagamit. Pero yung pagbebenta siya, sabi po nila, hindi po nagbebenta si Papa. Asawa ko lang po talaga. Pero gumagamit po ng droga? Hindi. Yung time na pong yun, wala na. Kasi sumuko na po sila nun eh. So, ang nangyari po, kasi alam na po nila mangyayari. Once na sumuko po kayo, imamonitor na kayo ng mga pulis. Kung gumagamit ba kayo or ano pa, yung parang tigil na ba? Parang ganun po. Kaya hindi na po sila gumagamit. So ang asawa ko na lang po talaga na siya lang po yung titirang, kumbaga hindi pa po sumusuko. Pero ng time pong yun, susuko na po talaga siya. Sa salaysay nyo kapon po, nung ni-raid kayo ng mga pulis, sinabi nyo po na walang nakuhang droga ang mga pulis sa inyong sa posisyon ng inyong asawa. Totoo po ba ito? Apo. Sinabi niyo po yan kahapon? Apo. Okay. Ayon nun sa ating pulis na may nakuhang droga doon sa asawa mo. Yung kaya po Madam Chair, pinatawag natin yung dalawang pulis ngayon dito para makasagot sila sa mga ilang katanungan para mabigyan ng linaw, no? Kasi para maging parehas, pantay tayo, maging parehas ang tanungan natin dito, hindi magiging bias at hindi magiging unfair sa ating mga kapulisan. Nandito po ba yung mga dalawang pulis? Okay, pwede po ba silang tanungin, Madam Chair, but before siguro manumpa muna sila. Can we ask the two policemen, tayo for the swearing. Do you swear to tell the truth, the whole truth and nothing but the truth in this public inquiry? You may take your seats. Ask questions, Senator Manny. Can I ask kung meron po kayong abogado or you desire to be assisted by counsel? Wala pa po, Your Honor. Ano pa lang. Gusto niyo pong magkaroon ng abogado? Kami lang po sarili namin. Meron. Sigurado po kayo? Maghanap pa po. Meron ka pong abogado? Sa ngayon po wala pa. So, are you willing to testify today na wala kayong abogado? Your Honor, yung naisampa na po sa amin yung kasong murder. So, hindi na po kami magbibigay ng statement kasi nasa Office of the Fiscal na po yung kaso. One minute suspension.
total arrest. Yung total arrest po related to drugs lang. Baka po pwedeng mabigyan niyo po tayo ng kopya. And I wanted to mention that because yesterday I also mentioned something about the PNP operational procedures. Binanggit din po kanina ni Senator Ping ito, yung PNP operational procedures, yung protocol, and particularly yung Rule 37. Hindi po ako ganun ka well-versed gaya ni Senator Ping and Senator Honasa na narito. But I just wanted to be enlightened dito sa procedures na ito. And kahapon kasi when I was listening to the witnesses, may mga parang it appears na Can we resume now, please? May jurisprudence po sa baba. Saka may issue na kung sino yung abogado nila. Hindi pwedeng PNP. Suggest kung hindi siya hindi kailangan under he may offer to answer his question. Pero ano naman eh, sige. So, hearing resumed. So, balik po tayo sa tanong ko po. Sabi niyo wala po kayong abogado ngayon. Gusto niyo Yes bang po, magka-abogado? Your Honor. Kami lang po ang kukuha ng abogado namin. Wag mo muna sa ngayon. By the way, paki-state for the record po ang mga pangalan ninyo. I'm P.O. Alipio Balo Jr. Kayo po? I'm PO1 Michael B. Thomas, Your Honor. PO1, PO2 and PO1. Okay. So, gusto ho nyo ba magkaroon ng abogado para i-assist kayo ngayon? Your Honor, yung kaso po namin naipile na po ng murder. Opo, alam po namin yan, binanggit po sa amin yan ng hepe nyo. But may I inform you po na under the rules, hindi po yan ground para hindi kayo mag-a-appear sa amin at magte-testify. Your Honor, sorry po. Sa court na lang po kami mag-testify. Hindi ho masyadong, mukhang hindi nyo po naiintindihan. Ano po? Pinatawag po kayo dito para mag-testify. Alam po namin na meron kayong kaso na. Nasa prosecutor's office. Sabi po ng aming rules, which is the rules of procedure governing inquiries in aid of legislation, the filing or pendency or any prosecution of criminal or administrative action shall not stop or abate any inquiry. And meron din hong jurisprudence that the sheer institution of a criminal or administrative complaint
before a court or tribunal should not ipso facto stop the conduct of legislative investigations, o lalo na hong hindi ho dahilan yan para hindi kayo mag-appear sa amin at mag-testify. Pero tinatanong ho namin kayo, kasi karapatan nyo po yun, gusto nyo ho ba magpatulong o magpa-assist ng isang abogado? 1 minute suspension, Madam Chair. 1 minute suspension. 1 minute. Just 1 minute suspension. Hearing resumed. Start na po tayo. Muli ko po kayong tatanungin kung gusto nyo po na meron kayong abogado. Kasi klarado po sa rules namin that at every hearing, public or executive, this is Section 14, every witness shall be accorded the right of having a counsel of his own choice. At meron din ho kayong karapatan to refuse to answer a question, Section 19 naman ito, yung privilege nyo against self-incrimination. A witness can invoke his right against self-incrimination, but only when a question which tends to elicit an answer that will incriminate him is propounded to him. So yun po ang mga karapatan nyo na nag-a-appear kayo sa amin bilang testigo na unang-una may karapatan kayong kumuha ng sarili nyong abogado of your own choice, at pangalawa, yung right against self-incrimination. Pero hindi nyo po pwedeng sabihin sa amin na dahil meron na kayong kaso sa prosecutor's office ay hindi na kayo sasagot sa mga tanong ng committee. So anumang katanungan. Kasi ini-invoke lang po yung right against self-incrimination kapag merong tanong na sa tingin nyo ay makakasama sa inyo, makaka-incriminate sa inyo, lalo na meron na ngang criminal case before the prosecutor's office. So una ko muna pong tanong yung tungkol sa abogado. Yun muna po ang isettle natin
Gusto niyo ho ba ng abogado? Hindi na po. How about si PO1 Tomas? Hindi na rin po, Your Honor. So you are waiving your right to counsel. Yes, Your Honor. So expressly made in open court that they're waiving the right to counsel. So Senator Manny can proceed. Thank you, Madam Chair. P1 Michael Balo, PO2 Michael Balo, and PO1 Michael Alipio Balo, and PO1 Michael Tumas. Ayon sa salaysay nung Sandali lang po. asawa. I'm sorry, Senator Manny. It's something that, so excuse Senator Manny. Procedural, this is a procedural matter, and also with respect to the matter that is at hand. Gusto ko lang hong maniguro na yung talagang desisyon nyo ngayon na hindi na lang kayo magpapa-assist ng isang abogado ay talagang desisyon nyo. Kusang loob nyo ho bang ginagawa yan? Kasi kanina ho, bago tayo nag-break, ay sabi nyo, gusto. Or sabi nyo, meron kayong kamag-anak na abogado. Pero medyo mukhang nagkonsulta po kayo ngayon. So, gusto lang ho namin maniguro na voluntaryo po o kusang loob yung pag-waive nyo ng right to counsel. Voluntary po, Your Honor. Kayo po, PO2 Tomas? Voluntary, Your Honor. Okay. Please proceed. Thank you, Madam Chair. PO2 and PO1 Alipio and Michael, ang salaysay nung asawa nung biktima o namatay na si GP, ang sabi niya, nung ni-raid nyo raw sila sa bahay nila, wala kayong nakuhang druga o shabu nung time na yon. Totoo po ba ito? Hindi po sa loob ng bahay, sa labas po. Sa labas ng bahay. Saan po sa labas ng bahay nyo nakuha yung druga? Sa posisyon niya o hindi? Sa position niya po. Sila po mag-ama sa position. Sa position niya. Saan niyo po nakuha? Sa bulsa niya? Sa waist, ano nila? Sa may biwang, sa may hawak. Sa biwang, Your Honor. Okay. Kasi confusing lang yesterday, for the record, Madam Chair, na yesterday sinabi nung asawa ni JP na walang drugang nakuha sa kanila. So, I just want to clarify na para hindi maging unfair. So, yun yung mga tanong ko. At pagkatapos nyo po bang, yan po ba ay nailagay nyo sa affidavit ninyo? Yes, Your Honor. Nakasubmit po na po ba kayo ng counter affidavit doon sa salaysay nung asawa ng biktima? Lahat po, meron na po. Okay. Balik po ako doon sa asawa ni GP. Ma'am, sinabi po ng mga pulis na may nakuha silang droga sa asawa ninyo at doon sa biyenan ninyo o papa ninyo. Bakit niyo po nasabi kahapon na walang nakuhang droga? I'm sorry. You're questioning. Yes okay. po, questioning to Hara. Senator Manny, again, I'm sorry for interrupting. Concerned about the situation
pertaining to the two policemen. Yes, they manifested that they are waiving the right to counsel. Gusto ko pong malaman muli, nung decision po na napag-waive nyo, meron ho bang isa pang abogado? Meron kayong sinangguning abogado para bigyan kayo ng payo tungkol sa pag-waive ng right to counsel. Kanina ho kasi during the break, may mga ilan-ilan po kayong kausap. Meron ho bang abogado dun sa mga kausap nyo? I want to be very sure about this thing because we do not want to be prejudicing certain personalities here or certain resource speakers. I also want to protect your rights. Because malinaw po yan na may karapatan kayo sa abogado. Pero pwede nyo ngang i-waive. Pero malinaw din po na kapag wini-waive, ang waiver is voluntary and with the assistance also of counsel. So, yung pag-waive nyo po, meron ho ba nag-advise na abogado? Meron ho bang abogado kanina nung kausap siya? Yes, Director General Dela Rosa. Your Honor, my men are already confused. Can we have 1 minute break, Your Honor? Okay, 1 minute suspension. Thank you, Your Honor. Hearing resumed. So ano ho pinag-usapan nyo before we decide on this? Meron na ho ba kayong abogado? Your Honor, kumonsulta lang po kami ng Attorney Benedicto. Tinuro lang niya sa amin kung ano yung mga rights namin po. Sino po si Attorney Benedicto? Are you part of the PNP? Mm-hmm. So, good morning, Your Honors. Can we have your full name? For the record, Attorney Benedicto Malcontento, Your Honor. And you are I am a private practitioner? Yes, Your Honor. Not part of the PNP as an institution? Not part of the PNP as an institution. May we know why you are here? We are providing a free legal service, Your Honor, for the Philippine National Police, Your Honor, in a private capacity.
You are a private lawyer but providing legal service to the PNP. Because we are sort of a quandary here, because remember, these two policemen are already charged before the prosecutor's office by the PNP. The PNP is the complainant in that case, and therefore is rather questionable if he receives counsel from a lawyer who is not exactly independent from the PNP as an institution. Tama ho? If I may allow to explain, Your Honor. Yes. Consistent with the instruction of this honorable chair, I just explained to them, Your Honor, the right to have a counsel and the right to remain silent, and that ends, Your Honor, because I'm not their Yes. private counsel. My opinion as a lawyer, as an officer of the court, ended there, Your Honor. Pardon? Ended there. So in the tender of the opinion as to the right to have a counsel of their own choice and to the right to remain silent. Thank you. So naintindihan niyo po yon? Yung advice sa inyo? Yes, Your Honor. Senator Manny. Thank you, Madam Chair. Baguhin ko na lang yung tanong doon sa asawa ni JP. Yung asawa niyo po, sinabi niyo na nagtutulak ng droga. Kayo po ba nagtutulak din ng droga? Hindi po. Hindi niyo po naranasan na magbenta ng droga kahit once o... Hindi po. Ay, hindi niyo. Alam niyo po ba na ang pagbibenta ng droga ay bawal? Alam ko po. Hindi niyo po ba sinabihan siya, yung asawa ninyo na bawal yan nung nalaman niyo na yan ang trabaho ng asawa niyo? Pinagsabihan ko po, may tendency na po din na maghihiwalay po kami about doon sa pangyayaring po yun na nalaman ko po. Pero yun nga po, sinabi niya po sa akin, pansamantala. Hindi ito magtatagal. Hanggang, yun nga po, hanggang ito na yung way na talagang magbabago na po siya. Na kaya, ano na po kumbaga kinumbinsi ko na po siya lalo Kasi may paraan na po ako. Kumbaga kumbaga parang, parang may ano na po ako sa kanya, panakot. Na sinabi ko po sa kanya, lalaki ang anak mo, magbago ka na. Sabi ko nang gano'n. Doon na po siya napaisip na, yun na nga po, yun na po yung paraan niya na magbago. Kasi ang gusto po niya, makita niya anak niya. Lumaki ang anak niya. I'm sure naman po, before election pa, before May, nanonood kayo ng TV, di ba? Opo. Tama po ba? Opo. Okay. Alam niyo po na kung si Presidente Digong ang maging manalo sa eleksyon, ayaw na ayaw niya yung droga. Opo, sinabi ko na rin po sa kanya yun. Okay. Pinaliwanag ko na po. At nangyari po ito pagkatapos na po ng eleksyon. Tapos na po yung eleksyon nun. Nangyari po yun. At may bagong halal na Pangulo. Opo. Tama po ba? Opo. Okay. Hindi po ba kayo natakot na sa matinding campaign ng PNP against illegal drugs, patuloy pa rin po yung asawa ninyo nagbibinta ng droga? Natakot po. Ang ginawa ko po noon, time na yun, kahit 5.5 po yung tiyan ko, kasi alam ko, ramdam ko po ito na lang yung way ko para magbago siya Nagpa-check up ako, sinabi nga sa doktor na lalaking anak ko, sabi ko sa kanya, magkakaroon ko ng lalaking anak. Sabi ko, kailangan mo na magbago para makita mo siya paglaki. Kasi ayoko lumaki yung mga anak mo na malalaman nila na ganyan ang trabaho mo, lalo yung isang babae ko po. Okay, anyway, may kaso naman yan. Ongoing naman yung kaso. Sabi nga nung dalawang pulis na nandito, sa salaysay nila, tiwala naman tayo sa ating mga hurado para desisyonan yung kaso ninyo. Dahil ang salaysay ng mga pulis, may droga silang nahuli, at ang salaysay ninyo ay walang nakuhang droga sa posisyon
nila, yun sa pagkakaalam mo, pero ayon sa pulis, may nakuha silang droga doon sa posisyon ng asawa at father-in-law ninyo. At inamin nyo rin, for the record, Madam Chair, inamin nyo rin na talagang nagtutulak ng droga ang iyong asawa at father-in-law. At yun at hindi lang nagtutulak ng droga at gumagamit pa ng droga. So yan lang muna ang katanungan ko para sa inyo, at gusto kong tanungin din yung isa kahapon, yung si ano po, tanungin ko yung si Mary Rose ba yun? Yung sa Madam Chair, yung sa Yes, Mary Rose. Nandito rin siya. Where is Mary Rose? Mary Rose excuse me, Senator Mann, I'm just gonna remind her, nasa the same oath pa ho yung pagtestigo nyo ngayon with the assistance of counsel. Please proceed, Senator Mann. Okay, maraming salamat, Madam Chair. Mary Rose, ayon sa salaysay ninyo, na alam ninyo na nagtutulak yung magulang ninyo ng droga. Tama po ba ito? Opo. Pakilapit lang po ng mic sa... Opo. At nung nalaman nyo, ilan po ba kayo magkakapatid? 5 po. 5. Nung nalaman nyo na nagtutulak ng droga ang magulang ninyo, alam po ba ng mga kapatid nyo ito? Opo. Alam ng mga kapatid ninyo? Opo. Ilang taon na po ba yung mga kapatid ninyo? Yung sumunod po sa akin, nasa 20 na po. Tapos yung pangatlo, 18. 18? Opo. Tapos yung isa po, yung pang-apat, 13. Tapos yung bunso, 7 taon. So alam na nila yung pinagbabawal na gamot, alam nila yung droga? Hindi po nila alam, pero alam po nila nagbebenta sila papa nun. Okay. Nung nalaman mo na nagbibinta ng droga ang mga magulang mo, hindi mo ba sinabihan na yan ay bawal? Sinabihan ko po na mabawal yan, kaso gusto na po nilang kumalas dun sa pagbebenta na yan. Sinabihan po kami ni mama na hindi madaling kumalas kasi pag kumalas daw po sila, papatayin sila kasi marami silang alam. Okay, for the record, Madam Chair, tama po ba na sinabi nyo na nangyari ito bago ang Duterte administration? Opo. Tama po ba? Opo. Okay. Nung umupo si Duterte at nanalo siya sa election, hindi nyo po ba sinabihan yung magulang ninyo na itigil na yan dahil matindi ang kampanya laban sa illegal na droga? Titigil na nga po sila nun, last na nga po yun. Hindi na nga po. Hindi na nga po sila makawala sa pagbebenta na yun kasi binabantaan na po sila. Na pag kumalas po sila sa grupo, baka daw po ikanta nila yung mga pulis na yun. Mary Rose, alam ba ng mga pulis na alam ng mga kapatid mo rin na magulang mo ay alam nila na ang mga magulang mo ay nagbibinta ng droga? Ano po? Alam ba ng mga pulis? Alam ba ng mga pulis na alam din ng mga kapatid mo yung mga transaksyon nila? Hindi po. Senator Manny, that should be your last question. Yeah, time is up. Malapit na Thank po. you. Mga dalawang tanong na lang po. Okay. Gusto ko pong linawin na yung tatay mo at yung mami mo wala bang sinabi sa iyo bago sila umalis ng bahay? Meron po. Anong sinabi sa iyo? Na magre-remit na nga po sila, last na po yung araw na yun kasi magbabalik maneho na po si Papa, natatakot na sila, baka mapatay sila.
Okay, maraming salamat po kasi wala na akong time. May isang katanungan lang po ako para sa mga pulis sa PNP, Madam Chair. Last na lang. To our active na Chief PNP General Dela Rosa, doon sa mga tinatawag natin ng mga surrendere nung in-announce yung mga pangalan nila, sa libo-libo yun, libo-libo, ang dami, thousands na mga surrendere. Yung iba, kung hindi pa pinangalanan yung mga pangalan, ay hindi mag-surrender. Hindi mag-surrender kung hindi i-announce sa TV, i-broadcast sa TV yung mga pangalan nila. Ang tagal pa nila nag-surrender. So, ang tanong ko lang, may kaso na po ba sila? Nakasuhan po ba sila? Yung iba, Your Honor, yung ating case build up against them are still ongoing. Yung iba naman ay nakasuhan na po. Like yung isang drug lord na nag-surrender from yung number 2 from Cebu, yung si Franz Sabalones, at yung mayor ng Albuera, Leyte, na si Mayor Espinosa, nakasuhan na po. Illegal possession of firearms at saka yung illegal possession of firearms and explosive at saka yung illegal drugs. Pati po si Espinosa? Yes, Your Honor. Hinintayin lang po yung warrant maglabas. Then, isi-serve na po namin. Okay, ang sabi kasi nung ang tandingin ko kasi dito, pag dumami na po yung sa dami ng mga sumuko, pag walang makasuhan, baka sumabog at hindi na natin makayan yung mga issue na yan. Good thing na narinig ko na may mga kaso na sila. Anyway, marami pang magtatanong, General, no? Lahat ng campaign nyo about sa drugs, nandito lang kami sa likod, nakasuporta sa mabuting adhikain para sa kapayapaan ng ating bansa, para sa katahimikan na tayo mamuhay dito sa sarili nating bansa na may matiwasay at yung confident ka na mamuhay dito sa bansa natin, wala kang takot, maglakad-lakad diyan sa kalsada, na may pagkakaisa, walang krimen na nangyari. Gusto po natin 'yan na mangyari. So, suportado po namin kayo sa inyong advocacy na pagsugpo sa droga sa pinagbabawal na gamot. Maraming salamat, Madam Chair. Thank you, Senator Pacquiao. We now recognize Senator Bamakino. Magandang umaga, Chairperson. Magandang umaga, mga kasama. Good morning, Director General Dela Rosa. Yung mga tanong ko po para po sa inyo. So, kahapon po, may mga tanong na rin tayo. I think nasagot nung iba nung inyong presentation. So gusto ko lang pong linawin ulit, no. Meron na po tayong mga nahuli na mga pushers at addicts. Yun po ay nasa 11,784. Tama po, no? Yun po yung presentation po natin. And of the 756 po yung napatay during the course of the operations, no. Okay. Yung isa pa pong numero na pinakita po ninyo, yung mga death under investigation, ito po ay 1,160. Dito po ako gusto mag-focus, no? Ito po bang 1,160, hindi po ito lahat drug-related, no? Yes, Your Honor. So, kung ano mang, tama ba na ito ay during the course of the war on drugs or kasama dito mga non-drug-related? Yung time frame na kinoconsider natin, Your Honor, that is the time that we are waging war against drugs. Okay. Na nakita ito silang patay, but hindi natin na-establish na talagang drug-related sila. Okay. Yung napakarami na yung hindi na-establish. Pero meron po tayo na-establish na ibang motibo, hindi related sa drugs, kundi Personal grudge. Okay, nakita ko yun, no? Yes, Your Honor. So, ito ba ang lahat ng death from July to August 22? Yes, Your Honor. Okay, so lahat yan. Hindi na natin alam, 757 yung undetermined, no? Doon po sa chart ninyo. So Yes, ito po, posibleng ibang motibo, crime of passion, kung ano man. Pwede rin drugs, Your Honor. Pwede rin drugs. Yung undetermined pa. Okay, pero yung sigurado tayo, yung 273. Yes, Your Dahil Honor. ito yung may placard, hogtied, at iba pa. Yes, Your Honor. Opo, paano natin na-determine
yung balanse na drug-related ito kung hindi naman sila naka-placard at hindi naman sila nakagapos? Yung mayroon tayong investigation na ginagawa, Your Honor, at na-establish na itong mga tao na ito na napatay ay mga drug pushers. Okay, gusto ko pong tanongin yan. Dito po sa 273 deaths na tinatawag po nating drug-related, na-investigate po ninyo, yan po'y 273 drug pushers? Yes, Your Honor. At sa inyong investigation, wala kayong nahanap na mistaken identity, na pagkamalan lang, o ginamit yung war on drugs para mapagtakpan ang ibang krimen? So far, wala pa, Your Honor. Yung napabalita sa media na yung babae, na magandang babae, nakasakay sa jeep na binaril, hindi po yung drug-related, Your Honor. Hindi yung drug-related? Hindi po yung drug-related, Your Honor. Yung tungkol po dun sa choir member na meron pong duct tape sa bunganga na sinasabi pong dinideny po ng mga magulang. I think this is the Chamson case. Yun po, nasama po ba siya sa 273? Kasama siya kasi may placard siya, no? Yes, Your Honor, magkasama. Yun po ba'y na-investigate po ninyo na isa nga siya talagang drug pusher? Ongoing, Your Honor. So, undetermined? Undetermined So, pa. ibig ko sabihin... Sinabi na natin na kung kinasify natin sila na drug-related, na-determine na yung motive na drug-related, but still, hinahanap pa natin yung culprits, ongoing pa yung investigation. Opo. So, ang tanong ko kanina, sigurado ba tayo na yung 273 drug pusher? Sigurado tayo na drug-related, pero tatanungin ko po ulit, sigurado ba tayo na yung 273 na patay, drug pusher nga, o hindi? When we say drug-related, Your Honor, either poser siya o user na na-establish doon sa investigation. So, wala ho kayong nakikita sa 273? Especially po itong mga kaso na yung si Miss Chamson, meron pa pong isa yung scholar dito po sa Metro Manila. Kasi ho, yung kanilang mga magulang at kanilang mga pamilya, dinideny po na mga drug addict po sila o drug pusher. Sigurado na po ba tayo sa tingin po ng PNP, lahat po talaga sila drug pusher at drug addict? Ongoing pa, Your Honor, yung investigation nan. Kaya nga, General, so kung ongoing pa siya, hindi pa tayo sigurado na drug pusher sila. Yes, Your Honor. Okay. So ulitin ko po, itong 273, drug-related po siya, pero hindi pa po tayo sigurado kung drug pusher nga po sila. Yes, Your Honor. Okay. Kasi nakalagay doon yung basis natin, nung may karatula. Yun lang basis natin na... Opo, pero General, yun ba enough basis na matawag na drug kung may karatula po yung tao? Kasi marami ho ngayong umiikot na baka naman ibang krimen ito, pinagtatakpan lang, ginagamit po yung war on drugs, naglalagay ng placard. Meron pong follow-up investigation niya. Na ongoing? Yeah, ongoing. Okay. Ito pong 273 po na napatay, ini-investigate po natin yung kanilang pagkamatay. Yes, Your Honor. Sino po yung nag-i-investigate po sa kanila? Yung depende sa station na nagko-cover sa area kung saan nangyari, Your Honor, yung may jurisdiction over the case. Meron na po tayong nahanap ng mga suspect. I think kapon po na-mention ninyo may kinasuhan na po kayo. Yes, Your Honor. Sino-sino po yung mga, you don't have to name names, no? Pero sila po ba'y kasama ng sindikato? Sila po ba'y mga asset ng kapulisan? Sino po yung mga kinasuhan po ninyo sa mga killings po na ito? Karamihan, Your Honor, ay mga drug pusher din na naging hitman ng mga drug lord. Mm-hmm. Sila po nag-eliminate yung kanilang mga kalaban, mga kasamahan nila. Yung hindi na nakaremit ng pera doon sa drug lord, pinapatay. Pinapatay po. Yes, so meron na po tayong nahuli na mga ganyan po, hitman, kasama ng sindikato, ginagamit ng mga sindikato. Meron na po tayong nahuli. May isa napatay, Your Honor, wala pang nahuli, but lahat po sila identified. Okay. Yung kaso po, may mga pangalan. Yes, Your Honor. Identified po sila, may kaso na. So, pag sinabi niyo pong may kaso, nakafile na po yan sa piskal? Yes, Your Honor. Okay. Ongoing case na po yan, nasa justice system na po natin. Yes, Your Honor. So lahat po ng mga kasong ito, fina-follow up po ninyo? Yes, Your Honor. Ini-investigate po ninyo? Yes, Your Honor. Ini-investigate po nyo, pareho yung biktima, kung totoo ngang
drug pusher o drug addict at ini-investigate po ninyo kung sino may kagagawan po nito? Yes, Your Honor. Okay. Kahapon po, parang nagkaroon po ng, I don't remember kung sinong senador po yung nagtanong, pero kahapon po, sabi nyo, o kung ayaw ninyo, wag na lang natin to gawin. Parang may nasabi po kayong ganoon. Sa tingin po ba ninyo, itong pag-imbestiga sa mga napatay na mga vigilante o napatay na mga sindikato, ito po ba'y pabigat sa inyo o kasama po sa inyong trabaho bilang PNP? Kasama po sa trabaho namin yan, Your Honor. Ano pong paningin ninyo sa mga ganito pong klaseng pagkapatay? Ito po ba'y nakakatulong sa war on drugs o nakakasama po ito sa war on drugs natin? Nakakasama po yan, Your Honor. Dahil, as I've said, I don't like, personally, ha? Opo. Kahit na ako hindi chief PNP, kahit ako isang civilian. Opo. Ayaw ko po yung extrajudicial killing or I hate to use extrajudicial killing dahil merong contention yung isang senador po natin na ayaw niya yung term na yan. But yung vigilante killing, ayaw ko po yan, Your Honor. Ilang beses ko na po hinamon ng barilan yung mga vigilante na yan. Kung gusto niyo pumatay ng tao, bakit papatayin niyo yung tao na walang kalaban-laban? Ako harapin niyo. Ilang beses ko po na hinamon sila kung sino ang magagaling dyan na pumatay. Ako harapin niyo. Magbarilan tayo. Hinahamon ko yan sila, Your Honor. Ayaw ko talaga yung ginagawa nila. Thank you, General. So, with the full force of the PNP, yung lahat na makakaya ng PNP, yung lahat ng inyong kaalaman, intelligence, assets, hinahabol nyo po ba nga ang mga vigilanting ito? Or hindi ho natin hinahabol? Hinahabol po, Your Honor. Kaya ongoing yung ating investigation. Kaya nga may na-identify tayo dahil nga sa investigation natin. At yung na-identify natin, kasalukuyan natin hinahanap. Nagtatago po yun dahil membro sa sindikato. Okay, General, itong kahapon na pag-usapan natin yung mga pulis na nasangkot sa droga. Alam ko po, mabigat po ito sa inyo. Gaano po na-infiltrate ang ating PNP ng mga masasamang elemento na connected sa droga? Malalim po ba ito? Iilan lang po ba ito? O marami po ito? Kung sa standard ko, Your Honor, may personal standard, marami na po. Dahil gusto ko po, zero drug tolerant ako, Your Honor. Ayaw ko kahit na may isang pulis ko na involved sa droga. Pero ito po sobra na po. Sobra sa 10, sobra sa 100, maabot ng 300, like that. So, mabigat na po sa akin yun. 300 na po yung nasa watchlist po ninyo. Nakita ko po, no? Yes, Your Honor. Sa tingin nyo po, anong kutob nyo? Ilan po ba talaga yan? 500? 400? 1,000? Ilan po ba talaga? Honestly, Your Honor, Oo. akyat pa yung number na yan. Dahil ngayon sa ating war on drugs, ang dami na po naglabasan ng information. Ang dami yung aming watchlist po, honestly, yung aming watchlist sa intelligence, nabulaga po kami nung nag-start yung aming war on drugs. Nagpasokan yung information na, uy, ito pala, tumatanggap pala ito. Ito pala, nagbibinta pala ito. Dahil nga, nag-cooperate na yung buong bayan. Nagiging, hindi lang whole of government approach yung ating war on drugs ngayon, naging whole of nation approach na eh. Dahil lahat ng communities, apektado. Nagtutulungan na po lahat at nagbibigay, nagsusupply ng information. Kaya dadami pa yan, Your Honor. Okay. I tell you. Last two questions, Mr. Chairman. Ano pong dapat gawin sa mga pulis na kasangkot po sa droga? If I have my way, Your Honor, hindi ko lang sabihin. Pero hindi ko po talaga ma-imagine na police na May oath. Swear ka. to serve and protect. Tapos ikaw ang ngayon ang nakapatong sa droga. Hindi ko na sabihin dahil masama, Your Honor, pero alam mo lang kung anong ibig ko sabihin. Alam ko. Gigil na gigil pa ako, Your Honor. Gusto kong... Itong tanong ko sa iyo, General, and I reserve my right for a second round. No? Yung ating pong taong bayan, alam ho nila na may mga masasamang elemento. Hindi po lahat. Alam ko po yan, hindi po lahat. Marami hong mabubuting pulis, pero marami ring masasamang elemento. Kapag kinakatok na po sila sa bahay, kapag hinihiling po silang mag-meeting, di na ho nila alam kung ito bang kausap ko ay masama o mabuti. Kaya marami hong natatakot. Ano pong mapapayo po ninyo sa taong bayan na kayo rin po mismo nagsabi, may mga masasamang elemento. Ano po yung mapapayo niyo po sa kanila
Kung sila po, nakita po nila isang pulis, hindi ho nila alam kung ito ba'y kasangkot o ito ay malinis. Ano pong pwede nilang gawin? As of now, Your Honor, this I can assure you and the public na yung po mga pulis po na markado na nakasama sa sindikato sa droga ay dahan-dahan na pong nawawala sa kanilang assignment. Nilipat na po namin sila. At hindi po namin sila in-involve ngayon sa aming Uplan Tukhang at Uplan na HBT. Kasi po, habang nakikita sila ng taong bayan, hindi maniniwala ang taong bayan na itong kampanya ng pulis sa laban sa droga ay seryoso dahil andyan pa si PO1, PO2, gano'n, nandiyan pa sa lugar na, kaya tinanggal namin. So, ngayon po, kanya-kanyang diskarte na po, bawat region. Merong naghaharana para makuha po yung... Para hindi ho matakot yung tao. Hindi matakot yung tao, naghaharana. Meron pong libreng sakay, kanya-kanyang diskarte. Merong nag-offer ng purlon. Ito po, tanong, last question. Yung kahapon po na salaysay po ni, I think si Mary Rose po yon, may mga napangalanan po siya. Nasaan na po yung mga yon? Sila po ba ay na-transfer, kinasuhan, o nandun pa po sa Antipolo? Huwag nyo na po i-name ulit yung mga pangalan kasi may karapatan rin po sila. Pero yung mga nandun po sa kanyang salaysay, nasa na po sila ngayon? Your Honor, honestly, sa akin pong napahiya po ko kahapon dahil sa yung testimony ni Mary Rose. Right after the Senate hearing, Your Honor, ako mismo pumunta sa Rizal PPO. Hinanap ko po itong mga pulis na ito na involved. Meron bang pulis na gayon ng pangalan? Meron, Your Honor. Okay. At humarap na po sa akin. Pinatanggal ko sila sa Rizal PPO. Pina-assign ko sa Krami at para doon i-compine namin at ready to face the IAS anytime for investigation, Your Honor. Alright. Thank you, Director General. Tinanggalan na po namin ng armas. Huwag po matakot sila, Mineros. Hindi na po kayo under threat kasi yung mga pulis na yan, tinanggalan namin doon. Umuwi na po ko sa inyo. Pwede nyo tanggalin yung inyong mga cover sa mukha. Please. Andito kami. We're here to protect you. Huwag kayo mag-alala. Yung mga pulis na yan, nakakumpay na po. Ginagaranti nyo ba yung safety ng witnesses natin, General? If you want to pumunta kayo sa akin, ako mag-present, patirahin kita sa White House. Doon ka tumira. Safe ka doon. Thank you. Thank you, Director. Thank you, Senator Bam. Thank you for your prompt action, Director General Dela Rosa. Thank you so much. Senator Ejercito, Senator JV, your turn, please. Thank you, Madam Chair. Good morning. Magandang umaga ulit. Gusto ko lang kung tanungin sa General Dela Rosa kung okay na kayo. Kasi po sa nangyayari nga kanina ho na nakikinig ako ng hearing na tinanong ni Senator Lacson, ano ang kakaiba ngayon? Sabi nyo na yung suporta ng Pangulo ay isang malaking moral booster sa ating pong mga kapulisan. Tama ho ba? Hindi lang po suporta ng Pangulo, Your Honor, pati yung Senado, pati yung mga congressman, pati yung mga local government units. Talagang na-embolden kami magtrabaho dahil nakita namin, grabe yung suporta ninyo. Lahat po, nagtutulungan na ngayon, Your Honor, kaya magpasalamat po kami. Ang gusto ko lang tanungin, kasi parang lumalabas na ang mga pulis ay, kumbaga gusto lang nilang matuwa ang kanilang mga superior, ang kanilang pong, siguro hanggang Pangulo, ay tanong ko lang, i-risk ba ng ordinaryong pulis ang kanilang karir, ang kanilang yung mga benepisyo, ang kanilang buhay para lamang matuwa o maging satisfied ang kanilang superior? I-risk ba? Sa tingin nyo ba i-risk ng isang ordinaryong pulis yan? Diyan po nakikita ang leadership ng PNP, Your Honor. How you motivate your men. Ako, sabi ko sa kanila, I'm willing to die anytime. Pwede nyo kong patayin anytime. Basta ako, ibubuhis ko yung buhay ko sa gira ng droga. So, nakikita ko po, Your Honor, yung aking mga kapulisan po ay sumunod sa akin. Marami na pong pulis ko namatay, may mga wounded po. Kaya na-encourage po sila, Your Honor. Kaya ako po natanong dahil ako po naging mayor din ng 9 na taon at nakita ko rin ang buhay ng isang pulis. At ang pagkakaalam ko, sa aking pagkakaalam, ay ang mga pulis talagang allergic yan sa kaso. Di ho ba? Na minsan yung simpleng meron hong nanghara sa amin, pinitsarahan ng pulis, nung nakapasok na sa kanilang bakuran, ayaw nang pasukin ng pulis dahil makakasuhan.
Ang police generally, General Rosa, ay tama ho ba na medyo takot kayo sa kaso? Kumbaga, hindi kayo basta-basta gagalaw o susunod o papasok sa isang misyon na kung sa tingin nyo kayo ay nasa alangan at makakasuhan? Yes, Your Honor. Dahil kami po ay taga-implementar ng batas. Hindi po kami taga-break ng batas. Kaya takot kami sa batas, Your Honor. Ang isa lang din pong gusto ko lang kung nakita ko doon sa laban sa kriminalidad at lalong-lalo na sa droga, napakabigat na laban to. Maging kami po, Madam Chair, even during my time as mayor, I don't think the LGUs missed out on this. We all supported the police force. I'm sure that General Dela Rosa can attest to this, that without the support of the LGU, with the vehicles, with the radios, with the firearms and other equipment, may hirapan ang ating kapulisan na labanan ang mga sindikato. My point is, Madam Chair, tuwing nagkakaroon ho ng kaso ang isang pulis, ito po nakita ko, kinasuhan ng isang dating kapitan namin na allegedly, rin to, no? Medyo may connection din sa droga. 2 pulis po yon. Nasuspindi po sila, siyempre lumapit po sila, humihingi ng tulong. Kapag nasususpindi po ang pulis, wala ho silang sweldo, lahat ng benepisyo ay tigil. Tama ho ba, General Dela Rosa? Yes, Your Honor. At habang naglilitis, habang ongoing ang kaso, ang tanong ko lang ho, bakit wala ba ho tayong ang ating pong legal service ba hindi tumutulong o umaalalay sa ating mga kapulisan kapag sila po ay may mga kaso? Tumutulong po, Your Honor, pero kulang na kulang po. We are 160,000 strong yung kapulisan natin. Granting 10% of them magkakaroon ng kaso. So, 160,000 na tao, ilan na po yung aming legal service. Kulang talaga, Your Honor. So, yan po ang rason kung bakit kadalasan yung mga pulis kasi may kaso, lumalapit ho sa amin dahil talagang ni pambayad sa abogado ay wala ho silang maibayad. Nakakaawa ho talaga. At yan po nakita ko, Madam Chair, in my experience as a mayor, I saw how our honest policemen, because of lack of funds to pay for their own lawyers, most often than not, they will not show up. Madalas hindi na lang sila nagpapakita sa mga kaso dahil ang kalaban po nila ay halimbawa isang drug syndicate, may pera po sila. At kadalasan, sad to say, I don't know for what reason, technical at nadidismiss ang kaso. General Dela Rosa, gusto ko lang sagutin nyo, ito ba ay nangyayari sa ordinaryong polis kapag nagkakaso sila na ang kalaban nila ay may bigat na sindikato, ay bigla na lamang napapadismiss ito? Dahil nga maraming rason, no? Pwedeng ang pulis hindi na pinalo up dahil nga walang pambayad ng abogado o kaya dahil sa koneksyon ng mga sindikato. Totoo po yan, Your Honor. At kung hindi ka po naging LGU executive, chief executive, hindi mo po mararamdaman yung problema na yan, Your Honor. Nagpasalamat po kami sa iyo at alam na alam mo yung problema ng ating kapulisan, Your Honor. Yun nga po, Madam Chair, actually, I can really relate, no? Because, and I'd like to thank you also. This might be my last before I serve by suspension. But, gusto ko lang pong linawin, no? Dahil ito po ay very much related. Kasi ako po, kakayanin ko po, we have our lawyers. What I am really sad about is that plight of our honest law enforcers. Nakita ko yan. Pambayad na abogado, wala sila. Habang sila'y suspendido, wala rin silang pambayad, wala silang pangpakain sa kanilang pamilya. Nangyayari ho yan. Di ho ba, General Dela Rosa? Very true po, Your Honor. Nagpasalamat po kami at sinasabi mo. Yun po, ang sa akin lang ho, kapag ginawa ng ating kapulisan na kanilang trabaho, they are risking their lives, they are risking their careers. Ang nakakalungkot lang, mukhang sila pa ngayon, ginawa natin na trabaho, inarmasan natin mga pulis, lumaban ng pulis, ngayon po ay sila pa ang kinakasuhan. I just like to ask, Madam Chair, kung if I may, sa CHR, Chairman Gascon, do you have a data or statistics as to how many extrajudicial killings you are handling right now?
Kasalukuyan po sa tala ng media at ng pulis, wala pa po kami sa 15% ng aming mga investigators ang may hawak na mga kasong sinusubaybayan. Ang intention po namin, tulad rin po ng IAS, ay ultimately maimbestigahan lahat. Pero kasalukuyan nasa 150 cases of the cases that were stated earlier that we have an active investigation on. Just like to ask also, among all the, siguro general lang, do you have cases naman that the victims this time are the police officers or the armed forces? Gaano ho karami? If so, how many are there? Normally po, yung mga cases na hinahandle namin involving human rights violations, often ang respondent po yung security forces. But there is one we have been informed that involves a police officer in Cebu. But the general rule is the cases that come to us involve complaints against security officers. So it's not often that the law enforcers or the security forces or the members of the armed forces are the victims. That, kumbaga, we know, anyone can be a victim of human rights violations because every person has human rights, including the members of the police force. However, we have a higher standard or obligation on the part of the government in terms of being duty bearers. So when the police, for example, are in uniform and perform their duties and obligations under the police operation procedures, they are expected to comply with human rights standards. In fact, Your Honor, in the police operation procedure, Rule 1, functions of a police officer, Rule 1.1 says to serve and protect. The second, Rule 1.2, is to observe human rights and the dignity of the person. So, this is part of the obligations of our men in uniform. And what happens is from time to time when there are lapses, we receive complaints and we process those complaints in due course. So do you have a data as to how many cases you are handling right now vis-a-vis police and military against vis-a-vis the criminal or other persons? Kung ang tanong po nyo ay kung meron pong kaso na iniimbestigahan namin ay na ang biktima ay ang pulis, sa aming record, ang sabi ay isa lang at naganap po sa Cebu. Kasi po, anyway, kung meron pong mga paglabag halimbawa sa mga ginagawa ng pulis, meron pong batas na nalalabag doon kaagad, yung disrespect to a person in authority. So normally po, hindi po mapunta sa Commission on Human Rights yung complaints ng police dahil meron po silang internal system to enforce the law. Okay, thank you. Madam Chair, again, thank you. I just like to relay my experience again, and because the policemen are human too, and we just have to give them also the support, because the risk that they take in undertaking these dangerous operations, kumbaga, they're either risking their lives, their benefits, everything, their careers. So we just have to, we just have to also consider that they are also human. Thank you, Madam Chair. Thank you. Next is Senator Escudero. Thank you, Madam Chairperson. Una po sa lahat, nais kong batiin si General Dela Rosa sa kanyang gigil, init, sigasig at sinseridad sa pakikipaglaban sa napakalaking problema ng droga sa ating bansa. Gayon din sa buong organisasyon ng PNP. Hindi nga lang ho kasama siguro, General, sa pagbati ko na inamin nyo rin naman yung ilang mga elemento ng PNP na involved sa droga, tumatanggap mula sa droga at pinoprotektahan ng droga. Ilang bagay lamang pong paglilinaw, General. Yung 1,160 na pong death under investigation na sinabi nyo, personal, droga, may karatula, binarel, sinakal, sinaksak,
Lahat po ito ay krimen, hindi ba? Yes, Your Honor. Puser man siya o hindi sa puser, krimen pa rin yung pagpatay ng isang tao. Yes, Your Honor. Ang hiling ko lang po siguro, General, tulad ng binanggit na ilang mga kasamahan ko, yung init, gigil at sigasig sa paghahabol sa mga tulak at user, sana pakita rin ho natin dun sa mga pumapatay, involved man sa droga o hindi, para yung imahe ng ating bansa sa labas. Hindi naman masabi ng sinuman na nagkakaroon ika nga ng grabing patayan dito sa ating bansa. Pangalawa po, sir, nabanggit po ninyo na may 600 mahigit na 1,000 taong sumuko na. Ang pag sumuko po ba, anong ibig sabihin nun? Ipepresenta yung sarili nila? Gagawa po ba sila ng affidavit na inaamin nila, tulak ako? Gagawa po ba sila ng affidavit na inaamin nila, ako ay user? Paano po yun? Depende po yon sa pag-classify namin, Your Honor. Yung iba na nakikita namin na magagamit namin sa pag-prosecute sa pag-case build-up against doon sa mga drug lord na nasa taas nila, kinukunan po naman ng affidavit para magamit namin sa pag-file doon sa kaso doon sa mga drug lord sa taas nila. Dito sa mga nag-surrender po, meron po ba kayong inaresto? Nung sumuko po sila, di ba, pinresenta yung sarili nila, pinangalanan ng badak na ito user, ito pusher. May inaresto po ba kayo o lahat pinagsabihan lamang? Meron po, Your Honor. Yung upon surrender, nalaman namin na merong standing warrant of arrest yung... yung wala po? Yung wala po, Your Honor. Wala po kami basis. Bakit namin arestuhin, Your Honor? So, yung umaming tulak, pagsasabihan, magbago buhay kayo, uwi na kayo. Ganun po? Yes, Your Honor. At minumonitor po namin. Dahil kusang loob po sila, that's our come on to them. Kung mag-surrender po kayo, hindi namin kayo kakasuhan, basta mag-promise kayo na magbagong buhay. Ganun po ang aming sinasabi sa kanila. Magandang polisiya po, General, pero legally, pwede po bang magdeklara unilaterally ng amnesty ang PNP sa anumang krimen? Dahil krimen ang pagtutulak. Krimen ang paggamit ng droga. Pupunta po ako dun sa rehab later. Pero yung pag-amin lang siguro, wala silang abogado ron, kaya hindi pwedeng magamit yung extrajudicial confession. Pero kung umamin pa rin po sila hindi ba dapat i-process at sampahan ng karampatang kaso? Ganon po kabait ang PNP, Your Honor. Hindi po namin sila kinakasuhan. Kung otherwise, kung pinagkakasuhan namin sila, that will discourage other from surrendering. So pag umulit, doon na sila kakasuhan at arrestin? Kaya po, Your Honor, meron nang nag-surrender sa Tukhang, then the following day, nakita nyo na bulagta, napatay sa operations. Dahil po, ngayon nag-surrender, kinabukasan, umulit. Nagtutulak na uli. Paano naman po yung user? Sa ilalim po ng batas, ang user dapat i-rehab. Kung kaya i-rehab, Your Honor, pinaparehab natin. Pero yung kulang talaga tayo, Your Honor. Alam ko pong kulang, maaari bang isumite niyo po sa aming komite, tama-tama magba-budget deliberations po kami. Ano po ba ang kailangan mga facilities sa rehab sa buong bansa? Kada probinsya ba? Kaya na bang kada rehiyon? Kada munisipyo ba? Kada syudad ba? At magkano po ba ang kailangan para magkaroon ng rehabilitation center para po sa lahat ng mga ito? Pakisumite na lang po sa amin. Yes, Your Honor. Maraming salamat, Your Honor. Yes, sir. Isa pa pong punto. Nabanggit ng ating kagalang-galang na Solicitor General na ipagtatanggol daw niya ang mga pulis kapag sila'y nakasuhan sa laban na ito sa droga. Ayon sa aming research, General, hindi po niya pwedeng gawin yun. Gustuhin man ng Solicitor General, nagkaroon na po ng desisyon ng Korte Suprema na hindi pwede mag-appear ang Solicitor General's Office sa isang criminal case laban sa maski na sinong opisyal ng gobyerno, pulis, sundalo, congressman, senador, mayor, o kahit na sino paman. Susundan ko po yung sinabi ni Senator Ejercito kanina. Ang remedy po ninyo sa ilalim ng PNP law ay magkaroon ng pribadong abogado o hindi man palakasin po natin yung DLS ninyo. Hiling ko po sana, isumitin niyo dun po sa amin, ano po ba ang kailangan ninyo para magkaroon ng mas malakas na DLS o Department of Legal Service
At ano po kung sakasakali ang kailangan ninyo para magkaroon ng sapat ding abogado? Dahil sa ilalim ng Section 56 ng PNP Law, may kapangyarihan po kayo kumuha ng mga pribadong abogado. Siguro kulang lang ang pera, kaya yun po ang nais naming malaman para mapagtanggol yung ating mga pulis na nasangkot sa isang legitimate na operation at nagkataong kinasuhan po sila. Yes, Your Honor. Tama-tama po yan, Your Honor, because right now we only have 95 legal officers catering to the 160,000 policemen or 190,000 including the civilian employees, the non-uniform personnel. 95 lang po, Your Honor. Kung madagdagan po nyo yung, I don't know how we do it, kung additional compensation or to make this being a legal officer under the legal service attractive position, Your Honor. Sana matulungan nyo kami makapag-recruit ng marami. Pakibigay po sa amin yung proposal, General, para mapag-aralan po namin at nang masabay na rin sa budget. Kung additional plantilla position po yan, baka matagalan ho ng konti, so baka pwedeng padaanin sa pamamagitan ng pribadong mga abogadong i-engage na lamang ng Philippine National Police. As a last point, Madam Chairperson, nais ko lamang liwanagin. Nasa CNN na tayo na marami daw patayan na nangyayari dito sa Pilipinas. May ilang mga dayuhan daw na takot nang magpunta sa Pilipinas. Maraming mga negosyanteng nagpapasabi ng pangamba kaugnay sa operasyong ito. Kaya nais kong tanungin ang mga katanungan ito para mabigyang linaw at mabigyan din kayo ng pagkakataon para masabi ang polisiya ng pamahalaan ngayon. Una po, alam ko maraming matatapang na salitang binitiwan si President Duterte kaugnay sa mga drug lord at sa mga pusher, na sinabi niya in no uncertain terms, papatayin daw niya nung kampanya pa hanggang ngayon. Ang tanong ko po, meron po bang polisiya ang gobyerno at ang PNP na patayin ang mga pusher at user o sino mang involved sa droga? Is there such a declared policy? There is none, Your Honor. We always follow the rule of law. Siguro, yung sinabi ni Presidente, yan po ay para takutin yung ating mga drug personalities. Dahil ito pong labanan ng droga, this is psychological warfare. Pag hindi sila natatakot, hindi po ito sila magsusurrender. May utos pang binigay sa inyong direkta ang Pangulo na sutukil, ika nga, o patayin ang mga drug pusher o drug user o sino mang involved sa droga? Yes, Your Honor, kung lumaban at ito'y... Kung lumaban? Kung lumaban at armado at nanganganib yung buhay mo, you have to defend yourself. While I'm on that point, pag sinabi mong shoot to kill order, sa pelikula ko lang ho naririnig yun eh. Sa PNP manual, there is no such thing as a shoot to kill order. Am I correct? Yes, Unless Your Honor. lumaban, di ba? Pero walang shoot to kill. There's no such animal in the PNP manual. Rhetorics lang po yan, Your Honor, para takutin yung mga masasamang tao. Opo, so ang tanging pagkakataon na pwedeng pumatay o patayin ng Philippine National Police member ang sino mang sibilyan o kapwa nila pulis ay kung nalagay na sa panganib yung kanyang sariling buhay. In other words, in self-defense. Yes, Your Honor. One last point, General. I wanted to come from you directly. You've said it many times yesterday, but I want to hear it again if possible, not only for my own consumption, but also for our people. Tinotolerate nyo ba ang pagpatay ng sino mang involved sa droga ng inyong mga tauhan? No, Your Honor. Tinotolerate nyo ba or do you look the other way yung pagpatay na ginagawa ng sino mang grupo, vigilante man ang tawag o hindi, ng sino mang tao din na involved sa droga? No, Your Honor. In fact, we are investigating those cases, Your Honor. Thank you very much, General. Sa mga susunod na pagdinig ng Senado, Madam Chairman, kaugnay ng budget ng PNP, nais po namin makakuha ng updates kay General Dela Rosa kaugnay sa death under investigation, kung ano na po yung naging estado ng kanilang investigasyon kaugnay sa mga pagkamatay na ito, upang hindi naman humabahiran ang pangalan at reputasyon ng ating bansa kaugnay ng paglilinis natin ng sistema at lipunan laban sa ipinagbabawal na gamot. Maraming salamat po, Madam Chairman. Thank you, General. Thank you, Senator Cheif. Next is Senator Frank Drilon. 16 in 54 days from July 1, 2016.
yan po ay ang computation ko 36 deaths every day since July 1. Uulitin ko lang po, 36 ang natutumba bawat araw mula nung Hulyo 1, 2016. 2 oras na tayo rito, sana naman walang 3 namatay nung habang nag-uusap tayo rito. But that is the statistics that is being presented to us. By any language po, this is alarming. Now, the count started on July 1. For the month of June, can you tell us how many died? For the month of June, I know this before you, but I assume since PNP is an institution, you have record kung ilan po ang namatay sa buwan ng Hunyo 2016, both from police operations and death under investigation, o yung sinatawag na natin sa media na vigilante killings. Ilan po, General? Your Honor, can we provide the data later on, Your Honor? Sure. I-research pa namin, Your Honor. Paki-research lang po. Yes, Your Honor. Okay. Now, but just limiting ourselves to the last 54 days, ito po merong may chilling effect. Natatakot po ang taong bayan. Dahil pwede naman po magkamali Hindi po ba? Pag nagkamali ka, yun pong pagkakamali ay hindi mo na mabawi dahil namatay na yung subject. Ngayon, kaya po natatakot ang taong bayan. Ngayon, yun po bang Oplan Tokhang, mayroon ba tayong quota for apprehensions? Mayroon po bang target kung ilan ang dapat natin hulihin? Dahil narinig po kita, General, sinabi mo minsan sa NCRPO mukhang mahina. Pagkatapos may natumba the following day. Sir, yung atin pong objective sa Oplan Tokhang is sinit po namin sa 1.8 million ang mag-surrender. 1.8 million yung basis namin yung data ng DDB na binigay. So, I hope after 6 months, makuha namin yung 1.8 million na mag-surrender. Pero, yun nga, that's impossible. Pero sinit ko talaga at 1.8 dahil sabi ko nga, zero tolerance dapat sa drugs. But kung magpo-filter kami somewhere, baka after 6 months, nasa 80%, 70%, or depende na po kung sabihin ni Presidente, ano yung passing grade niya, Your Honor. At kung hindi po passing grade, manghuhuli pa tayo para umabot tayo sa 1.8, hindi naman. Yes, Your Honor, we have to do that because we want to achieve our target. Yes, but you're saying that in your intelligence reports, nothing that certainly is based on evidence, ang estimate natin 1.8 million ang dapat mag-surrender sa ating Oplan Tokhang. Pag hindi umabot doon, ay manghuhuli pa tayo para mapuno natin yung 1.8. Ganun po ba? Yes, Your Honor. Gusto ko magdoble yung effort nila, but hindi naman po indiscriminate. Kawawa naman yung tao, pasurrenderin mo kahit na hindi siya user, hindi siya pusher, just to satisfy the President, just to impress the President that we are working. Hindi ko po kayang gawin yan. Hindi ko masikmura po yan, Your Honor, na yung tao walang kasalanan, hihilain ko, pasurrenderin ko, para lang magpa-impress. No. I agree with that. That's the point that I'm trying to drive at. That's why I was asking you whether you had targets, and you see your target is 1.8 million. At sana naman, pag hindi umabot doon, hindi tayo kukuha ng kung sino-sino at sasabing we achieved our targets. In any case, let's leave that behind. On your Operation Tokhang, Mr. General, alam mo, from the social media, marami po kaming nasusource na mga notices from the village associations. Ito po, galing yung BF Homes. Dito po, mga notice ng village associations, sinasabi po na bibisitahin ang mga bahay
ng pulis. Okay? Let me read it to you just for the record. It says, to all BF-5H homeowners. I'll just quote one paragraph. Under the modified Tokhang operation, the PNP, accompanied by the barangay official and or officers of the Homeowners Association, will be conducting a house-to-house visit of all residents of BF Parañaque. Ibig sabihin, kakatukin po nila, may naka-uniforming pulis, may kasamang barangay, chairman, or whoever. Hindi po ba nakakatakot ito? Yung epekto po dito sa ating mga mamamayan na may kakatok sa kanila na uniformadong pulis at sasabihin, pwede mo ba kaming pumasok? Pag sinabi mo hindi kayo pwedeng pumasok, hindi mo alam kung anong susunod. O kung papapasukin mo, hindi mo alam kung anong mangyayari. Ang punto ko lang po, hindi po ba ito ay medyo nakakapagkaba, nangangaba ang ating mga mayan na habang sila po ay sa loob ng kanilang mga bahay, ay kakatok, pagbukas mo ay pulis, kung ikaw naman ay mamamayan na walang kinalaman sa anumang law enforcement agencies or brushes with the law, kung may pulis sa harap mo po, nakakatakot. That is what I want to relate to you, Mr. General, on that point. May I answer that, Your Honor? Yes, please. I think the signatory of that letter is not from the police. It's not siguro Homeowners Association. That's correct, yes. I am saying Homeowners Association. I'm not saying this is the police. This is the notice of the Homeowners Association to the residents. Yan po, ito po, Park Lane Homeowners Association. Ito po ay notice sa mga homeowners. At ito po ay pagkatapos ng meeting with the PNP. Kasi nakalagay rin dito, we'll report after a General Assembly, yun po, ipinaliwanag kung ano yung Operation Tokhang. At yan na nga, yung pupunta sa mga bahay, kakatok ang pulis. So yun po, galing po sa homeowners ito. Your Honor, the spirit of Tokhang po, yung aming uplan Tokhang na dinisimulate pababa, hindi po ganoon ang mode of implementation. Siguro po, yung nasa baba po ay gumawa na sa rin diskarte. That's why sinabi na modified Tokhang. Siguro at their level, nakikita nila na kailangan bisitahin na yung bawat bahay, kaya sila gumawa ng letter. But ang spirit po ng Tokhang is, you only visit the house na merong suspected na drug personality. Yun na po ang kinakatok. Hindi po lahat ng bahay. Ewan ko yung pag-implement nila sa baba, that is, sabi lang, modified Tokhang, sa kanilang level na yan ng homeowners kung paano nila ginawa. But ang spirit po na gusto naming palabasin, again, katukin lang yung bahay na merong suspected drug poser o drug user. Opo, ito po ay nangyari pagkatapos mag-meeting noong August 6, 2016 ng Parañaque Homeowners Association with Colonel Jose Carumba, Chief of Police of Parañaque. Ang sinasabi na the PNP will be implementing a modified Tokhang operation in BF Parañaque starting Monday, August 8, 2016, and quote, under the modified Tokhang operation, the PNP, accompanied by barangay officials and officers of the association, will be conducting a house-to-house visit of all residents in BF Parañaque. I will correct that, Your Honor, but pardon us, Your Honor, maybe yung ating mga pulis po sa baba at ng mga barangay sa baba ay nagiging excited lang po at gusto lang i-prove na itong aming uplan Tokhang, hindi lang po pang mahirap ito. Pati yung mga mayayaman na subdivision na merong suspected na drug poser, drug user, sinasama nila sa uplan Tokhang. That's maybe a reaction from them, but
again, as I have said, yung Oplanto Kang po, hindi po ganoon dapat. I will correct that, Your Honor. I promise you. Please, because again, this has a chilling effect on the citizenry, where a uniformed policeman would knock on your door and say, pwede po bang pumasok? Talagang nakakatakot po yan. At sana po hindi ganon ang ating pangyayari. Kasi yung iba, Operation Tukang, nababasa natin sa pahayagan, kumatok, pumasok, medyo may natutumba. Kaya hindi mo po basisi yung ating mga mamamayan kung talagang ito po may chilling effect sa kanilang pamumuhay. Maraming salamat, Madam Chair. Thank you, Senator Gilon. Next is... Just one more point. I asked the General Dela Rosa to submit to us the on-the-spot reports of all the 700... ilan ba yung namatay? Ha? Oo, 756 on-the-spot reports of all the precincts where this happened, and we start with the NCR, Region 3 and Region 4. Mayroon po bang spot reports na sinasubiti? Your Honor, up to now, kinukomplito pa, Your Honor, but we will submit them to you. Maybe after this session. Can we have it under oath so that we don't have to, Madam Chair, so that we can be certain about the contents? Yes, Senator Gilon, we will do that. Thank you. So how soon again can you submit that? This afternoon. Soon, Madam, can we have that? The Region 3 and Region 4 po, Your Honor, are coming. Parating na po, Your Honor. Once makumpleto, ibigay po namin. How about the NCR, sir? Yung NCR nandito, Your Honor. Isasubmit namin mamaya pag kumpleto na po. Okay, thank you. Madam Chair, yes, just a bit of I withdraw housekeeping. that under oath. Never mind, it's okay. Just a bit of housekeeping, Madam Chair. If they want to eat their lunch, they can have a working lunch, Madam Chair. Baka gutom na sila. Lalo na yung mga witnesses, hindi pa kumakain. Maybe they'll be allowed to eat while we're continuously working, Madam Chair. Thank you for that, Senator Zubiri. I think our witnesses nagpapalit-palit sila kung sino pwedeng kumain ata. I think they've eaten. Have they taken their lunch? Nandyan na yung food sa... Okay. Next is Senator Onasan. Thank you, Madam Chair. Director General Dela Rosa, are you still okay? Medyo... sige lang, sir. Okay pa rin, sir. Okay, sir. Mahirap kasi, Director General, kung dito ka pa sa Senado mga yayat. Okay. 2 beses kitang narinig na sabi mo, we are engaged in a war on drugs. Okay, war, di ba? Di gera. What exactly do you mean by this? Para our people can get a better appreciation of what this implies. That's yung objective lang po niyan, sir, is after 6 months, sana magiging drug-free ng Pilipinas. Yan po yung pinaka-objective niyan. Okay. Tinaasan po namin ang gustong objective para, yun nga, pag nag-falter tayo, mataas-taas pa rin. I will go to that timetable of 6 months, no? Because Yes, Your Honor. Ito, pananaw ko ito, no? The Philippine National Police, if we are engaged in a total war, no, against drug, is not in a position to guarantee that. Okay? Let me be frank with you, no? Ito, yes or no lang, para pabilisin natin so that we'll fall within the time limit. When you say war on drugs, total war ito. Total war. Hindi lang ito trabaho ng pulis. Total war, Your Honor. Okay. Wala itong frontline. Hindi yung kalaban nasa kabila ng ilog o nasa kabila ng kalsada o nasa kabila ng barangay. Yes or no? Walang frontlines. Walang clearly defined physical frontlines. Yes, Your Honor. Okay. Yes. Hindi ito conventional war.
Very unconventional, Your Honor. Very unconventional. Di ba Very yung tinuro sa atin nun sa tactics, di ba? Yes, Your Honor. 2 squads in front, 1 behind, and then 1 in reserve. Yes, Ito, pinasok na nito yung tahanan natin. Yes, Your Honor. Pinasok na yung kalsada natin. Lansangan. Yes, Your Honor. Pinasok na yung eskwelahan natin. Yes, Your Honor. Kung saan tayo nagtatrabaho, apektado na rin. Apektado lahat, Your Honor. Ito ang malungkot. Pinasok na rin yung mga nasa itaas natin. Yes, Yan Your ang Honor. report, di ba? Yung katabi mo, ngayon lang natin nalalaman na may mga duda na tayo, agam-agam. Na yung katabi mo, kabady mo, di ba? Yung nag-uutos sa'yo, baka involved sa drugs. Yes, Your Honor. Okay, ganun kalala. Yes, Your Okay, Honor. let's go to what this war against drugs is costing us. Kay human life, di ba, sa Article 3, life, liberty, and property. Di ba, yung liberty, tabi muna natin yan. Life muna. Ito yes or no lang, ha? If you can provide your committee with a breakdown. We have been talking about the numbers that have been lost their lives, no? Suspects, may numero na tayo, no? Yes. At tama yung sinabi ng mga ibang kagalang-galang na senador, no, na suspect ito, ha? Yes, Your Honor. Siyempre, outside the law, that's a different story. Law enforcers, Yes, Your may Honor. bilang tayo. Yes, Your Honor. Civilians and bystanders. Kasama ba yan sa investigasyon ng IAS? Yung mga walang kinalaman, hindi suspect, hindi pulis, tinamaan sa crossfire. Meron ba tayong number niyan? Di ba isasama yan sa... Yes, Your Honor. Okay. Pag ito'y during operations, nakita na tinamaan siya, so kasama sa investigation, Sa Your Honor. akin, para sa akin, importante yan, Director General Rosa, no? Hindi ka pulis, hindi ka suspect, tinamaan ka. Medyo malungkot yun. Hindi ba? Ngayon, let's go to property. May mga bahay ba na nasira? Kasama ba yan sa datos natin? May mga sasakyan na nasira. During operations, Your Honor? During 2 tao, Your Honor. Minsan ba, since you took over, may ginawa ng utos ang dalawang nasa katungkulan na ito? That is illegal, immoral, o pag sinabi sa iyo yung order na yan, nagkaroon ka ng duda na, teka muna, baka hindi tama ito. Was there any instance? There was no instance or wala po, Your Honor. Okay, now we go down. Ikaw ba nag-issue ka ng order na illegal, immoral, o may dahilan yung nasa baba mo na magduda na yung pillars, this is about justice, no? Justice. Ang pillars natin ay enforcement, the courts, prosecution, yung correctional, no? At saka yung community. Malinaw na rin sa akin ngayon, based on your answers, kung what is involved in enforcement. Meron ba kayong nakikitang pagkukulang sa aspeto ng korte, ng prosecution, sa correctional, at saka sa community? Marami po, Your Honor. Okay, marami. Pwede bang isama yun yan sa submission? Yes, Your Honor. Related to that, kumusta ang relationship ninyo with media? I'm not talking about your office only, ah. I'm office out, down the line. Ako po, Your Honor, personally, mahal po ako ng media, Your Honor. Yun din ang pakiramdam ko. In fact, Personally, gusto-gusto lang ako makita, Your Honor. Yan yung pakiramdam ko. siguro matindi yung appeal mo. No? But anyway, okay. Last question. Kahapon, pinakikinggan kita. Medyo may konti lang akong agam-agam. May katanungan yung isang senador. Ang sagot mo alam mo, Your Honor, kung gusto ninyo, sabihin nyo sa ating presidente na orderan kami na itigil na ito. Dahil pagod na kami. Ano ba exactly ang ibig sabihin? Yung ba'y dala lamang ng gutom dahil tanghali na? Talagang napapagod ka na? Hindi buo ang loob ninyo sa pag-implement itong policy? Dahil dito, Ronald, kailangan sense of purpose. Nung panahon namin ni Senator Lacson,
pag order, hindi kami lumilingon para tingnan kung yung nag-order matino, di ba? Tama yung order, moral, legal. Okay, so ano ang ibig mo sabihin nung parang huminga ka ng sama ng loob na pagod na kayo kung gusto ninyo? Utusan nyo na itigil na ito. What exactly did you mean? Dahil, ito, bago ka sumagot, diba yung, although civilian in character and national in scope kayo, I think you are still behaving like a military organization, no? At dalawa lang yan, di ba? Accomplishment of the mission at saka welfare of the men. Sa akin, coming from the ranks, no? Importante yung moral, yung welfare ng men. Please. Kami po, Your Honor, ay tao lang. Nakaka-feel rin kami ng frustration. While gustong-gusto po talaga namin nagampanan yung aming papel dito sa mundo na pulis. Kami po tao rin. While we are ito nga, yung aming mahirap i-explain, Your Honor. Basta alam ko, naramdaman mo yung naramdaman ko po. Kami po, binuwis namin aming buhay. Yung mga pulis ko, nagkakakaso. Pero kami tao lang rin. Inaamin namin na minsan nagkakamali rin kami. Hindi kami perfecto, Your Honor. Hindi kami perfecto. Inaamin namin nagkakamali kami. Kaya sana naman po, yung treatment din sa amin ay ibabalance lang din po. Kasi pag ako'y pumunta sa barangay, ramdam na ramdam ko po yung taong bayan na lalapit sa akin, hawakan yung kamay ko. Anywhere I go, mahigpit yung hawak ng kamay, Your Honor. Maramdaman ko yung panginginig ng kanyang kalamanan at tutulo yung luha at nagsasabi sa akin, Sir, salamat po sa ginagawa ninyo. Yung ginagawa po ninyo ay para sa aking mga anak na. At aalis na lang, Your Honor. No further comment. Ganun na lang po. Kaya ako ramdam na ramdam ko po yung tuwa ng taong bayan sa ginagawa namin. Pero bakit merong ibang sektor na pinapalabas na kami ay masama? Yan po ang sama ng loob namin, Your Honor. Hindi po kami mamatay tao. Kami po kay police. We are here to serve and protect. Hindi po kami butcher na pinapatay na yung tao na walang karason-rason. Yung police ko po, itong dalawa, napatay yung dalawa doon sa loob ng silda. Masakit sa kaluban namin na pailan namin ng murder case ito. Dahil nakita mo namin talaga pailan ng murder case. Otherwise, kung hindi namin pailan ito, sasabihin ng taong bayan, kinukubira pa namin tao namin. Okay. Masakit po, tao ko ito, pero kami nagpapailan kaso. Dahil we're after of the truth and justice, Your Honor. Okay. Ronald, no? Yes, sir. Last point. Sinabihan na kasi ako, wrap up ko na raw. Okay. Yes, sir. Yun ang problema. Hindi problema yung tamang pagganap ng tungkulin. Dahil karamihan talaga ng kapulisan at paulit-ulit na sinabi ay matitino. Yung mga sitwasyon lang na yung sinasabing extrajudicial, dyan kailangan. Ang armas lang ninyo pagpasok ninyo dyan in this war on drugs are the law and a high level of skill. Dahil makita mo, hindi ko kayo tuturuan kung paano mag-imbestiga, no? Pero multiple gunshot wounds. Diba? Sa normal na tao, paano naman niya lalaban? Nakapusas, nasa loob ng selda. Puwera lang kung yung sinabi mo, iba na ang pag-iisip. Pero still, is there a way of determining through forensics kung alin ang unang bala na tumama o sa ulo kagad? So, no, I'm just emphasizing that, no? Para maintindihan natin yung high level of skill and knowledge of the law. No? Following legal, moral, and order. Para maiwasan natin itong mga insidente na buhay kasi yan eh. Walang recall mechanism dyan. Pag pinutok na yan, walang oops. Buhay yan. Buhay yan. Thank you very much for your patience. Thank you very much, Madam Chair. Thank you, Senator Nasa. Next is Senator Ralph Recto. Thank you, Madam Chairman. Una-una gusto kong batiin ang buong kapulisan, ang PNP, at ang general natin ng PNP, si Ronaldo Dela Rosa. At ako'y natutuwa sa pagpili sa inyo ng Pangulo para maging hepe ng buong PNP. At siguro ang isang dahilan kung bakit ang media at ang taong bayan ay tuwan-tuwa sa iyo dahil kitang-kita ang sinseridad ninyo sa pagganap ninyo ng tungkulin. At yan ay
natatanong ko din sa aming mga kababayan sa lalawigan ng Batangas. Ano po? At pwede ko sabihin sa inyo na base dun sa inyong presentation kanina, mula 483,000 last year at ngayon bumaba ang krimen to 342,000. No? Yan ay nararamdaman sa lahat ng barangay, palagay ko, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa lalawigan din ng Batangas. No? So let me congratulate you on that. No? Alam din natin na mahigit 670,000 ang sumuko. Alam din natin 12,000 have been arrested. Sa kabilang banda, ang masama lang naman dito, kaya tayo may pagdinig dito, at layunin natin ayusin yung batas din, ay 2,000 kulang-kulang ang namatay. Okay? Having said that, mas nababahala pa ako doon sa kulang-kulang, doon sa 2,000 namatay, 800, ito yung sinasabing more or less, police operations. No? Meron naman tayong internal affairs service na pinag-aaralan ngayon lahat yan. At yan, ang tinanong ko kahapon, ano ba ang papel ng internal affairs service o division? Ano? Ang sabi ninyo, administrative. For purposes of legislation, pwede ho bang habang ginagawa yung administrative investigation, nag-iimbestiga kayo, di ho ba? Pwede bang isama na rin yung criminal aspect doon sa investigation? Posible ba yon, Director General Dela Rosa? Sir, can I have my sir, answer the question, sir? Sir, we can recommend, sir, and we can assist in the filing of criminal cases against personnel involved. Trabaho ba ninyo ngayon yan? Yes, sir. We do that, sir. Also. You recommend criminal cases to be filed? Yes, sir. Yes, sir. It is part of your work already? Yes, sir. That is in the law, sir. Okay. So, hindi na kailangan amendahan yung batas tungkol? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Ang kulang ninyo, nabanggit nyo kahapon, ay yung manpower. Kulang ang tao ninyo. That is correct, sir. Okay. Ang susunod na tanong ko, Director General Dela Rosa, ilan ho ba ang kapulisan natin ngayon? Sir, we are now, the sworn, sir, yung police na uniform is 160,000, sir. 160? Yes, sir. Di ba ang plantilla ninyo sa taong ito ay dapat mga 175,000? Ibig sabihin, hindi filled up. Hindi pa po filled up, sir. Kulang pa, sir. Base sa aming pagsisiyasat, kulang pa kayo ng 25,000. More or less. Yes, sa Your taong Honor. ito. Yes, Your Honor. Tama ho ba yun? Yes, Your Honor. Okay. Next year, magdadagdag ba kayo ng tao sa PNP din? Every year po, Your Honor, nag-re-recruit po tayo, Your Honor. Kaya bang mag-fill up kada taon ng 25,000 na dagdag? Hindi kaya, Your Honor. Hindi kaya. So, We lack the training mga facilities. eskwelahan, yung training natin. Yes, Your O Honor. siguro isa yan na pwede natin tignan. Para dagdagan natin yung ating kapulisan. Kasama na yung training ng ating kapulisan. Hindi ba? Yes, So, Your Honor. 25,000. Ilan ho ba ang sasakyan ng PNP din sa buong Pilipinas? Incidentally, in Metro Manila, kung magdadagdag tayo ng 25,000 na police, makakadagdag ka na mahigit 12 policeman sa kada munisipyo. We have roughly 1,489 towns. If you were to hire 25,000, 12 policemen kada bayan, and 41 new policemen kada syudad ang madadagdag natin. Malaking bagay na rin siguro yun. Yes, Your Honor. Ilan ang sasakyan ninyo, Director General? Sir, my director for logistics is not around, sir. Can we submit to your office later, sir? Sure, pwede. Base sa aming pagsisiyasat, sabi ng COA, kulang daw kayo ng, yung kulang 3,000 na sasakyan. That's true, Your Honor. 3,000. Yes, Kung Your Honor. 1,500 yung munisipyo natin, lahat ba ng munisipyo ngayon may sasakyan na ang PNP? Halos lahat, Your Honor, but ito po ay either nanggagaling organic
vehicle ng PNP or loaned by the local government unit. Yung mga munisipyo. Pero kung magdagdag tayo ng 3,000, dalawa yan kada munisipyo may dadagdag. Yes, Your Honor. Di ba may 911 na rin kayo ngayon? Yes, Your Honor. At pangako sa 911, 15 minutes ang response time. Kung wala kayong sasakyan at kulang ang polis, mahirap naman yung 15 minutes yung response time, makakapunta kaagad yung kapulisan. Yes, Your Honor. Ilan naman sa pulis ninyo ang walang baril? As of now, Your Honor, Base sa COA report, sinasabi mahigit 16,000 ang walang baril. yes, Your Honor. For short firearm, we lack 18,000, Your Honor. Mahigit pa pala. Long firearms, we lack 10,000, Your Honor. And for the vehicles, we lack 16,356, Your Honor. Ganong karami? Ganong karami po ang kulang namin. Ganong karami. Your Honor. Okay. Ngayon, mabuti na pag-usapan natin yon at siguro baka pwede nyo i-submit na rin sa komite at sa tanggapan namin itong mga pangangailangan nyo at i-compare naman natin dahil sa darating na linggo, mag-uumpisa na rin yung budget deliberations for next year, no? Yes, Para Your Honor. makumpara natin. At gusto kong ipahatid sa inyo na tayo ay we are supportive na taasan natin ang sweldo ng pulis at military. Doblein natin yan. Una-una, kayo ang may dalang barel. Dapat iba ang tungkulin nyo, iba yung trabaho ninyo. No? Now, having said that, nababahala din naman ang taong bayan doon sa nabanggit natin yung 2,000 namatay, pero yung 800, I'm sure iniimbestigahan niya ng Internal Affairs Service. Pero ano yung ginagawa ngayon doon sa 800 na vigilante killing? Your Honor, they are considered or they are classified as death under investigation, Your Honor. Ongoing pa yung investigation nila at as of now, hindi pa rin talaga natin masabi na yung motive is vigilantism. So, pwede yan maging personal motive, personal grudge, pwedeng... Pero yung numerong ito yung tumaas ng husto Pwedeng diba? tumaas pa yan, Your Honor. Ito yung may mga karatula. Yes, Your Honor. Karamihan, di ba na nakikita natin sa payagan. Yes, Your Honor. No? Doon ako nababahala. Maaring manalo tayo sa war on drugs. Pero aanhin natin yon kung ang taong bayan naman ay walang tiwala sa polis and taking their law into their own hands. Hindi ho ba? Yun, gaano kabilis kaya mareresolve natin yung vigilante killing? O yung ang tawag ninyo sa presentation ninyo ay iba yung tawag ninyo di ba? Hindi Death under investigation, Your Honor. Death under investigation. Ngunit, nandito sa presentation din ninyo yan. Na kumbaga, it is part of the war on drugs. Di ba? Yes, Your Okay. Honor. Tungkol sa bagay na yan, when do you think magkakaroon tayo ng resolution or may makakasuhan tayo na halimbawa, ito yung mga criminal syndicates na gumawa ng mga pagpatay na yan? Right now, Your Honor, out of that 800 plus, we have already filed 268 cases. Meron na? Meron na po, Your Honor. Nabawasan na po yan. May crimes cleared na po yan. Dahil nga, identified na yung suspect at napailan natin ang kaso. May police din doon sa 267? Lahat po civilian, Your Honor. Lahat civilian? Yes, Your Honor. Okay. So, may ginagawa na kayo? Meron po, Your Honor. So, mahalaga din yung pagdinig na to para alam ng taong bayan na may ginagawa na ang kapulisan natin. Yes, Your Honor. The proof is that we have already cleared 286 of those cases. May napile na po tayo. Could you provide the committee with ito mga reports na to? Yes, Your Honor. Na sino yung mga pinag-filean, di ba? Yes, Your Honor. Okay. And then, finally, how do you see this war ending? Kasi ako nakikita ko, alam ko mahirap itong trabaho ninyo, 670,000 ang sumuko. Ngayon lang nangyari to. Ang rehab facilities natin, buong Pilipinas, good for 6,000 only.
Ha? Yung ating prison facilities is bursting in the seams. Yung 12,000 na bagong nahuli ninyo o nahuli ninyo, arrested, dagdag yan sa city jail natin, provincial jail natin. Baka darating ang araw, not too far in the future, baka magka-riot na tayo doon dahil talagang siksik na yung mga preso dyan, ano? How do you see this ending at anong pwede nyo i-recommenda sa amin? Sa tingin ba ninyo, sa loob ng 6 na buwan, kaya ba talagang masustain itong laban sa droga? O may mga ibang bagay pa kayong kailangan na hindi lamang sa PNP, halimbawa, base sa karanasan na ninyo, alam na rin ninyo sa DILG, kayo rin ang may hawak ng Bureau of Jail. Alam natin, pumuputok na yan. How do you see this ending? At the end of 6 months? At the end of 6 months, Your Honor, I hope wala na pumapasok dito sa atin na malaking supply ng droga galing sa ibang bansa. Kung yan po ay nasolusyonan natin, yung demand reduction po will follow. Dahil wala na supply. If we will be able to cut the supply off, wala na pong mababawasan na po yung demand. Law of economics, law of supply and demand. And so may customs component, may coast guard. Meron ba kayong mga patrol vehicle sa dagat din ng PNP? Sir? May mga sasakyan pandagat din ho ba kayo? Kulang po, Your Honor. Oo. Ilan ba yung coastal municipalities natin? Napakarami po. Mga 800 siguro. Napakarami po, Your Honor. Kahit na mag-focus lang tayo doon sa pinaka-northern part ng Luzon, wherein doon talaga dumadapo palagi yung supply galing from China, Hong Kong, or Taiwan. Mag-concentrate lang tayo doon, Your Honor. Malaking bagay na po yun. Kasi hindi naman yung pupunta ng Mindanao. Yes. Yung supply, doon naman sa Northern Luzon palagi yan. Yes. So, napakalingking bagay po kung ating nababantayan yun. Yes. Director General, thank you very much sa pag-attend yun ng hearing at pagsagot sa ating mga katanungan. Ubus na yung oras natin, pero siguro sa mga ito during our deliberations here, baka naman mamaya pwede kayo mag-submit ng mga recommendations niyo din dito sa committee. Maraming salamat. Thank you. We will do that, Your Honor. Thank you. Thank you, Senator Ralph. We now call on Senator Zubiri. Thank you very much. Mayang hapon, General Dela Rosa. Yes, sir. Mayang hapon, sir. Mayang hapon po, Senador. Sa akong Your Honor. silingan sa Mindanao. Madam Chair, just a few questions to the Honorable General. General, ako'y natutuwa na kahapon kayo po ay ikinondenan nyo po ang extrajudicial killings at vigilante killings. Kasi may misconception, tama po kayo, may misconception na ang lahat na riding in tandem tapos naglalagay po ng karatula ay police. Na ayaw naman po ninyo yun. At tama sinabi nyo, hindi naman kayo gagawa nun kasi kung legitimate naman itong mga illegal, mga sindikato, ay talagang huhulihin nyo under legitimate operations. Magandang ilabas palagi po ninyo yan, General, sa ating mga media para mawala yung misconception na yun. At hanapin natin ito mga riding in tandem o ito namamaril na ito. And that is very important. But with that said, Honorable General, meron lang akong gustong isumbong din sa inyo dahil hindi na isama dito sa hearing na ito, Madam Chair, yung isang nangyari at naalala ko po ito dahil naging viral po ito at napanood ko po ito sa news, yung sa traffic violator na hinuli, pinosas, ang pangalan po niya yata ay Dela Riarte. Opo. John Dela Riarte. At ito po hindi drug lord, hindi po siya pusher, ay hinuli lang po ng HPG at hindi pa nakarating sa presinto ay patay. Nasa likod po ang kanyang posas, kuwang-kuha po ng mga netizens, kaya at least maybe the committee can also tackle this because we will show to the public that we will not tolerate this type of misdeeds done also by our law enforcers, in which I am happy that General Dela Rosa is with us on this.
Your Honor, for the update regarding the suspect shot inside the police mobile by HPG personnel, the HPG and the NBI are conducting joint investigation on the incident. The two HPG personnel, namely PO3 Jeremiah De Villa and PO2 Junji Manugog, were terminated from their detail in the Task Force EDSA and reassigned at personnel holding an admin section of HPG. They are currently under restrictive custody, Your Honor. Thank you, General. Dahil pumunta sa akin yung kapatid kahapon na tumingi din ng tulong at kaya binanggit ko na po sa hearing na ito. Ongoing na po, Your Honor, yung administrative case nila, yung summary hearing, Your Honor. Salamat, General. General, alam mo, para nakakalimutan natin lahat, no? Lahat dito, sa lahat na nagtanong, nakalimot po sila na isa sa key component against the war on drugs is the money, yung pera. Dahil sa iba't ibang bansa, yan ang tinitignan nila at hinahabol nila dahil dyan nila nakikita yung mga sindikadong drug lords. They do it in Mexico. Best practices po. Yung nangyari is in Guatemala. Madam Chair, Guatemala was so exasperated already with their drug problem kasi pinasukan na po sila ng iba't ibang cartel na ang suspect nila, yung kanilang presidente, yung dating presidente, at yung armed forces chief nila ay lukluk sa droga at drug protectors. Ang ginawa ng Kongreso po nila, Your Honor, is ang Congress mismo nagpadala ng sulat sa United Nations Anti-Crime Task Force na kung pwede humingi sila ng saklolo, pasukan nyo na to dahil wala na po kaming magagawa. Ang ginawa ng head ng task force na yan, napakagaling, Swiso yata po siya, taga-Europe. Pumasok po siya, naghanap po siya ng isang lugar, a very well, high-secure facility, naghanap po siya ng 10 justices na hindi po corrupt out of the 1,000 justices that they had. And with this 10 na pumayag, yung kanilang pamilya dinala sa Switzerland, dinala sa Europe, pinagtatago po sila. Yung mga anak nito mga justices na to. Doon sila kinulong sa high-secure facility na yan, and within 2 years' time, they were able to prosecute ongoing cases. Wala na silang ibang tinutukan kundi yung drugs. Pero malaking tulong po nila, hingini po nila ang AMLAC ng iba't ibang bansa. And this is a true story. That with the help of the United States, ang mali nitong mga drug lords na ito at yung mga politiko at mga generals na lumaki po ang kwarta nila. Ang dami-dami po nilang pera, bilyon-bilyon, ay namili po sila ng property sa Estados Unidos. Miami, Florida, mga mansion, yate, at iba't ibang pera sa bangko doon sa Estados Unidos. Nung humingi sila ng tulong sa US Federal Reserve, ang ginawa po ng US Federal Reserve, hinold itong perang ito lahat. Tinago po yan, siniz ang pera na yan at ang mga assets. Ang nangyari, it was a multiple approach, may judicial approach, at kinuha po yung pera ng mga drug lords. It became so difficult to transact dahil wala pong bangko, nakabantay po lahat sa bangko. Pag may pumasok na transaksyon na malaki, hold. Pag hindi po mapakita na ikaw ay isang legitimate businessman at yung pera na yan ay hindi po mabigyan ng explanation kung saan galing. Yung ill-gotten wealth, ika nga. This is also in line with the President's fight against corruption. Kasi galit din po tayo sa corrupt public officials. And as you have exposed, and the President exposed, unfortunately, ang daming generals, ang daming mayors, pati congressmen, pati iba't ibang mga appointed officials of government in the executive are part of this drug mess that we are in now. That's why in aid of legislation and to follow Guatemala's example, would you agree, General Dela Rosa, that dapat buksan na natin itong bank secrecy law dahil sa sobrang higpit nitong bank secrecy law, tayo ay naging tambayan ng lahat ng sindikato, lahat ng magnanakaw, lahat ng smuggler at illegal operators of different vices. Dahil hindi po sila nahuhuli. Sang-ayon ba po kayo as an aid of legislation that we also revisit the bank secrecy law? Yes, Your Honor. The PNP has nothing to lose. Madam The Chair. PNP has everything to gain. With the permission.
Meron Yes, po akong Senator bill, Ping. pakisuportahan ninyo. Meron akong bill dyan. I will be your co-author, principal co-author, Thank Your you, Honor. Your I will Honor. support you. Ako rin po. Thank you, Meron Madam din Chair. po akong ganung bill. At meron po akong ifa-file in what? In the next few days or several weeks or few weeks, yung POCA, the Proceeds of Crime Act. Ma-address po yung sinasabi nyo about yung pahirapan, pagte-trace ng mga assets ng mga syndicates, including drug syndicates. Yes, We're just completing the draft. Because we also are going to look into the AMLAC as what had happened in the RCBC scam wherein 81 billion yata ninakaw sa Bangladesh. Walang red flag galing sa AMLAC. Kaya titignan din po natin, bakit yung AMLAC hindi nagbibigay po ng warning sa iyo, General? Meron pong nahuli yata mga tseke. Nabasa ko sa newspaper, di ko nababanggitin kung sino. Isa sa mga mayors na binanggit po ninyo na galing daw sa kanilang sindikato, 500 checks if I'm not mistaken, totaling 500 million. How can a mere local executive have 500 million pesos in cash at any point in time in the banks? Diba? Buti kung si Tita Cynthia Villar yun, na bilyonaryo, na legal na bilyonaryo. Yan ang katotohanan, General. Ang dami po nating kailangan paggawin. And you have our support in that, Your Honor, that we must amend the AMLAC, strengthen the AMLAC, and penalize the AMLAC for the non-compliance of the red flags pag may pumapasok na pera sa kanilang mga account. Pangalawa, yung bank secrecy law for all government officials, both elected and appointed, together with the judiciary. Kasama dapat yung judiciary. Kasi yun yung nangyari, General, sa Guatemala. Out of, I think, 95% ng judiciary was in the pockets. Pabor po kayo dyan, General. Please include the prosecution, Your Honor. Kasama na po yan. Kasi yung prosecution ay part of the, three branches of government. And so, with this support, I believe, General, we are here to support you. This is just food for thought na sana pag nakausap nyo din po yung ating Pangulo, na isama po niya ang bank secrecy law amendments, tsaka yung meron na po kaming panukala dito, pero kailangan po natin ng push galing sa Malacanang para sa ganun ay matulungan po natin kayo. Dagdag ngipin po ito. Kasi hindi nyo lang po kaya, kung uubusin nyo lahat ng pusher, genocide na po yan because that's already 50,000 pushers. Baka magka-genocide na tayo dito, hindi na po pwede yun. But we have to give you the tools to fight the problem of drugs. And one of the tools is the money. You find the money, General, you will find these syndicates. Maraming salamat po, Madam Chair. Maraming salamat po, General. Thank you. Congratulations, General. Thank you, Senator Zubiri. Senator Grace po is next. Thank you, Madam Chair. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat muli sa inyong pagdalo ngayon para maliwanagan ang ating mga tanong. Alam niyo po, sa kahit na anong laban, dapat kilala natin ang ating mga kaaway. Sigurado ako sa inyong mga intelihensya, meron na kayo talagang mga pangalan ng mga dapat hanapin. Nais ko lamang itanong, kung ito bang mga pangalan na ito, lalong-lalo na kung malakas ang ebidensya at kailangan puntahan, ito ba'y nakapaskil ang kanilang mga litrato o ito ba'y naka-upload sa anumang website ng PNP o ng gobyerno para makatulong rin ang ating mga ordinaryong mamamayan at makilala sila para maiwasan sila? Sa ngayon, Your Honor, kung wala pa silang warrant of arrest, hindi pa po namin sila pwedeng i-publish yung kanilang mga mukha. We might be violating the law kung ipapublish natin. Pero kami po sa intelligence, meron na po kami mga mukha ng ibang personalities na yan. Ito naman po kasi marami rin naman mga pronouncements ang mga kasama natin sa gobyerno kahit wala pa namang mga lehitimong kaso o warrant. Sinasabi na rin ang pangalan nila at mga mukha nila ay nakikita na natin sa dyaryo. Maaari sigurong kung hindi man banggitin officially na sila ay may kaso pa o talagang guilty na, siguro pwedeng sa law enforcement ninyo sa baba,
lahat po sila ay may kopya naman yan ng mga hinahanap ninyo. Lahat po ba ng mga police precincts merong mga kopya niyan ng mga hinahanap ninyo? Meron ba kayong top 100 or top 200 na mga hinahanap sa ating bansa ngayon? Your Honor, yung sa police station level po, iba po yung hawak nila, Your Honor. Sa kanila, meron silang sariling top 10 na hinahabol. May mga mukha yan, may pangalan. Sa provincial level, meron ding iba. So, up the line po, Your Honor, meron po kayong mga mukha. Pero yung top 10 na yon, yan ba yung may mga warrant or not necessarily? May warrant, Your Honor. Hindi May po namin warrant. pwedeng ilagay sa wanted list kung walang warrant of arrest. So, dun lang sa intelligence ninyo, ang may kopya nung mga wala pa naman warrant, pero merong basis for questioning. Yes, Your Honor. Okay, para maliwanagan lang yan. Tapos, kasi nabanggit din na ang Pilipinas ay kasama sa global drug trade. Hindi ba mismo ang ating Pangulo sinabi rin na marami nga sa mga big time, wala na dito sa ating bansa, nasa ibang bansa, o kaya galing sa ibang bansa. So, meron po ba kayong pakikipagtulungan o ugnayan sa intelihensya halimbawa ng China para matukoy kung sino-sino itong mga ito na naririto sa Pilipinas o may kaugnayan sa Pilipinas? Yes, Your Honor. So meron kayong pakikipagtulungan. Yes, Sila po ba ay maayos naman na nakikitungo sa atin tungkol dito? They're expressing their desire to help us. But I cannot readily say na to what extent yung kanilang pwede ibigay. Kasi hindi po natin hawak yung utak na, Your Honor. At sa tingin niyo ba pinoprotektahan rin nila ang kanilang mga mamamayan at ayaw din nilang masyadong tulungan tayo? At sa ngayon, Your Honor, very aggressive po sila sa kanilang pag-offer ng services sa atin. Every now and then, tumatawag sa atin at ikipag-meeting. Meron bang Chinese triad dito na nag-ooperate sa droga? Yes, Your Honor. Meron at natutukoy naman ninyo, nandito ba yung pinakaulo nila o wala? Wala po, Your Honor. Pero may mga tauhan sila na kilala ninyong konektado? Meron. Sige po, siguro kung ito po'y sensitibo, baka pwede niyong bigyan yung komite ng update kung ano na nangyayari kahit na hindi na natin i-discuss dito. Yes, Your Honor. Bukas. Yung isa po na nais nating matanong, kasi meron pong tinatawag na parang anatomy ng drug trade. Sino yung ulo, sino yung mga nasa ilalim nito, doon natin natutukoy ang iba't ibang mga kasangkot dito. Pero ganun din sa ating mga kapulisan, meron pong order of battle. So syempre kayo po, katulad niya, nandito kayo ngayon, ang dami niyong trabaho, dami niyong kinakausap, ang dami ninyong awards. Meron bang nakatukoy na pinuno sa bawat rehiyon na point person ninyo dito sa laban sa droga? Sinong in charge ng halimbawa sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao na kinakausap nyong direkta na may responsibilidad pag hindi bumaba ang insidente ng droga sa lugar nila? We use our chain of command, Your Honor. At the regions, yung mga regional director, at the provinces, yung mga provincial director, city director, chiefs of police, we use our chain of command. So yun din ang inyo, walang specific na appointed mula sa inyo para lamang sa droga. Talagang chain of command. Yes, Your Honor. We use our organizational structure at sila po ang nananagot doon sa kanilang lugar. Kaya po, tatanggalin natin sila kung mahina yung kampanya nila sa droga. After 3 months, tatanggalin po natin sila, Your Honor. Salamat po para mas malinawan. Alam niyo po, nung dati akong namuno ng Committee on Public Order, ang isa sa nabahala ako ay ang pagkakaalam na ang bawat presinto ay merong maintenance and other operating expenses na nung panahon nung isang 16th Congress, 1,000 per police officer lamang. Itong MOOE na ito, pambayad na ng panglinis dun sa presinto, kape, gasolina, kuryente. Hanggang ngayon po ba, ganun pa rin
ang budget ninyo para sa MOOE? Yan yung susunod na pinaka-standard na computation, Your Honor, per capita. 1,000 per per head. Per Kasama month. na po ba dyan yung gasolina ng mga patrol nila? Hindi pa, Your Honor. So Separate merong po. separate. Magkano yung allotment para dito? Hindi ko po dala-dala ngayon yung Siguro, request, Your Honor. tama po kasi para pag nag-deliberate kami ng budget, gaya nga ng sinabi ni Senator Recto, ay matignan natin kung reasonable. Kaya ako naman natanong yan. Sa mga iba't ibang lugar o probinsya kung saan napakaliit ng suporta maski ng local government dahil wala rin silang masyadong pera, ang nalaman namin, yung mga local police precincts umaasa dun sa mga may kaya sa lugar na yon. Ngayon, dun sa mga lugar na yon, ang mga may kaya na nais tumulong sa pulis ay merong hindi masyadong magandang intensyon din. Alam naman natin, wag na natin banggitin, pero maaring ang iba sa kanila konektado din sa droga. Kaya, yung allowance ng pulis, mas tinaasan ninyo, masaya kami doon. Kami rin ay nagpapasalamat na gano'n ang inyong polisiya, pero dapat din yung pag-maintenance ng mga presinto, mapataas natin at susuportahan natin ito para hindi sila makorrupt ng mga kung sino man ang naghahari-harian doon sa kanilang mga probinsya. Ang isa pang nais kong tanungin kasi, alam ko si Chief Luterio ay very capable. Ngayon, nung nag-usap tayo noon, nung huling meeting natin, nabanggit po ninyo na nababahala kayo na hindi pulis ang mamuno ng intelligence affairs ngayon sapagkat ng internal affairs ngayon sapagkat napakamaselan at delikado ang inyong mga operasyon. At sabi ko naman, ay kaya na ninyong protektahan yan. Kung kinakailangan, naisip ko nga, baka dapat kunin din ninyong tulong ng military kung papayagan yan para magkaroon ng mas balanse. Ito lang po kasi na naisip ko, hindi ko natanong sa inyo noon. Sabi nyo kasi ngayon marami kayong ginagawa pa. At siguro pag natapos na ninyo yung kampanya at saka ninyo papalitan at gawing sibilyan. At narinig ko rin po at ako'y masaya na nakapagsumiti na kayo sa Pangulo ng mga pangalan ng mga sibilyan na pwedeng mamuno ng IAS. Ito ngayon ang aking nais itanong. Sa operasyon ninyo ngayon, na nais ninyong makuha ang inyong layunin na mabawasan ang problema ng droga in 6 months, mas kailangan po kasi natin ngayon ang sibilyan na nandyan. Kasi pag natapos ng operasyon ninyo, edi mas lalo nang hindi kailangan sapagkat ngayon nga ang maraming controversial na mga katanungan ukol sa mga ibang operasyon ng ating mga kapulisan. Kaya para hindi na rin kayo mapulaan, sa tingin ko mas maganda yon. At si Chief Lutero, pwede naman kasing side by side sila doon eh. Ewan ko kung ano yung struktura ng intelligence. Wala po akong question sa inyong kapabilidad, sir. Ito lang po talaga yung nakasaad. Kaya nga po pinipilit natin na matupad. At alam ko, ang kabaliktaran ninyo dun sa mga nakaraan na nakaupo dyan, kayo ay action-oriented. Kaya umaasa ko na yan ay matutugunan sa lalong madaling panahon. Nais ko rin pong tanungin, alam ko na tanong na ito, no? Pero nais ko lang siguraduhin na ang mga pulis natin na nakakapatay ay bigyan ng tamang psychological briefing ukol dito para hindi naman din sila maging hardened rin, di ba? Naintindihan nila. Tapos nais ko rin bago ako magtapos, ito. Alam ko po na nabanggit ng Pangulo na magkakaroon ng pabuya ang mga magbibigay ng leads tungkol dun sa mga huhuli natin dito sa droga. Alam ko na humihingi ang ating Office of the President ng mas mataas na budget. Nakausap ba kayo, diretsyo ni Pangulong Duterte, ukol sa pabuya kung ito nga ba'y 2 million sa bawat madadala ng ating mga kababayan na mga drug pushers? Kasama po ba ang mga pulis dito sa pabuya? Sir. Wala pong pili yan, Your Honor. Kung ang pulis ay involved sa droga at siya'y nahuli, yung informant po ay
makakatanggap ng corresponding reward na ino-offer ng Presidente. So nag-usap kayo ng ating Pangulo ukol dyan. Magkano po daw ang ibibigay sa bawat informant na magbibigay ng pangalan ng isang pusher? Meron kasi siyang ibang, kasi busy na ako masyado sa aking trabaho, Your Honor. Sabi niya, meron siyang assistant na magti-take charge diyan sa pagdi-distribute. Basta ang last na sabi niya sa akin is 5 million yung drug lord talaga. Yung malalaking drug lord, 5 million ibibigay niya. So depende dun sa kanilang anatomy kung saan Kung yung mas nasa mataas. taas, mas mataas. Pag sa baba, mababa. Ang gusto ko malaman, yung pulis mismo, sa sibilyan, maaari yung 5 million. Sa pulis din ba, makakatanggap sila pag sila ang nakapagtukoy? O dahil kasama yan sa kanilang sinumpaang tungkulin, iba naman po ang maaaring ibigay sa kanila? Nabanggit po ba yan ng Pangulo? Nabanggit ng Pangulo yun, Your Honor. Kahit na pulis, kasama doon na makakatanggap sa pera na i-offer niya. Pero sa amin naman, internal, meron kaming ibang reward system, di ba? Meron kaming, nagbibigay kami ng awards. Or kung talagang meritorious, pwedeng meritoriously promoted yung tao, mapopromote. Meron po kaming sariling sistema. So sa dami ng mga hinuli, meron na bang nakatanggap ngayon ng pabuya? I presume, meron na, Your Honor. Hindi ko lang po inaalam dahil hindi ko nakikialam dahil money matters yan. O sige po. Direkta na kayo kung saan kayo pwede mag-claim. Hindi po ako, hindi dumadaan sa akin. Siguro maganda din na anong tanggapan sa ating gobyerno ang nagdi-disperse niyan? OP? Tanungin ko po si Presidente, Your Honor. Siguro pwede tayong makahingi niyan. Kung meron ng nabigyan, siguro kung ito'y makakasama sa kanyang kaligtasan, maaari namang executive lang ito, hindi na natin i-release. Meron pong gustong idagdag si Yusek Kuy, sir? Thank you, ma'am. Ma'am, doon sa recent meeting ng Dangerous Drug Boards, there was a resolution prepared allowing or encouraging the different operating units under the Dangerous Drug Boards like the PNP, the PDEA, the NBI, to give awards, monetary incentives to their operatives for successful drug operations. So, mga magkano po? Para lang maintindihan ng ating mga kababayan. Wala pong specify na amount, but depende po yon sa availability ng funds. At ito'y galing sa budget mismo ng? Respective units, ma'am, agencies. Wala, hindi galing sa Office of the President Hindi pa, Intelligence ma'am. Fund. Hindi pa yon. Hindi pa yun, ma'am. Sige. Ang atin lang babantayan dito ay hindi gamitin ng mga mismong kasangkot ang pabuya na yan na magtuturo sila ng mga kasamahan nila tapos sila makakatanggap ng reward. Tignan din natin kung ano talagang mga koneksyon nung mga kasangkot dito. Malapit na yung oras ko. Nais ko na lang sabihin unang-una sa ating CHR, maraming salamat din sa inyong courage na patuloy din ninyong ginagawa ninyong trabaho. Napaka-popular ng laban sa droga. At gusto natin, lalo na bilang mga magulang, na maging ligtas ang ating mga anak. Pero kasama din nun ang kaligtasan ng bawat inosenteng mamamayan. At kailangan kayo dyan. Sa atin naman pong mga kapulisan, ang aking mataas na paghanga at respeto sa inyo noon pa man. Nung kayo iniimbestigahan ko, kasama ko nga si General Magalong dyan sa Mamasapan noon pa. Alam ko delikado din ang inyong trabaho. General Dela Rosa, kung meron akong masasabi tungkol sa inyo, nakakausap niyo ang ating mga kababayan at naiintindihan kayo. At yan ay napakahalaga para mabigyan sila ng kapanatagan. Pero paalala rin na ang kapangyarihan paminsan ay nakakalinlang. At pagkat ikaw ay libutan ng mga tao na mga kasama mo lang palagi, baka makalimutan natin ang ating talagang mandato na talagang tulungan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na ang mga walang laban. Kaya muli, maraming salamat sa inyong mga ginagawa para sa ating bayan, lalong-lalo na ang mga walang laban. Salamat. Thank you, Senator Grace. Senator Kiko, Pangilinan? Senator Gordon. Dick Gordon. Madam Chair,
Can I go to the comfort room, please? Yes, certainly. Kanina pa ko, That sir. is- Kanina that pa is ko, ma'am. your- Ihi na talaga ako eh. That is your human right. Pwede ho? Yeah. Salamat po, Madam Chair. You need 1 minute? 2 minutes suspension. Hearing resumed. Senator Gordon. Thank you very much, Madam President. Let me just preface my statement, and I hope it will not be taken out against my time. I am delayed because I had a meeting earlier yesterday, and I couldn't come in earlier. That's why I'm number 18 in the line. So with the indulgence of the chair and with the permission of my colleagues here, let me ask, and a very pleasant good afternoon to all of you. I hope you were able to hold your peace long enough. That's good. Okay, thank you. Let me just ask the good general, matagal na ho itong drug problem pero ngayon lang sumabog ng ganito dahil nagkakatumbahan ng mga tao. Di po ba? Yes, Your Honor. Nangyayari na ho ito in the last 10 years. Tama po ba yan? Yes, Your Honor. Ang ibig po ba sabihin niyan, palpak ang pulis, palpak ang gobyerno, palpak ang West, palpak ang prosecution sa mga nakaraang taon, kaya lumaganap ng husto ang droga to the point that today, and I heard you say the other day, Dangerous Drugs Board say, 3.7 million Filipinos are affected by drugs. Is that correct?
Yes, Your Honor. Meron pong konting kapalpakan yung bawat ahensya. Hindi konti. but, You have to tell me because people are tumutumbay kanyo eh. Ay nakakatakot yung mga salitang tinutumba, namamatay, mangahang na yung mga salitang umabot. Umabot na tayo sa ganun, hindi ba? yes, Your Honor. So hindi maliit na bagay 'yon, masela na bagay 'yon. Yes, Your Honor. So pagka ganun ho ang sitwasyon at tila hindi ginagawa ng mga nakaraan ba ang kanilang trabaho from the president down to the police, down to the people? It's hard to say, Your Honor, but ako bilang isang pulis na nang matagal-tagal na. Excuse me, sir. How long have you been a policeman? Since 1986, Your Honor. So 36 years na po. 36 years. 30 years. Tinatudagan mo naman eh. 30 years. Yes, Your Honor. So sa mga kapatid na you have been able to observe na lumalaganap itong droga. To the point that in 2004, may pinatay na judge. Ang pangalan, Judge Rosales. I was new in the Senate at that time, if I'm not mistaken. I made a privileged speech. Pinatay ito ng isang nakakulong sa Muntinlupa. Natatandaan po ba na niya? Narinig ko po yan, Your Honor. Pinahuli po natin, pinaimbestiga po natin kay General Aglipay. Sapagkat pag pinapatayo ang pulis o judge o mayor, napakaselan po yan sapagkat talagang nakikita niya may breakdown or disrespect for the law to the point that the President says there is a breakdown or the words to that effect in the trust in government. Tama po ba yan? Yes, Your Honor. Having said that, hindi lang judge ang pinatay. Madalas, to the point that today there are about 19 judges that have been killed as of 2014 since 1977. And so many other policemen, lawyers have been killed. Yes, Your Honor. So bago sumabog yan, parang Mexico na talagang nagpapatayan at napakalakas na ng mga drug syndicates. Sa palagay nyo, nung pumasok si President Duterte, at matagal nyo nakasama si President Duterte, di ba? Yes, Your Honor. If I may use the term, fair-haired boy kayo ni President Duterte. Then mahaba ang buhok. Hindi Wala na po kong buhok, Your Honor. Yeah. Alright. Kaya kayo kinuha. Dito ngayon, naging PNP kayo. Doon pa po ba sa Davao, pumasa po ba ang drugs o bumaksak po ba o dumami pa ang drugs noong panahon ni President Duterte? At noong panahon ninyo? Meron pong drugs, Your Honor, but kontrolado dahil hindi po tumatagal yung mga drug personalities doon. Do you have a death squad in Davao? I don't term it as death squad, Your No, Honor. I'm asking you, do you have a death squad? None, Your Honor. But you have heard of a death squad in Davao? I've heard about vigilante killings, Your Honor. Vigilante killings. And what did you do about that? Inimbestigahan po, Your Honor. At wala tayong nahuli. Meron pong nahuli, Your Honor. Sino yung vigilanteng nahuli? Lone Ranger? Meron, Your Honor. Mag-research muna ako. Basta meron kami nahuli na And right now, you have about over 700 killings na sinasabi nating vigilante. Nationwide. Yung nationwide, Your Honor. Mm-hmm. Hindi pa natin masabi na vigilante. 1,600. Lahat. 1,600. No, 800 plus, Your Honor. 1,100. 800, 1,000. Malalaking numbers yan, di ba? Yes, Your Honor. Dahil malalaking numbers yan, nakakabahala ang tao at ang lulungkot ko ay ginagamit pa ng CNN at ng ibang mga international agencies na para bagang tayo ay nalulungkot ako pag may lumalabas dito na nakukubli yung mga mukha. Samantalang alam naman na ninyo kung sino yung pinatay nila. Alam na ninyo kung sino pumatay doon sa kamag-anak nila, di ba? Yun nandito, yung dalawang testigo, with all due respect to them. Yes, Your Honor. In fact, cases of murder has been filed. And you said kanina na puproteksyonan nyo sila, dadalhin nyo pa sila sa White House, correct? Yes, Your Honor. So in other words, Madam Chair, medyo nababagabag lang ako. Pag kinukubera natin ang mukha, mukhang nasa-sensationalize. We're here to find out what is important. And I'm glad that we are protecting people here na dapat magsalita. And to my mind, kung akong pulis, ay talagang sampal sa mukha ko yan dahil mukhang hindi nyo kayang proteksyonan ng mga tao natin. Which in fact is the case for many people. Yes, Your Honor.
You agree with that? Many people are not quite adequately protected by the police. Right now. Some, Your Honor. For many reasons. Yes, Your Honor. Kulang ang police, kulang ang baril, kulang ang sasakyan. Tama po ba yan? And a lot of our senators here have said they will support, and I will support. Makikisalo na ako doon sa chorus. At saka, yung kinukomplain talaga nila mismo ay police, Your Honor. So when the president comes in now, kung may psychological impact itong nakakover, and make statements na papatayin ko yung mga drug pushers, sinasabi niya nung kampanya, and she makes, I was a mayor. Alright? Halos magkasabay kami ni President Duterte. Hindi naman kami malapit na magkaibigan. We talk to one another once in a while. And pag sinasabi niya papatayin niya yung mga tao na nagagawa ng drugs, na talagang halos magilidan ng luha yung kanyang mata, seryoso siya. Kasi sinasabi niya, kahit na mamatay ako, gagawin ko para mawala yung salot ng drugs sa ating bayan. Tama po ba yan? Yes, Your Honor. Because you've been with him. For how long have you been with him? 30 years, Your Honor. 30 years? Bata ka pa? Kay Mayor Duterte ka na? 86, since 1986, pag-graduate ko ng PMA, Your Honor. You were already in Davao? Nagkakilala na po kami, Your Honor. You were never transferred? You were always in Davao? Almost my whole career, Your Honor, nandun lang ako sa Region 11. So talagang native ka, kumbaga sabong native ka. Police probinsya, Your Honor. Native ka talaga sa Davao, no? Yes, Your Honor. And, my God, this is a big undertaking for you. Suddenly, you're handling the whole country. All right, having said that, sinabi ko yung mga judges, may punto ho yan. Gusto ko lang sabihin sa inyo na meron ho ba kayong sustainable program para mawala ang droga dito sa ating bayan? Your Honor, can I ask the Dangerous Drugs Board po, Your Honor, yung may comprehensive anti-drug program, Your Honor? In other words, they also consult you, of course. Yes, Your You're Honor. the enforcement arm. Yes, Your Honor. So you know that 3.7 million ang taong, natanong ko na sa inyo ito ng araw, ulitin ko lang, no? Sa 3.7 million, 1 million of our children, of our students are affected by drugs. Is that right? Yan ang sinabi kahapon, nung isang araw. That's a survey, Your Honor. That's a survey. Sinabi lang sa akin. Yun ang facts. You were there. I asked, ilan ang apektado ng drugs? 3.7 million. Yes, Your Honor. Products of the survey. All right, 1 million. Okay, survey, whatever it is. 1 million. That's significant. Meron na ba kayong recommendation sa Department of Education na maglagay tayo ng mga guidance counselors or psychiatrists in every province para kung malala at nakikita ng mga bata tinatamaan na ng droga o possibly makuha ng droga? Meron ba recommendation ng, if you know, Dangerous Drugs Board o kayo para magawa yan? Ang totoo, wala talagang guidance counselors. Di po ba? Yes, Your Honor. Okay. Pangalawa, you know that under the law, sa PDEA law, Dangerous Drugs Law, nakalagay doon, and to be precise, nakalagay dito, kanina nabanggit ni Secretary de Lima, ni Senator de Lima, na magkakaroon tayo ng tinatawag na yung profits of the crime. Proceeds of crime. Some people call it proceeds, some people call it profits or fruits of the crime. Sa batas natin sa Dangerous Drugs Law, nakalagay doon, upon conviction, you are aware, sinabi sa amin nung nando kayo, sinabi ng Department of Justice, si Richard something, Undersecretary, na up to now, if I may have the law, sinasabi dyan na yung process ng crime, and I will read it, I hope you'll bear with me. Ito sinasabi, on the Section 20, confiscation and forfeiture of the proceeds or instruments of the unlawful act, including the properties or proceeds derived from the illegal trafficking of dangerous drugs. At nakalagay dyan, every penalty imposed for the unlawful importation, sale, trading, administration, dispensation, delivery, distribution, transportation, or manufacture of any dangerous drugs, etc., for dangerous drugs, including other laboratory equipment, shall carry with it the confiscation and forfeiture in favor of the government. Kukunin, kukumpiskahin, ipo-forfeit sa gobyerno ang lahat ng proceeds and properties, mga bahay, pera sa bangko, derived from the unlawful act, including but not limited to money, pera, and other assets obtained thereby, and the instruments or tools
with which a particular unlawful act was committed. Excuse me, hindi lang. Umpisa ko pa lang. May I have some leverage here, Your Honor? Go ahead. Please proceed, Senator. It's important that I was laying the predicate. Have you nakuha na ho ba ninyo doon sa kay Colangco, kay Lim, yung mga nandun, yung mga property nila, yung mga kotse nila, yung mga yan? Nakuha na ho ba nyo? Ang sabi ko, wala pa raw eh. So far, Your Honor, wala. Kaya ako tinatanong ito, inuulit ko lang para malaman ng buong mundo na talagang nangyayari ito dahil sa napabayaan ng lahat ng nakaraang administrasyon, if you will, na hindi pinapairal yung mga batas. Hindi rin pinapairal yung laboratory na kailangan, kaya 27% lamang ang prosecution na naipafile natin na prosecution ng mga kaso, 27% lang. Hindi ba totoo dahil kulang kayo doon sa mga laboratorio na magsasabi, etong drogang yan, at kasama doon sa chain of custody na sinasabi na pag nakakuha kayo, andun yung packet ng drugs, kukunan ng litrato, dapat may kasama pang media, dadalhin pa sa husgado, dadalhin sa susunugin yung pag nakuha na yung sample. Within 1 week, dapat nagawa yon at pagkatapos pag nasusgahan na, pwede nyo nang kumpiskahin, pwede na nyo lahat gawin. Hindi ho ba? So, yes, sabi, hindi ho ginagawa yon. Yes, hindi nagawa, kahit kailan. Bihirang-bihirang ginawa yan, di ba? Wala pa po akong ma-remember, Your Honor. So, what is the answer? No, I agree with you is not what I want. In terms of empirical reality, yung katotohanan, nagawa ho ba yan? Meron pong mga na-preserve assets, Your Honor. Like real estate, mga sasakyan, pero hindi po ito masyado nararamdaman, Your Honor. So everything grinds to a halt because sa education, hindi natin tinutulungan yung mga bata ng mga guidance counselors, hindi natin binibigyan ng pulis ng baril at saka gamit, kulang sa investigation capability, pagkatapos sa laboratorio, wala tayo, mahirap i-prove, kaya 27% palpak tayo, at pagkatapos, hindi pa natin makuha yung proceeds ng crime. Is that correct? Wala pa tayo nakuha ang bahay. Yes, Your Honor. Wala pa tayo nakuha ang pera. In fact, sa Amerika, kinukuha pati mga aeroplano ginagaling sa Colombia pagka nahuli yung drug pusher, di ba? Payag ka ba na bago pa mag-conviction, pending appeal, while the trial is going on, kung meron tayong evidence na nakuha na malaki, pwede payag ba kayo at i-recommend nyo ba sa amin na i-attach sa kaagad yung properties na yan at hindi natin hihintayin makonvict pa, i-attach sa kaagad yung property, hahawakan ng korte, custody ng korte, yung kotse, yung lahat, aeroplano, lahat, bank account, at ang pwede lang iwanan sa kanila para naman fair tayo. Baka magalit yung kaibigan ko si Mr. Gaston, bigyan niya naman ng konting pang-abogado. Payag ba kayo doon? Payag na payag, Your Honor. Payag na payag kayo? Yes, Your Honor. So dapat gawin yon. Finally, yes, alam ninyo, sinabi nyo no isang araw, and I'll ask this, and I'll wrap up, Madam Chairman, and I thank you for all this. I have zillions of questions here. I just want to put it in perspective para nalalaban, no? If I may. Let me just ask you. Sabi nyo, inulit nyo naman kayo natin, tinanong ko kayo isang araw, ano ba ang source? Kailangan patayin mo yung gripo para tumigil. Sinabi mo ngayon, sa North, sinabi mo na isang araw, tinanong ko kayong pilit, pati Dangerous Drugs Board, saan ba galing ang droga? Kung tatanggalin yung pinanggagalingan ng droga, tigil-tigil ang droga rito. Tama po ba yan? Yes, Your Honor. Hindi naman siguro titigil, may magpapalusot pa rin. Yes, Your Honor. Okay, saan po ba galing? Sa China, ika nyo. Sa inyo naman galing uli? Yes, Your Honor. China, Taiwan, Hong Kong. So, kalapit bayan ho natin. Yes, Your Honor. Sumunod na po ba ang kapulisan, if you know, yung mga predecessor ninyo, yung local governments dati, yung ating Justice Department dati, yung DFA natin, sumunod na po ba sa China para sabihin sa kanila, we are telling you that your country, pag pumasok ang Pilipino dyan, nauhuli nyo, 100 na nakukulong na Pilipino sa China, binibitay ninyo, pagkatapos sa inyo, pinalalabas nyo yung tao rito para pumasok, magtinda ng droga, gumawa ng droga dyan sa China hanggang sa preso nagagawa. Tama po ba yan? Meron bang gumagawa nun? Alam nyo yung ginawa na yan? Yung pag-inform ng China, Your Honor? Hindi lang inform, robustly inform, aggressively inform China that you are causing a problem to my country, to our country. Wala pa po, Your Honor. Wala pa yan. Or for that matter, sa kulungan, hawak ng SAF ngayon. Nakita ko yung isang babae kagabi, umaangal,
65 years old, nagdala siya ng pagkain, hindi raw siya nakakapasok dahil nahuli. Dati-dati, nakakapasok lahat dyan. Sa tunayan, nabasa ko lang kagabi, marami na ako nabasa dati, may jacuzzi, may baril, may television, mayroong gym sa loob ng mga jail na high-profile drug lords. Di po ba? Sa madaling sabi, nakakagalaw sila. I go back now to my first question. Naandun na sa kulungan yung mga drug lords na yan. Di po ba totoo? Pumapatay pa sila ng West? Totoo po, Your Honor. Alam po ba ninyo, and I would like to inform the Chair, alam po ba ninyo na hanggang sa Justice ng Supreme Court, tinakot ng isang drug pusher, ng isang drug lord, na nakita pa si Jerry ng isang araw, kasama doon sa nilipat, si Brion? Hindi. Ayun, ikaw nagsabi niya, na? Tinakot at nilabas at nilipat siyang kasama doon sa NBI. Pero wala pa rin tayong magawa. May pera pa siyang panakot, may pera pa siyang nagagamit para matakot ang mga West. Noon po yun, Your Honor. Pero ngayon, hindi nila kayang gawin yun, Your Honor. Hindi nila kayang gawin yan. Ba't hindi pa na, ang tawag mo, natutumba? Hindi ko sinasabi yan, ha? Wala akong sinabi, Your Honor. Pero hindi na po nila kayang gawin yan, Your Honor. As a rhetorical question. Mainly because, ang gusto kong palabasin dito, yung malalaki, kung talagang final na ito, ma'am, umpisahan natin, nag-mayor ako. Pag may nahuli akong pusher or user sa Olongapo, tatanungin ko, sino ang tulak mo? Tama ba yun? Tama, Your Honor. Pag nahuli ko yung tulak, sino ang supplier mo? Tama po ba yun? Tama, Your Honor. Kung nahuli ko po yung tulak, sino ang supplier mo sa labas ng Olongapo? Tama po ba yun? Tama, Your Honor. Pag nahuli ko yung tulak ng nagsusupply sa Olongapo, sino po ba yung tulak mo dito sa region? Tama po, Your Honor. At lahat po, everything points towards believe it, Your Honor. Lahat ngayon tinatanong namin ng mga drug lord sa regional level na naimbestigahan namin. Si Peter ko palagi ang tinuturo na source nila, nasa Bilibid. Kung talagang gano'n ang nangyayari, ano ang ginagawa natin para mabuo na yan at talagang isako na yan at dali sa husgado at talagang bigyan na talaga at pairalin natin ang demokrasya. Napakaganda ng demokrasya eh. Binabanatan kayo ngayon, karapatan ng human rights, karapatan ng tao na matakot sa ginagawa, kuno, di umano, na nangyayari ngayon. Napakaganda ng demokrasya. Nandito kayo, sumasagot kayo, we're happy, sumusuporta sa inyo iba nalulungkot, pero napakaganda. Pero dapat pairalin ang batas. Kailangan si Peter ko madala sa husgado at sabihin nyo, eto ang talagang the cause of all the evil cause in our country. Hindi lang si Peter ko, marami sila. At hanggang sa China, hanggang sa Taiwan, hanggang sa Hong Kong, kailangan itulak natin sabay-sabay ang Senado, ang Kongreso, ang gobyerno, ang DFA, para malaman nila, alam namin at alam ng buong mundo na ang source ng droga dito ay ito. Para hindi tayo tutulig sa inlaman ng United Nations, sapagkat nakikita ko, ang balik ko sa inyo kanina, ngayon lang nangyari ito, sumabog, dahil sinasabi ng Presidente, papatayin natin lahat ng mga drug pusher, pero hindi niya sinasabi, patayin niyo ito. Sinasabi niya, papatayin lahat. So sa madaling sabi, sumabog yan, lumaki ang issue, kailangan pa bang umabot uli palagi dyan na mag-aahalal tayo ng talagang mapusok? Sa iyo nang galing, kaya malakas ang loob ng pulis kayo, may backer kayo. Nung araw, wala kayong backer. Totoo ba yan o hindi? Totoo, Your Honor. Pero yung challenge po namin ngayon, Your Honor, sa pulis. So dapat ang laki ng responsibility mo na pairali mo ang batas ng mahusay sapagkat may backer na kayo ngayon. At kung talagang mag-iimbestiga tayo, imbestigahin natin, pero wag yung tigilan, yung mga nagtutulak ng droga, yung mga supply ng droga sapagkat hindi kayo dapat mapigilan niya sa bagay na yan. Yes, Your Honor. And you will have our support. Thank you very much. Ang tanong ko po, Your Honor, is paano po namin hulihin yung drug lord na nahuli na? Paano namin ikukulong yung drug lord na nakakulong na po, Your Honor? Napakahirap na tanong, You Your Honor. asking me, I know how to deal with it. Thank you. You're done, Senator I'm Gordon. just expressing my frustration, Your Honor. Bakit itong mga tao, mga drug lord na nakakulong na, sila pa rin nagko-control sa drug
drug trade ng bansa. I got a call from the wife of the judge that was killed and murdered. I'm not even finished yet. Sa totoo lang, how many of these perpetrators, pati yung lawyer noon pinatay? Let me ask you a question. How many are perpetrated? Sinasabi natin, unexplained killings. Let me ask the Commission on Human Rights. Nadagdagan eh. Ilan ba ang napatay na mga riding in tandem dito sa bansa natin? How come I don't hear any noise? That has been going on for the last 10 years. People riding in tandem, shooting people down, and we just keep quiet. That's why we are proclaimed as the murder capital for journalists in this world, in this country, in the whole world. We keep quiet, but because we have a noisy president right now, and I don't condone any word that he says, because ayokong gagayahin ng bata, yung papatayin kita. Doon lang siya pumapalpak sa akin. Pero hindi siya palpak. Pag sinabi niya, itong mga pulis na ito, nilabas natin, eto yan. At least may ginagawa. Pero yung wala tayong ginagawa, yung mga pinapatay, lumalabas sa preso, pinapatay ang tao, tapos ibabalik sa preso. Wala tayong ginagawa doon sa mga nakamotorsiklo, binabaril ang tao, wala tayong ginagawa. So the silence is deafening. And we must all work together as a nation. Maraming salamat po. Thank you very much. Thank you very much, Senator Gordon. Very good points. Okay. I need to... Just very quickly, Madam Chairman, thank you. Just to continue from what Senator Gordon was emphasizing. Sabi po niya, 19 ang mga judges ang pinatay. Yung media po, 54 ata o 58 media journalists since 1986 ang napatay. Ang naresolba ata dun sa mga 54, 55 na yun, 3. So yung sa huwes, siguro matagal din ang paglilitis. Kayo bilang pulis, siyempre kayo ang nagpa-file ng kaso. Kayo ba ay natutuwa na o kontento dun sa mabagal na paglilitis sa ating mga hukom? Hindi po, Your Honor. Dahil palagay ko yun ang pinakapunot dulo rito eh. Kay extrajudicial killing yan, kay drugs yan, kay murder yan, kay assassination of media, kay killing of judges, lahat ho ito nauuwi sa napaparusahan ba? And with your permission, and the killing of President Aquino. We have no closure. We have no closure. That is the problem here. Senator Aquino. So napaparusahan ba? Sorry. At tama ba, nakokonvict at tama ba ang parusa? Palagay ko ang pinakasagot sa ating lahat dito mas marami ang hindi pinaparusahan, karampot, minority lamang siguro sa 10, wala pa ako ng datos dito, siguro 2 lang sa 10 na dapat parusahan ang napaparusahan. Kaya ang atin dito, ang nagiging ugali ng ating mga kababayan, lalo na yung mga nag-iisip ng kalokohan, total, hindi naman napaparusahan Pwede namang ilusot yan So yun po ang gusto ko lang idagdag. Kayo mismo, kayo'y humaharap dito sa mga puser, dito mga sindikato, kayo'y nalalagasan. Pag-file po ninyo ng kaso, siguro mahina na ang 10 taon bago po makonvict yung pinailan nyo ng kaso. Kung makonvict pa, baka nga absuelto dahil base sa datos ng PIDEA, sa bawat 10 na pina-file na kaso, 8 dismissed. So, ito po yan, Your Honor. So in other words, kayo ay nababatikos, kayo ay nagkakaroon na lang talaga ng ganitong klaseng mga kritisismo, pero mas malawak at mas malalim yung problema. Hindi lang droga ang pinag-uusapan, murder, assassination, etc. Lahat po. So in the end, Madam Chairman, I think this is really a call to the President, the legislative branch, the judiciary. We have to come together as a nation to figure out how do we correct our system of justice so that the guilty will be punished, the innocent will be acquitted and freed, and the system of justice is working and functioning. Kaya nga po, yung punto ko lang po, dapat ho yung judiciary, joint judiciary, executive, legislative, advisory council, na kung saan nakaupo ang Chief Justice, ang Presidente ng ating Republika, ang Speaker of the House at ang Senate President, magbuklod-buklod, magpulong na po sila para ho yung paano po natin talagang i-modernize ang ating sistema ng katarungan. Para yung mga criminal cases natin sa halip na 10 taon, dapat 18 months, convicted na. Para yung mga walang sala, 18 months, ano na siya?
release na. Pero yung mga convicted, 18 months dapat convicted na. Tapos, pati ho dyan, yung prosecution service natin. Kulang ang ating piskal, dapat punuin ho yan. Yung mga judges, yung mga court system, yung mga courts natin, maraming bakante. Pairing judge lang ang nandyan, puro postponement ng mga kaso. Dapat punuin din yan para talagang ang ating sistema ng katarungan, pag nag-file na ang pulis, mabilis kaagad ang paglilitis. Convicted kaagad yung mga guilty. At yung mga innocent, talagang absuelto. Thank you, Senator Kiko. For the record lang po, talaga namang na marami pa rin ho talaga ang challenges natin sa justice system. Katulad nga ho yung sinasabing very low conviction, nasabi ko na po yan sa Committee on Public Order and Illegal Drugs, na sa karanasan ko po bilang dating Secretary of Justice, pag mga ganyan na mga may nadidismiss, nagtuturuan ho talaga ang police at mga prosecutor. Mahirap hong sabihin on certain cases kung sino talaga dyan ang may kasalanan. Minsan it's police, minsan prosecutor. Iko-confirm ko lang po yung information kanina na maski nga ho isang justice ng Supreme Court ay binantaan ng isang drug lord. At yung drug lord po niyan ay isa po yun dun sa Bilibid 19. Yun pong linipat namin from Bilibid after the December 15, 2014 raid, temporarily linipat po namin sa NBI detention facility. Now yung tungkol naman po dun, so bakit medyo hanggang ngayon, sa kabila ng mga naging raid operations namin po noon, dyan sa Bilibid, would you confirm that until this very moment, or when you took over, na-discover niyo ho ba na kung si Peter Ko at yung iba pa doon ay tuloy pa rin na nagtatransact? As of now, Your Honor, yung transaction po nila ay limited nila po doon sa stocks na na-distribute na doon sa baba. Right now, hindi na po sila makapag-communicate. Can you confirm po? Kaya nga po, sinagawa namin yung raid operations na yon noong December 15, 2014, ako mismo po ang nanguna doon. Ay dahil nga dun sa mga nagiging impormasyon from all of these relevant agencies, nag-intel sharing po, nag-convene po ako ng high-level interagency meeting and constituted a high-level interagency team para nga iplano po yung raid na yon noong December 15, 2014. Dahil yung common information po namin noon is, yung mga yan, sila Peter Ko, etc., habang nasa loob ng Bilibid, ay patuloy pa rin na nakikipag-transact sa pamamagitan ng cellphone and other communication gadgets. Wala hong, uulitin ko po, yung nasabi ko na ng privilege speech, na wala pong basihan o hindi totoo yung mga sinasabi o speculation na merong shabu-lab dyan sa loob, nagmamanufacture ng shabu dyan sa loob, at nanggagaling ang droga sa loob. Wala po yan. That one I am very sure of kasi yun po ang unang-una ko na pinaalam after namin renade noong December 15, 2014. So na-confirm po yung mga impormasyon na yan na sa pamamagitan nga ng cellphone ay nakikipag-transact po, yan sila Peter Ko, sa kanilang mga tauhan sa labas, sila ang nagmamando, sila ang nagbibigay ng instruction saan mga i-distribute yung mga droga na yan. You confirm that, sir? I confirm that, Your Honor. But right now, hindi na po sila makapag-communicate dahil wala na pong cellphone makakapasok sa Bilibid. Hindi na sila makapag-order ng shabu sa China dahil paano? Mental telepathy na gamitin nila. Wala Very na po. good po. Hindi na po Yun makapasok, lang Your naman Honor. po ang remedyo dyan. Yes, Your Honor. Yan ho ang remedyo. Ang tanong, bakit nga nila nagagawa yon na nakikipag-transact pa sila sa labas? Yan lang ang simpleng sagot. Dahil yung communication, yung mga cellphone, ay nakakapasok pa rin kahit paano. Kahit ho, nung panahon ko po, I strictly prohibited that, but somehow, nakakalusot pa rin. Meron pa rin nung ilan-ilan, well, there are indications that galing din mismo sa prison guards. Ang mahal daw po ng pagpaparenta ng mga cellphone o kaya nakakapuslit. So yun lang naman. So I commend you kung na-address nyo na po yan, sinasabi nyo po sa amin, 0 na ngayon,
Yes, Your Honor. Sana, zero communication na sila, Your Honor. Sana po, nung panahon mo pa, diniploy yung SAP doon para nahinto na ito sa panahon mo pa noon, Your Honor. How I wish. Yung SAP, kinuha mo na doon, pinagwardyahan yung May I Philippine. tell you na naisip na rin po namin yon. Kaya lang meron po kaming mga, when I consult some lawyers within, within my staff and within DDOJ, kailangan pa daw ng kung anong mga pwede pang gawin, to be really strictly above board. Pero naisip din po namin yan. So may I commend you na if you are telling us na totally free na of cell phones and other communication gadgets ngayon ang NBP, wala na ho tayong maririnig na mga ganyan na mga transaksyon. Madam Chair. Yes. Kung ako naman po ang didiskarte, magpapasok ko 2 cellphone doon, mamonitor ko. Sige, sir. Yeah, Your Honor, pwede ho namin i-test yan. Your Honor, pwede ganito ho po yan. namin i-test yan kung totoong cellphone free na po Your Honor, ang bilibid. ganito pong sitwasyon doon. When you say, pagpasok ng mga contraband like cellphones, like sauna bath, like TV, na mga malalaking TV, wala na po, Your Honor. But as to kung talagang totally nalinis na namin yung buong bilibid, kung hindi po namin nabungkal inch by inch yung mga lupa doon, Your Honor, baka mamaya meron pa nakatago doon dahil last na na-discovery namin ay nakatago doon sa chinilas na Highlander. Si Peter ko may chinilas na Highlander na makapal. Doon niya kinat yung rubber, sinaksak yung cellphone, doon I nakuha. can believe that. Ganun ho sila ka-creative. Yes, Your Honor. Nangyari ho mas nga ho nung nasa NBI na sila may isang insidente na gano'n na nadiskubre na sa pamamagitan ng sa chinelas. Pwede nilang mailagay kung pwedeng yung mga ganong ilagay. Yung hinanap ko rin po yung sinasabing tunnel. Sarado na po yung tunnel na yan. Pre-war ho yan. Kasi sinasabi rin ho na posibleng nandun sa tunnel pumapasok o kaya merong siya bulab. Wala hong ganong tunnel doon. Doon din po sa punto, yung information na sinabi po ni Senator Gordon na nagpapalabas sila at sila pumapatay. Can you please confirm kung hanggang yung situation na yan na posibleng nagpapalabas ng preso. Now, I would not know whether Senator Gordon is referring to Bilibid or to the other detention facilities under BJMP. So it could be Bilibid, it could also be the detention facilities. Meron pa kayang mga nangyayari niyan, mga ganyan? Baka naman ho ito, I'm not also sure, Senator Gordon, pero baka naman po yung ganyang scenario na yan na nagpapalabas, I think they used to call them zombies, ay wala na yan. Maybe it happened several years ago. Pero yung ganyan na nagpapalabas, kasi nung ako po sa DOJ, wala na ho akong narinig na mga information or reports about the possibility of prison guards sneaking out of Bilibid, of prisoners sneaking out of Bilibid to do or to commit certain crimes. Although dati naririnig ko po yan before I became the Secretary of Justice, pero nung ako na po, wala na po akong naririnig na ganong report. Ang narinig ko po, and as I said, validated by Intel, is yung continuous transaction by drug lords through communication gadgets. Ma'am, just a point of Paki-check information. lang po kung nangyayari pa rin po yan hanggang ngayon. Just a point of information. You have a high-profile drug pusher convicted of murder, sentenced to life, who went out of prison in 2012, allegedly for asthma, and stayed from April and May 2012 at the Asian Medical Center. So nakakalabas po talaga. Nakakalabas po talaga. And I hope it doesn't happen. Your question kanina, ma'am, if I may just answer the question. Kung may problema kayo kay Peter ko, napanood ba yung Silence of the Lambs? Ilagay mo kaya sa doon sa isang isolated prison, ipagawa mo lahat doon at doon siya habang buhay na talagang nakakulong siya doon. Tignan ko kung makapagpadala yan. Pagwardyahin natin kay
General Ping Lacson at saka kay Lieutenant Trillanes. At siguro hindi makakalabas yan. Di ba? Pwede? Mabantayan nilang dalawa yan. Sigurado hindi makakalabas. Biro lang yan. Pero to me, that's just a suggestion. You can actually isolate these people. Isolate them. Why do we have to put them together with the population? That they can get in touch with the guards. Madam Chair, on a related point. It's a related point. Angara. Go ahead. Magandang hapon po sa ating lahat. Siguro napansin ko na alam naman natin kung sino ang dapat bantayan sa kulungan. Years. At nakita nila, kausap niya yung Prime Minister, kausap niya yung mga mambabatas, kausap niya yung mga huwes. So talagang kitang-kita po yung buong larawan ng korupsyon na dulot ng droga, Madam Chair. Madam Chair, nahir na namin yan sa nagkaroon ng public hearing dyan. Pag nireport out to sa floor, wag na kayo mag-interpellate. Yes. Definitely, Senator Lacson, congratulations for having that public hearing. Thank you. I think if anything comes out of this hearing, isa yan sa pinakamabisang reforma na pwede nating i-prioritize dito sa hearing na ito, Madam Chair. Thank you. At this point, we're supposed to end by 1:30. There are a few more senators and the chair is supposed to wrap up. The chair is supposed to ask but I will allow the other senators. Madam Chair, if we could just make a few points, because we were next in line, I understand, before the chair made some points. I understand I was already next in line to ask some questions. So to give way to our other colleagues, if I can just make 2 or 3 points, Madam Chair. Please proceed, Senator Angara, and Yeah. to be followed by Senator Soto. Thank you, Madam Chair, with the indulgence of my colleagues. Dito sa Commission on Human Rights, kami nagpapasalamat sapagkat tinutulungan po nila yung ating mga kababayan na namatayan. Pero siguro, may I ask them also to conduct a study of the poor communities, yung mga mahihirap na komunidad na sabihin natin nagiging infest ng droga. Sapagkat kita natin po yung ating biktima rito galing sa mga mahihirap na barangay po, si Hara at saka si Mary Rose. Siguro yung parents po ni Mary Rose 15 lang ata nung nanganak sa kanya. So definitely we see some yung elemento ng kahirapan dun sa pagkaintindi ko po, very strong ang Pilipinas sa pag-enforce ng civil and political rights. Yung ibig sabihin, ang right to an attorney, yung right against warrantless arrest, etc. Pero bahagi rin naman ang Pilipinas ng iba't ibang instrumento or international treaties like the International Covenant for Economic and Social Rights. So at bahagi rin po ng ating saligang batas yan, yung karapatan ng isang tao sa kabuhayan, yung karapatan po ng tao sa isang bahay. Gusto ko nga sana kung mabigyan ako ng oras, ilabas ko po yung sitwasyon po ng ating mga kababayan na nagiging biktima ng droga. Palagay ko pag tinanong natin sila, hindi sila nabigyan ng karapat-dapat na edukasyon or sufficienteng edukasyon. Malamang hirap sila sa kabuhayan nila. Sabi nila, namamasada po ang kanilang magulang, namamasada rin po yung asawa ni Hara, si JP. Ngunit hindi sapat ang kita doon, kaya siguro pumasok po sila sa droga. Kaya yung droga po, easy temptation. Pero kung meron naman tayong alternatibo, siguro yun ang dapat pag-aralan ng komisyon at ng PNP. Dahil yung droga nga ay, with due respect to the general who's doing a good job with his police and the PNP, and we support them fully in their effort, as long as it's within the bounds of the law. Pero sa atin, yung droga ay hindi lamang
problema ng police enforcement. Police enforcement is a crucial, very important part of the drug problem. But it is a whole socio-economic phenomenon which spans our economic policies. It involves our rehabilitation policies. It's a health problem, as Senator Risa Hontiveros also said in her opening statement. So lahat yan dapat tingnan natin. Medyo mas mahirap para sa lipunan sapagkat pag sinabi mong right to housing, right to education, tayo magbibigay nun. Pero pag sinabi mong right against warrantless arrest, the state will just refrain from doing things. So it's easier. It does not involve a cost. Walang affirmative action on the part of the state. Pero I think it's about time that with the help of the Senate, we're willing to assist you. Sana tingnan natin how do we address these poor communities. Kasi kahit huli tayo ng huli, hindi naman natin ina-address yung rehabilitation ng ating drug addicts. Itatanong ko sana sa ating mga biktima kung naisip na ba nila pumunta ng rehabilitation, kung meron bang rehab program sa Pasay, kung meron bang rehab program sa Antipolo, yung mga public hospitals ba nila, merong rehab ward. Yun ang gusto ko sanang tanungin, ngunit wala na po tayong oras. Yes, yun ang gusto ko sanang tanungin, Madam Chair, sapagkat we must tackle the drug problem as a whole if we really want to solve it. So that's all, para mabigyan naman ho yung ibang kasamahan natin ng panahon, Madam Chair. Thank you. Senator Soto. Thank you, Madam Chair. With the indulgence of Senator Gatchalian, I understand he's in line, but I was here since 9 o'clock yesterday, and I wasn't given the chance to propound my questions. But nevertheless, because of the time constraints, I will limit it to, I have practically cut it to just 2 or 3 points, because I heard earlier some points raised or tirades raised about the issue of prosecution. Talaga namang prosecution is a big problem. The 74% of the drug cases in the last 7 or 8 years have been dismissed. Hindi ko naman pinagtatanggol si General Dela Rosa, pero hindi panahon ni General Dela Rosa yan eh. Kaya hindi niya problema yan. Kung meron naman kayo naririnig kanina, hindi patungkol sa inyo yun. Para maliwanag, baka akala pinapagalitan natin yung leadership ngayon, kauupo nyo pa lang. 1 buwan pa lang kayo, wala pa kayong pakialam sa prosecution as of now. Hindi po ba? Tama. Okay. Now, meron lang akong gustong linawin sa binanggit ninyo kahapon, General. Sabi ninyo, 94%, ewan ko kung binanggit nyo kanina uli yan sa briefing ninyo, I was not here, I was in a forum on federalism. 94% of barangays in Metro Manila are affected. What do you mean by affected? The meaning of affectation, Your Honor, is can I ask Pedia to read the definition of drug affectation, Your Honor? Sige, please. Again, also the point that Senator Angaro was mentioning, the PIDEA should take note of that. It's a PIDEA DDB concern, actually. It's not the concern of the PNP, especially on prevention and rehabilitation. Your Honor, the meaning of drug-affected barangay is existence of drug user, pusher, manufacturer, marijuana cultivator, or other drug personality regardless of number. Whether 1 or 100, Your Honor, affected na po yung barangay with the presence of one drug user. Alright. Yung siguro yung affectation ninyo would be level, ano? Yung heavily affected o affected lang. Pag affected lang, may user. Okay. 94% of barangays in Metro Manila. There are 1,706 barangays in Metro Manila. This is based on Philippine Statistics Authority data. Ang ibig sabihin ng 94%, 1,604 barangays. So may 6% na based sa reports ninyo ay hindi. Translated into numbers, 102 barangays. Sa klase ng naging problema natin in the last 10 years, parang siguro, imbestigahan nyo na rin yung 102 barangays na yun. Wala ako naririnig na barangay na pag hiningan ko ngayon, hindi nyo ako mabibigyan eh. Bigyan mo ako ng barangay na walang user.
Mukhang wala ko maibigay, Your Honor. 100%. Wala ko. Di po ba? 100% ang affected. Yung barangay daw ng Senate, Your Honor. Sabi nila. Hindi barangay ito eh. At saka hindi tayo nakakasiguro walang user dito. Yes, Your Honor. Alright. Now, so siguro tignan natin mabuti yun, ano? And then, tama-tama, nandito ang PIDEA at hindi kayo nakakapagsalita kanina pa. Again, diinan ko lang yung mga binabanggit din ng mga kasama natin. As far as prevention and rehabilitation is concerned, there must be more effort on this. In the last so many years, hindi napansin eh. Di ba? Yung prevention at rehabilitation. So ngayon, if we're gaining success sa enforcement pa lang. Kailangan isunod natin ang prosecution. At yung pong pagdating sa prosecution, doon po sa Dangerous Drugs Act of 2002, meron po doon conspiracy. May provision doon on conspiracy. Maluwag po yun. Pag yun ang ginamit ninyo at hindi nagamit ito ng mga nakaraang panahon, pag yun ang nagamit ninyo, may witness na kayo, pwede nyo dalihin yung drug lord. Parang yung mga kasong pinal itong mga nakaraan sa mga ibang mga tao. Meron lang witness, pinailan na. O, pwede rin natin gawin sa drug lord yun. Di ba? May witness eh. Yan ang pag-aralan nyo mabuti, General. Maganda yung provision na yun on conspiracy. Ano? So, and then finally, putulin ko na po yung iba. Isa na lang, yung curious lang ako eh. Tinatanong kanina ng ating chairperson, kung wala na, dismantle na lahat yung mga, kung wala mang Shabu Laboratory doon or meron, according doon sa isang inmate, meron. Pero sabi nila wala. At sinasabi nyo ngayon, sa ngayon, wala na. Dati, hindi natin alam, maaaring meron wala. Pero, noon, meron, pero hindi ko sigurado kung meron pa ngayon. Meron pa bang recording studio ron, tsaka television facilities na TV network? Hindi ako makasiguro, Your Honor, pero I think wala na, Your Honor. Yung carcel nila Sebastian, wala na? Wala na yung TV network doon? Si Sebastian po, Your Honor, nilipat na doon sa Building 14 eh. Kasi I just watched in the internet a foreign correspondent. Ini-interview si Sebastian eh. Sinabi niya, this is the sabi niya, this is the only one perhaps in the world. Sabi, parang ganun yung statement niya na may television network kami dito. Pinakita niya yung facilities. Sabi nga nung I can give you a clip if you haven't seen that particular clip. Your Honor, noon po yun, pero ngayon wala, malabo niyo, Your Honor. Siguradong wala na ngayon yung mga yon. Tiklop na po lahat ng siga doon, Your Honor. Ay, magandang balita yan. No. Kailangan ang siga, yung Pangulo lang. Ano? Yes, Your Honor. Sige, thank you very much. Perhaps we can continue some of the points that I would like to raise in the hearing that Senator Lacson will be conducted because it is more concentrated on the issue of public order and dangerous drugs. Because right now, I think the committee is really tackling, and the center of the focus is the issue of human rights, and the AJK. Okay, thank you, Madam Chair. Thank you for reminding us that the real focus here are the cases of extrajudicial killings. But for information lang po, yung mga sinasabing mga recording studios, isa po yan sa mga na-discover namin nung nag-grade kami noong December 15, 2014. Kaya dinismantle na po namin yun. Kaya wala na rin po yun. Okay, so let's try to refocus our discussions here. We are looking into the phenomenon of extralegal killings or summary executions of drug suspects. Senator Gatchalian. Maraming salamat, Madam Chair. Madam Chair, I know that we're running against time. I'll limit this to very few questions lang po. General Dela Rosa, every time umuwi po ako sa Valenzuela, naging habit ko na po makipaghalubilo sa aming mga constituents at naging habit ko na rin po na tanungin kung ano po yung nararamdaman nila sa ating mga barangay, sa ating mga sitio. At dalawa lang naman po ang nakukuha kong sagot. Unang-una, sasabihin nila safe na kami
feeling namin safe ho kami. At pangalawa, natatakot kami. No? Yun po yung dalawang sagot na nakukuha ko. Sabi ko, tinatanong ko sila, bakit kayo natatakot? Una, sasabihin nila, natatakot kami sa mga salita ni Presidente. Kaya marami kaming mga kabataan, o yung kabataan ho sa amin, talagang alas 9, alas 10, nagsisiuwian na. Natatakot rin ho sila dahil nga sa mga nababasa ho nila. Pero ang mahalaga ho sa akin, yung nararamdaman nila na safe. No? Dahil karamihan sa ating mga kababayan ay namamasahe. Dito lang nga ho sa Senado, tuwing alas 7, alas 8 ng gabi, makikita mo yung mga nagtatrabaho dito na namamasahe at umuwi po ng alas 9, alas 10 ng gabi. Ngayon, General Dela Rosa, hindi naman ho tayo habang buhay nandito. No? Hindi po ako naniniwala na may forever, lalo na sa posisyon ho natin. Sa isang punto, tayo po ay mawawala rin dito sa posisyon. Ang tanong ko ho, meron na ba ho kayong mga mungkahi o proposals na i-institutionalize po itong mga ginagawa ninyo para po maging mas matagal at mas matatag po yung paglaban natin sa illegal na droga? Dahil wala pa ako naririnig ng mga proposals, no, na pag-alis nyo, pag-alis po ni Presidente, pag-alis natin ng lahat, itong paglaban sa illegal na droga, tatayo at titindig ng mag-isa. No, meron na ba ho kayong mga ganun na pag-aaral? Your Honor, siguro, after 6 months, if we can declare ourselves that we win the war, maybe saka na po kami magyayabang na ito i-institutionalize mo natin. Dahil success story ito, gagawin natin. Pero sa ngayon po, we are still in the thick of the fight. Mamaya na po namin iisipin niya, Your Honor. Sana isabay ho natin. No? Mayroon naman ho tayong mga kasama sa Internal Affairs at sa ibang grupo na isabay ho natin itong pagdokumento nung success at yung failures. No? Dahil hindi naman ho natin masasabi na 100% successful. Kaya ho tayo nandito. No? Dahil gusto rin ho namin marinig bilang inyong mangbabatas kung ano po yung pwedeng ma-institutionalize sa pamamagitan po ng pagsasagawa po ng batas. No? Dahil ang gusto natin makinabang hindi lang po itong henerasyon, kundi yung mga susunod na henerasyon. Yun lang po ang aking mungkahi. At pangalawa po, Madam Chair, no, nakita ko kanina sa inyong presentation yung mga challenges. At ang mga challenges do, una, unsupportive local chief executives. Tama po ba? No? Yes, Your Honor. Unprepared local government units at budget allocation. No? Yung budget allocation is self-explanatory po. Anong ibig ho sabihin ng unsupportive local chief executives? Meron pong mga barangay kapitan, Your Honor, na kini-question yung ating Oplantokhang, hindi cooperative. Imbis na tumulong, sila pa ngayon ang nag-question. Kaya yung mga addict sa kanilang lugar, hindi rin nagsusurrender dahil nakikita nila the barangay captain is on their side. Limitado lang po sa mga punong barangay o meron pang mas matataas na opisyales o mga incumbent officials? Yes, Your Honor. Meron yung mga mayor. Either lukewarm sila or negative sila sa kampanya natin. Lalong-lalo na yung mga pinangalanan ni President Duterte na mga mayor at the same time drug lords. We cannot expect any support from them. We cannot expect any cooperation from them, Your Honor. Tanong ko po, General Dela Rosa, sino naman pong alkalde po ng barangay na hindi maniniwala o hindi sasama sa paglaban ng illegal na droga? Dahil lahat naman ho tayo, ako po, naging mayor rin po ako, dapat sumuporta po kung meron pong ganitong paglaban sa illegal. Anong motibo ho nila? Well, they are the ones running the drug trade in their municipality, Your Honor. Kaya sa mga mayors po, meron, hindi nyo naman ho dapat pangalanan, ano? Dahil, pero sa inyong estimate, marami ba ho to? Anong porsyento po ng mga mayor o mga elected officials ay sangkot ho dito sa illegal na droga? Dahil sa ako naman po nababahala dahil
itong mga tao to hinalal, no, para tumulong sugpuin po ang illegal na droga, pero ligid po sa kaalaman ng marami na sila rin po ay kasama dito po sa karumal-dumal na aktibidad. So, in your own estimate, ilan ba ho ang kasali dito o ano ba ang kalagayan? As of now, Your Honor, yun muna, yung pinangalanan ni Presidente na mga mayors, yun yung aming tinutukan ngayon. Meron pa bang susunod doon? Meron pa, o yun Your na ho? Honor. Meron pa, Your Honor. Meron pa ho. Yes, At Your anong ginagawa ho natin dito sa mga unsupportive mayors and punong barangay dahil hindi naman ho pwedeng pabayaan nilang po yung mga kababayan natin doon. Ano po yung ginagawa ninyong aktibidad para po ma-bypass itong unsupportive ano nila? Actually, Your Honor, right now, on the surface, itong mga pinangalanan ay nag-pledge ng full support on the surface. Pero pagdating doon sa lugar nila, I don't know kung anong ginagawa nila kasi nandun pa rin yung drug problem sa lugar nila. Pero ang ginagawa po ngayon, Your Honor, is yung mga local chief executives saka former local chief executives na involved sa droga na nag-surrender na po sa CIDG, yung iba po yun, yung mga incumbent pa doon ay pinatanggalan na po ng napulkom ng deputation over the police para hindi nila mahawakan yung police sa kanilang sinasakupan. Itong incumbent ba ho ay may ebidensya? Kasi pinangalanan. So I would assume meron pong konkretong ebidensya laban ho sa kanila. Dahil napangalanan na eh. Yung napangalanan lahat, Your Honor, hindi po yung lahat merong concrete evidence. Ongoing pa yung case build-up kasi ang basis po ng papangalan sa kanila ni Presidente ay sa intelligence report lang po. Wala pang ebidensya na pinanghawakan. So wala pa hong kasong pwede isampa o laban sa kanila para matanggal ho sila sa kanilang pwesto dahil nakakabahala ho. Mayor ho sila. Presumably, sangkot ho sila pero nagtatrabaho pa rin sila, pumapasok ho sa City Hall. Except pa Mayor ng Albuera, Your Honor. Yun ang napaila natin ng kaso. All the rest, wala pa talaga tayong napaila kaso. Meron po bang timetable na tinitignan ho tayo na para po itong mga ito maialis muna sa kanilang pwesto habang linilitis ho sila? I hope that the LJ can answer that question, Your Honor. So sa ngayon, wala pa ho? Wala pa po, Your Honor. Wala pa. That's it, Madam Chair. Thank you very much. Thank you, Senator Gatchalian. Senator Trillanes. Maraming salamat, Madam Chair. Just a manifestation. I believe we have extracted enough information from General Dela Rosa, and we commend the good General for being a sport, for being patient, and also I commend him for acting on the complaints yesterday. Immediately nirelieve nyo, General, yung mga na-involved na police at yun yung gusto natin makita na yung internal discipline mechanisms ng PNP ay working. Now, I would like to hear sana, Madam Chair, from at least one of the witnesses, siguro kahit mga 15 minutes lang, kung uninterrupted na testimony so that we can hear something new. Yes, thank you, Senator Trillanes. Actually, we were informed by the Office of the Senate President that our regular plenary session, which is 3 o'clock, has been moved to 4 o'clock. But we need to wrap up by 3 o'clock. But yes, well, of course, the discussions today have been very, very interesting because of the presentation also of Director General De La Rosa. Kaya medyo nalihis ng konti dun sa pinaka-focus natin kasi yung focus natin are the killings. So, but hindi naman kasi maiiwasan yung mga tanong na yon at yung mga points na yon because these are germane, of course, because we're talking here about the drug problem. Kaya lang, nababahiran nga
yung integrity ng programa na yan, yung laban na yan, because of the spate of killings. That is the core issue in our inquiry. And kagaya ho ng sinabi ko kahapon, 11 ho dapat ang witnesses namin at nakakadalawa pa lang ho tayo. So I share the sentiment of Senator Trillanes na siguro naman mag-present tayo kahit isa lang para ma-refocus naman yung discussion natin ngayon sa killings, sa EJ case. At mahirap po yung mga witnesses natin na nakaharap ngayon, na nakabilad sila, although yung point ko kanina, there's no intention at all to sensationalize yung pagtatakip ng mukha nila is just an added security measure, and also because mahirap na nga ho mismo ang humarap dito. So kung i-expose pa ho ang itsura nila, di lalo hong makaka-discourage sa kanila. So, we will be presenting one witness today para meron man lang tayong maipresentang witness. But before that, can I ask CHR, para ho we have the right perspective, dahil rinaise na rin ho yung issue na yan by one of the senators, I think it was Senator Alan, the issue of extrajudicial killings. Pwede nyo ho ba kaming, can you tell us exactly, ano ang mga diferensya nitong mga terms na ito? These are of course human rights terms, legal terms, extrajudicial killings, extrajudicial killings, extralegal killings, summary executions, summary killings, rub-outs, vigilante killings. Iba-iba ho ba yan? Can you please, in very layman's terms, kung pwede hong magtagalog siguro para mas maintindihan, eto ho bang mga patayan na ito o mga cases of killings na nakikita natin ngayon, which is the subject matter of this inquiry, killings of drug suspects, are these extrajudicial killings? Thank you, Madam Chairperson. Importante nga po talaga na linawin kung ano yung sakop ng extrajudicial killings. At ang sigurong pwede nating paghugutan nito ay yung report ng Special Rapporteur on Extrajudicial Killings, si Philip Alston, nung siya ay bumisita dito. May 10 taon nang nakaraan. Ang sabi po ni Philip Alston sa kanyang report ay ang extrajudicial killing ay any killing by government forces as well as the killing by any other groups or individuals which the government failed to investigate, prosecute, and punish when it is in a position to do so. So yun po yung malawak na sakop ng extrajudicial killing. Ang punto de vista kasi ng usaping ito ay yung sitwasyon na nabahagi rin po ng ilang pong mga senador ng impunidad, na meron pong atrocities na nangyayari pero wala tayong remedy na mahanapan po ito ng solusyon na iimbestiga ba ng gusto at yung mga salarin ay natutukoy at ultimately held to account. So yun po yung extrajudicial killings po. Okay, para lang mas malinaw uli. Dati ho, kapag sinasabing EJK, yung mga biktima normally ay yung mga militant personalities, aktivista po, mga media, aktivista, environmentalist, yung mga cause-oriented, etc. And that is why yun po ang naging definition namin doon sa AO35. Yung sinasabi po ni Senator Cayetano. May konteksto po kasi yon. Yung AO35 mechanism na tinayo po nung nakaraang administrasyon ay in response to yung situation na marami pong mga kaso ng extrajudicial killings involving journalists, involving human rights defenders, involving environmentalists. Pakilinaw lang po na yung mga EJ case na yan involving activists, involving journalists, hindi naman po yan nagsimula sa panahon ng Aquino administration. Hindi po. In fact, kaya nga pagpasok po ng Aquino administration, naisip po namin
na ipalabas yung AO35 na yan, creating a high-level interagency committee chaired by the Secretary of Justice to look into those EJKs. Opo, bunsod po yun ng mga sitwasyon. Actually, sa bawat monitoring ng CHR, bawat administrasyon since 1986 ay may mga kaso ng extrajudicial killings. As broadly defined by the But historically, the CHR's own records, and that is why it prompted the entry into the Philippines of UN Special Rapporteur Philip Alston. Anong administrasyon since 1986 na nagtala ng pinakamaraming reported EJKs involving activists, militants, labor union leaders, environmentalists, peasant leaders? Ano po administrasyon? Post-martial law po, kasi marami pong mga naganap na ganito sa panahon ng martial law. Pero post-martial law po, bawat administrasyon... Kailan po pumunta si UN Special Rapporteur Philip Alston? Anong administrasyon po? 10 years ago po yun. Administrasyon po ni President Gloria Macapagal Arroyo. At yung... Would you confirm that since 1986, it's during the Aquino administration na pinakamataas yung kaso ng mga EJKs under that definition that we had under AO35? Yung administrasyon ni Gloria Arroyo, doon po tumingkad itong mga klase ng extrajudicial killings. Involving militants, activists, union leaders, peasant leaders, environmentalists, etc. So right. Yun po yung concept, yun ang perspective ng AO35. Kasi pagpasok ho ng Aquino administration, marami talagang mga unsolved EJKs of the previous Aquino Arroyo administration, right? Well, yung pagbuo ng AO35, actually nabuo siya soon after ng Universal Periodic Review ng Pilipinas. Because the Universal Periodic Review pertained to the previous administration, The Universal Arroyo Periodic administration. Review of 2012 covered cases of human rights violations for over the last 5 years. So 2 years of the Aquino administration and 3 years of the Arroyo administration. And in the Universal Periodic Review in Geneva at the UN, mayroon pong recommendations na kailangan i-address itong sitwasyon na marami pong mga kaso na walang prosecution and convictions. Yes. Kaya po tinayo yung AO35 at yung definition po doon ay para ma-fast track at ma-monitor po yung progress ng prosecution of these cases that emerged during the Arroyo administration. And again, contemplated within the definition of EJK ay yung kung ang mga biktima ay mga militante, mga aktivista. So wala sa definition ng AO35 yung EJKs involving suspects or the arbitrary killings of suspects. I can tell you, as the chairperson of the High-Level Interagency Committee created under AO35, talaga hong, nung una, we considered including that in the definition of EJK for purposes of AO35. Pero, ang parang naging consensus is, hindi na muna ilagay sa concept ng EJK because we need to focus dun sa mga unresolved cases na mga killings of militants, activists, etc. Now, ngayon naman po, I don't know if you agree with me or not, Chair Gascon. What we are seeing now, the killings that we are seeing now, which have become, which I can say is a phenomenon, is the killing of alleged drug suspects. Yan ang marami natin nakikita ng mga figures. I know that per the PNP presentation, halo-halo na yung statistics niyo po. Di ho ba? Murder, etc. But karamihan, drug suspects. So, for purposes po, yung sinabi ko pong definition, sakop po yung sang-ayon sa AO35, which is a mechanism for purposes of prioritizing those kinds of cases. Especially since these were raised at the Universal Periodic Review. Pero yung nangyayari po kasalukuyan ay sakop pa rin ng definition ng extrajudicial killings. So yung kasalukuyan nangyayari, kung hindi po natin tutugunan,
ay magiging bahagi po ng ating record pagpasok natin sa susunod na Universal Periodic Review na gaganapin na po sa susunod na taon, sa Abril 2017. Tatanungin po ito kung bakit hindi po natin natutugunan yung sitwasyon ng pagdami ng napapatay na hindi po natin nalalaman kung anong punot dulo nito. Kaya importante rin sa yugtong ito na harapin yung kasalukuyang pagsubok. So again, ito ngang mga killings na ito ng mga alleged drug suspects properly fall within the definition or concept of extrajudicial killings. Yes, Sarado it does. po yan. Yes, it does. The definition I referred to earlier, as enunciated by Philip Alston 10 years ago when he came here, while he focused on the attacks on media, human rights defenders, and environmentalists, his definition actually covers the scenario that we are currently facing as well. The key component is that we should show that the state is doing everything it can to prevent this phenomenon from becoming a practice. Meron pong reports na yung current UN Special Rapporteur is intending to come over and investigate or probe into this killings. Last week po, dalawa pong Special Rapporteur addressed this issue directly. Yung current UN Special Rapporteur on extrajudicial killings, may bagong tao na may bagong mandate, hindi na po si Philip Alston. Saka yung current UN Special Rapporteur on the right to health. Tell us, what are the implications? Well, ang kanilang posisyon ay dapat tugunan natin yung sitwasyon na ito ngayon at kung hindi po, lalabas po ito sa mga reports, hindi lang po sa Universal Periodic Review, pero yung iba pang mga international obligations ng Pilipinas. So, At ano sila pong ngayon ibig ay sabihin humihingi nun? ng pagkakataon na bumisita. At in fact, yung UN Special Rapporteur on Extrajudicial Killings, nag-statement na tinatanggap po niya yung paanyaya po na binahagi ni Legal Counsel Panelo na pumunta rito. Pero I understand po ay hindi yata, ang sabi po ng administrasyon ay hindi po to formal na imbitasyon. So, kasalukuyan, the special rapporteurs are anticipating a formal invitation to come. Because they cannot just come over without invitation, correct? They cannot come over to perform their mandate of doing an observation without the specific invitation of the government. Alternatively po, pwede rin pong gawin ng Estado is magkaroon ng blanket open invitation to all the special rapporteurs on different issues on human rights to come, and that is actually the preferred modality of the UN, although the Philippine government prefers to invite each special rapporteur on a case-by-case basis. Like last year po, bumisita po yung special rapporteur on internally displaced persons, si Chaloca Biani, dahil siya ay naanyayang pumasok. So they cannot just come in without an official invitation from the government, correct? They can come There in. are also experts which say that what is happening is alarming, and also, well, because, you know, the Philippines is a state signatory to the Rome Statute. Pwede ho niyo bang sabihin sa amin ano yun? Again, in layman's terms, Rome Statute and yung International Criminal Court. Meron no kasi mga experts na nag-express na ng concern that what is happening now may invite the entry or the assumption of jurisdiction by the International Criminal Court under the Rome Statute. What can you say to that? The Philippines is a party to the Rome Statute from 2011. That was when the Philippine government ratified the treaty that established the International Criminal Court. And we are an active participant in the International Criminal Court. In fact, we have elected 2 Filipinos to the court. One was a senator of this republic, Miriam Defensor Santiago, and then she resigned. And the new Filipino judge to the International Court is Raul because Pangalanan. I'm reminded that we're supposed to wrap up already. Yes, po, ma'am. I think the Senate President has. We recognize the presence of the Senate President, so he's reminding us that we're supposed to wrap up already.
So ang gusto ko lang ho maintindihan, meron ho bang basehan yung mga ganyong pangamba na kapag patuloy-tuloy ito na mga patayan, it becomes unabated, patuloy pa rin, hindi natin nasusolusyonan, hindi natin nahihinto itong sunod. Kasi hanggang ngayon, kasi araw-araw nga nadadagdagan yung statistics ni Director General Dela Rosa. May basehan ba yung ganong pangamba na we might be inviting or we might be courting the intervention of the International Criminal Court? Your Honor, failure of the government to address this situation currently prevailing of unexplained extrajudicial killings and providing remedies in terms of prosecution of perpetrators could result in the possibility of the ICC exercising jurisdiction over those matters if we fail to do so, but we must first satisfy what is referred to as the principle of complementarity. Yung principle of complementarity is a provision in the Rome Statutes that requires states to either be unable or unwilling to prosecute these cases, at which point the International Criminal Court could exercise jurisdiction. At katulad din ho ba yan ng UN Special Rapporteurs, yung binanggit mo kanina na they cannot just come in, they cannot just intervene without a formal invitation from the government? Or is that something that is a direct assumption of jurisdiction if they find that there is some basis for it? Meron pong prosesong dadaanan, normally a process rin of consultations exercised by the Office of the Prosecutor of the ICC. Ang pangalan po ng current prosecutor ay si Fatu Besuda. Does it have a motu proprio jurisdiction? Meron pong kapasidad ang International Criminal Court So hindi to kailangan exercise ng isang motu proprio complaint? jurisdiction. Hindi po kailangan ng isang reklamo Hindi po. before the ICC can assume jurisdiction? Hindi po. In fact, the United Nations has mechanisms of monitoring, and the International Criminal Court as well. So they receive information on a regular basis. They would normally conduct consultations. They will actually also provide advisory support for us to address these concerns. And if these concerns are not adequately addressed, then it is possible that the prosecutor will make a recommendation for assumption of jurisdiction. Kung sakasakali man na humantong, sana hindi naman po. Kaya nga po ginagawa natin ito para tingnan natin kung paano natin matulungan ang administrasyon para mabawasan itong mga sunod-sunod na patayan na ito. Now, kung sakasakali man na pwede nang mag-assume ng jurisdiction yung ICC through its prosecutor, ano ba yung nakikita niyong pwedeng basihan yan or ground for the assumption of jurisdiction by the ICC? Academic discussion lang po. Given the situation now, na 1,000 plus na po yung mga namamatay, ang alam ko, ang requisites po niyan, widespread and systematic attack on a civilian community. Ilang grounds ang pwede under the ICC? The International Criminal Court is a criminal court with limited jurisdiction over only 4 crimes. And those are? And those 4 crimes are war crimes, genocide, aggression, and crimes against humanity. Sabi po ng mga experts, posible po under crimes against humanity. In your opinion, pwede ho ba yun? Assuming lang na patuloy pa rin po ito. Dumami pa rin ng dumami. Kung dumami po itong mga nangyayari na extrajudicial killings at hindi po natin ginagawa ang lahat para matugunan ito at magkaroon po ng prosecution and accountability, yung Article 7 ng International Criminal Court provides for the situation of crimes against humanity. At ang condition po nan ay dapat widespread or systematic yung attacks on the civilian population. May mga settled definition na ba ng kung ano ang widespread, kung ano ang systematic? Meron po. Can you tell us, again, in very simple terms? Yung usapin po ng widespread, actually hindi po siya nakatala sa bilang, kundi yung kondisyon na hindi po nabibigyan ng sapat na remedy. So pwede nga maging less than 100 yan, more than 100. Yung walang fixed
Fixed numbers. No, walang fixed number. In fact, there have been instances by other international criminal courts that have identified a single act as being sufficient for purposes of crimes against humanity if it is undertaken in relation to a systematic attacks on a civilian population po. And correct me if I'm wrong. Pag ganyan, importante hong ma-establish na it's a state policy or a state-sanctioned policy? Yes po, yun po yung ibig sabihin ng term systematic. Na yung pursuit of the acts or the attacks constitute a systematic or policy-oriented approach to, in a sense, commit these acts. Marami pong acts ang pwedeng maging crimes against humanity. Alam ko po minsan mahirap mag-establish ng element na yan. Systematic. Can you cite any case which try to show to us exactly what is the meaning of systematic? Kasi kung ganyan ho na araw-araw may patayan, systematic na ho ba yan? Yung prosecutor will be the one that will determine whether these conditions are present. And what they will look at is the totality of what is happening. And Kasi pag sinabi, I'm sorry, but pag sinabi ho kasi natin na state policy, state sanctioned, and even some would say state inspired, these are normally, well, it's difficult to prove, but you know, it's the totality also of the circumstances, the totality of the cases, because you know, most of those that are charged and convicted dati sa mga ibang countries, talaga namang dinedenayan ng state. Right? No state will ever admit that there is such a policy of killing. Di ho ba? Now, and for that matter, a head of state will not admit that they have that policy of systematic or of killing people. Di ho ba mahirap yon? Kaya nga po, sana po maintindihan kung bakit ginagawa ko po ito. I'm reminding the administration, I'm reminding the government na, you know, yung mga statements na yan, because Police Director General Dela Rosa, I'm sorry, but I have to raise this. Kasi nga ho, meron din ho mga statements attributed to you eh. You can always deny if you want to, pero naririnig ko po ito sa radyo o sa TV. For example, meron kayong statement, kung lumaban, patayin. Kung hindi lumaban, palabanin. Ano ho bang ibig sabihin nun? Aren't you encouraging? Psyops lang yun, Your Honor. Fix din ho ba yun? Yes, Your Honor. Tinatakot ko lang yung mga po, sir. Pwede ho ba nating bawasan yun? Kasi yes, maaring wala kayong intensyon na ganun. That's not exactly what you mean, that you're not really inspiring these killers to do that. Pero malay nyo kung yan ang dating sa kanila. Thank you for reminding me, Your Honor. Bawasan ko na po yun. Babawasan? Bawasan. Kasi, sabi ko nga, yung dinedenaya ng mga inaakusahan sa ICC, eh baka that should be used as an evidence against you. That's an admission, a public admission. So I'm trying to help. Mag-ingat lang po tayo para hindi na misinterpret. Maaring yan ang nasa utak nyo, pero hindi the men on the ground might have a different interpretation of your statements. Madam Chair, yes, kailangan rin po rin last na po yan. Yes po. Kailangan rin po linawin at liban po sa ating membership sa International Criminal Court, pinasa na rin po ng ating Kongreso ang isang national law, yung tinatawag na Republic Act 9851. At ito pong 9851 is essentially a law that criminalizes whatever is under the jurisdiction of the International Criminal Court. So yung crimes against humanity is also a crime under Philippine law. And so ang mangyayari po in the course of the ICC assuming jurisdiction is it will also look to the implementation of this law. If we fail to implement this law and enforce our own laws as we should, then it also becomes another condition for the ICC to possibly
exercise jurisdiction. So mahaba sa pinyan. Kailangan ho kasi maintindihan talaga ng ating mga kababayan. And wala na talaga ho tayong oras, so mukhang hindi na ho tayo makakapresent kahit isa lang na testigo. Ako nga po, I was supposed to be the one to wrap up the questioning. Ang dami ko pa hong tanong dapat kay Director General Dela Rosa. But for lack of time, no choice but to declare suspension of the hearings. We will issue the appropriate notice. We will still decide kung kailan po ang next. Pero marami pa po. Kasi may mga witnesses nga ho natin, karamihan hindi pa na-present. Maraming salamat for your time. And again, I commend you, Director General De La Rosa, dun sa prompt action mo, dun sa kaso kahapon, yung sa Antipolo. Maraming salamat. Yes, sure. Just text me. You have my number. Yeah, and just to continue the discussion.